ingit ng ulo tungod sa kainiton, no, pagbago sa nga tiyempo, maulan, mainit, so iban may mga maintenance, wala na inom. So, Okay lang nga pag-abot mo sa presinto, balan mo blang present number mo bla? Correct Pero action, kung right? kita ka pa, mo nang pinagkakapoy. Correct action, Rex. Kag tigulway kag pamahaw kag mayro ginabatsyag kas lawas mo mo ginang disgrasya action cell. Unlike nga ti pagsulod mo sa presento apa sa eskwelahan, makita mo gilayo ng presento mo. Correct. No, that's why amo nakaginang natabo gid, no, kadamo sa mga pasyente do alas 7 pag alas 8 na ang mga patient Kag na nagpapatanaw. luwas sina ambot ko may priority nga gina-consider ang mga teachers da kung senior ka na unahon kas pagbuto. Yes, Action Rex, Mera. Mera ba? Organize sa Gina, sa bayan. Sinisang Luisa Herbias, no, National High School. May-ari ini sa layas nga senior PWD, no, pregnant woman nga priority lane. Ang sa barangay Montevista, ano may ara, pag sila ganing waiting area, no, biskan wala kada yan nagabusog. Yung may pulungkuan, gid, no, wala ka-organize Action Rex para sa mga botante, no, may ara. So, ang sa iba sa Action Rex ang problema pagid lang sa mga suludlod, iba na ang mga eskwelahan is ang mga parking area ang kagutok, damo ga kumod nga wala ina di traffic enforcer ha. No, kahit ang pasunod kag pagwapang sugat anay balang sa mga salakyan, dito number 1 gid sa may barangay Vista Alegre, kitid-kitid katama, no, kagati ang mga salakyan, tricycle, motorsiklo, no, ari lang naga-double layer ang mga parking sa iban sini. So, pero medyo magutok-gutok ang area. No, kaga sinumbali lang ang mga salakyan kung aton sini nga maobserbaran Action Rex, no, dito sa may barangay Vista Alegre. No, so far, ang sini, no, sa iban sa mga bulutuan niya, no, smooth na naman niya ang lakat gid sini Action Rex sa mga paggabotohay, no, mga botante kag mga maestra, no, ang iban sini hugot ang pag-check gid, no, sa mga kapulisan niya, makitaan man naton may mga police assistance desk diri, no, sa kada entrance nga man sa sulod, no, nga napahamtang sini Bureau of Fire Protection, no, sa bayan sa BGMP kay Gina, no, makitaan man naton sila kag wala gid nagapabaya sa mga tagsa-tagsa ni nila kag na plastaran man Action Rex, no. So far subong tinion Action Rex nagbari sa nasambit naton nga lokasyon, no, nagapabilin nga matawhay kag sige-sige ang pagabotohay kay makitaan ta nagamatamat nagedjutay ang mga nagaboto diri kay iba nagapay na uli na kagini ang nabili na lang gid subong. Abi ko ang iban sila paligis pa. Kalay. Why na paligisay rektada na. Hindi na maglaom pa nga may sintimos ka pala nga batuno na kadto na sa presinto magbuto Amugit, ang iban ganang bali, Action Rex. Kaya kung may atag sila baton lang namon, pero yung samon nga tagipusoon ang bumagyapon. Butohon man. Butohon. Gani. Kaya na may mga nabatian to ganing nga, baw si amon 3,000 gitong iya nga nasupot, na napakakita na sa kagawan. Grabe pagmudhod ba? So, gani. Sa mga sa mga matay-matay, tawag na pagkamarites sa tarang kisa. So, dira ka makakuha mga information na Rex mo, na hindi mo nakisama ang mga istorya sa mga botante, hindi mo man ma-disregard. Kasi dati ang nambal, tigaling, bakit ma-disqualified. Sa kayo naguna, kasi daan sa kotse yung tarpulin, kay bagko pa. No, pero tiya ba na, Rex, matrin sa aton sa may Angelagon Saga, na wala naman gitod. Ato tayo tayo nagit katama ang nagapila, no, kag ang nagaboto sini. Pero ti hulaton git, nga mag-close sini alas 3 ng hapon, kasi kung mag-close na, kag wala na sa mga nagaboto, do automatic na Action Rex na magapatigayon na sa counting ang mga electoral board, no, sa mga tagsa-tagsa sila ka mga bulutuan nga natapos na sa pagbotar ang mga botante Action Rex. Ayos. Yes, Action Rex, nakita diri sa Angela Gonzaga National High School para sa DSKA 2023 ini sa Action Zil Minardo, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio.
Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod. Special Election Coverage. Thank you! Salamat ginaksyon na Zel Minardo sa aton sining central nga area, no? Sang syudad sang Bacolod na Batian ang sitwasyon sang Angela Gonzaga National High School. Dira ng barangay Jess na Butang, no? Barangay Jess ng dribla sa may Lopwest North nga bahin, no? Danas lagin sa Ilo, barangay 41 bla mo. Sige, salamat ginaksyon na Zel Minardo sa balita sa ato sining central area sang syudad sang Bacolod. Aksyon Ricky Arsaga, sanbay naman sa north nga portion sang syudad. Matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Premium D3, ang bago nga
sa sininga mga tinion, kadtuan tanay nga itong sininga news center sa mga kaganapan sa bugos nga Pilipinas durante nga ginapatigayon ta ang barangay kag sanggunian kabataan election 2023 mga kakson. Number 1. Yari ang countdown sang balita ni Action and Defensor sa aton sininga pagpangalagad. Action and Defensor Lisay, no? Aksyonan! Yes, nan. Kana. Okay. Sige, Action Rex. Sa unahon naton ang ining pangabay sa karon Action Rex nga kung mahimo palawigon ang voting hours as of ang election time dapat is 7 a.m. to 3 p.m. mo. Pero nanawagan dire si Elections Chairman George Garcia sa Kongreso nga kung mahimo palawigon ang barangay and sangguniang kabataan election tubtob las 5 sang hapon. Kay do kadamo gid Action Rex may mga lugar nga gareklamo gid sila nga kulang ang oras. Oh. Pero lawig pang ang ila yang linya. Nationwide ang order nila sa COMELEC na nga until 5 pa ta? Bali pangabay Selected pa lang lang, nila. pangabay. Pa lang nila Okay. sa Congress kay dudamo gid ang nagreklamo Action Rex. Gani? O kado kadamo subong sa mga Do kayo napisanan. interesado gid sa ila, no? Damo ang nangin mapisan sa pagboto. Anyway, Action Rex, no, pila diri ka mga botante sa mga eskwelahan sa Quezon City, amo ni nagreklamo particular no sa malawig nga linya kag hindi organisado nga sistema. So may mga senior citizen man sa Muntinlupa kag sa Naga City nagreklamo sa pilot run sa early voting period bangod nga may permahan kapag kuno anay nga consent antes makaboto. So to kadamo Consent pa rin consent? senior citizen. Ano na, minor de edad? Ano man, din sila mamakuha ng consent mo. They're Consent senior sa citizens kandidato? already. Oo. Ay, ano man nga. So, ang production na Rex, no? Pila lamang ini sa mga na-encounter karon nga mga issues no sa COMELEC. Pero as for voter turnout production Rex, ginapaabot nila medyo lain-lain diri ang ang paglantaw sang nakayuhom ko gani, lain ang iya sang spokesperson sang COMELEC, lain man ang chairman. Ang iya is 80% ang ila ginapaabot. Si spokesperson? COMELEC spokesperson Rex Laudianco. Si Tocayo. Tocayo mo. Okay. Oo, si Tocayo mo Rex, ang niya. Gina-anticipar namon nga magalambot 80% ang turnout sa BSKE. Pero kay ti iniya nagkadtugid siya sa mga nagkalain-lain nga mga voting centers si COMELEC Chairman George Garcia iya ginapaabot ang 70 up to 75% nga voter turnout. Kay hambal ni Garcia do wala kuno rason nga hindi makaboto ang kadaman kay subong lawig ang bakasyon. Gani. Di ba? Malawig-lawig man tuod mo. Tuod mo. Dala na lang na bakal sang pilit ka gana. Nalaban. Na? Sige, kay kung ni-compare sa mga nakaligad Action Rex, ara sa 70 to 71% ang voter turnout during 2015 kag 2018 nga eleksyon. As for sa yan naman yung sang kapulisan ng ilang monitoring, apisar sa mga na-encounter nga mga issues, mga problema, abi Action Rex sa mga voting centers, mention ko lang ni Kaina, atong sa area sang Palawan, nga duwa ka precinct, no? Correct. Ang ginpauntat. Oo, ginpa temporaryo anay untat kay nakitaan to do may baril. Daw may ara nga armas. Wala pa ginalabot Action Rex. May ara pag idi Ano ba siya galito yang may armas? Ang sa Palawan niya, nag-away. Nagtampungulay sila yan. Nagano ni sila, yagin pang guba nila ang mga balota nga wala pa yung nagamit. Kaya nagreklamo no? sila nga may mga nag-vote kuno nga hindi registered sa amon nga lugar. Amon ang ilang reklamo sa area sang Palawan. So, tinag-insist man diri ang COMELEC nga tani santang temprano pa sang wala pa na-approve asang COMELEC ang voters list tani nagreklamo na kamo about sa sininga mga issue. Ambot ko mabalik pa ng tag 500 para sa kagawad kag 1,000 nga para sa kapitan nga honorarium bla. Awa. Kaya mo lang May amo lang sugpon na ba? makatambag aksunan mo. Sigurado ginaya kay nga way na nasang
magasto dako hamako mga 500 ang allowance mo per month. Kag 1,000 ang sa kapitan tanong tabi kung sino pa dang madalagan da nga mayong tawo. Hindi kay padamo-damo ka subong kwarta tapos ipadala mo yan sa initayang imong sitwasyon. Oo, Ay, mo na ilang lalisan ng Action Rex, no? Hindi naman sila kay basta gani kuno. Ang problema para ko kaysa kay instant balaya ang mga nagapapili, ang mga supporters. Ang mga supporters pa yung mapainit. Ang mga supporters. Once nga ginatagan ka, allowances man da o kung ano man da magtawag sila, siyempre protektahan mong naghatag sa imo. Ipanginmatyan mo kumbaga sa iban nga pulong Yes, actually. pero kung way ka sang gidabaton da, wala lang eh. way lang. Labay lang. Labay lang. Mabalang may okay ginano lang to, kami da. May issue to bala ho. Wala na. Pero Kag selected man lang ning area subong nga gina-discuss namo ni Actionan nga may mga violations in terms of katawhayan kag kalinungan, pero damo man mga lugar nga ma-consider tayo malinong yung election like there is sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod do daway tayo sa monitor Actionan. yes, Action Rex. Pero ang siling bala naton nga wala labot sang sining issue sa adlaw mismo sang mga supporters may ara mga cases of shooting incident Action Rex, gani. no? Sa akon nga nakuha nga updated report Action na Rex, may 4 ka mga persona ang kumpirmado nga napatay. 4 man ang nagkalapilasan. Sa sinilang Yes. alin lang last 7 hasta subong sining mga inura sa muna na kadamo. Yes, Action Rex. Ang ining mga insidente sang shooting natabo ini sa may Maguindanao del Norte kag Lanao del Sur. O connection tanan sa may barangay kag Sangguniang Kabataan election. Ini base man sa report sa ngaton nga Philippine National Police kag AFP Action Rex. O kadamo sa mga recorded kag tiamo ning i-consolidate man naton dugang Action Rex kay para mahibaluan naton kung sanday sino ina diri kay damo actually may ara pagid sang sinumbagan no sa may Lanao del Norte man Action Rex sa area sang Marawi City no so mo Action Rex ang pila ka mga update kag para yun man ang aton nga pag-follow up sa national no sa mga information about sa nagkalain-lain man nga mga lugar, especially ang mga lugar bala Action Rex nga may ara man sang kontrolado sang COMELEC tungod may issue about security Action Rex. So far man natipon naton nga mga balita gikan sa national. Para sa BSK 2023 ini si Action and Defensor Lisay sa Bacolod Action Radio. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Action Radio Bacolod. Nasa election coverage. Thank you! Salamat gid sa aton siningan News Center sa Action and Defensor Lisay. Mga ka-aksyon, magabantay sang kaganapan sa bugos nga Pilipinas in connection sa BSKA 2023. Mga ka-aksyon, no? Ay, terrible, no? Kung ipadaog-daog ninyong buot ninyo sa eleksyon, ay, kamuman gyapon ang maproblema. It's either nga mauntay kahigmo or mapreso ka. Ay, perte, no? Sige, kantuan tanay si Action na Ricky Arsaga sa atong sining north area, no? Arada sila sa Abyss mo or sa din silang areas, no? Kantuan tabing balita ni Action na Ricky Arsaga sa atong sining North Patrol, no? Upo dira sa Action ninyo Bugina, tikaunta ang area sang North. We have Action Ricky Arsaga. Action Ricky. Yes, sir. Ano? Ari lang ko niya. Oh. Bago lang kami nag-alin sa mas mabini, pagkagto di sa may Abyss. Kibuto kay Kagina, paglalay naman hindi may kalusot. Subong ko di na makalusot, na? Taway na? Medyo taway na kay ang iba ni doon na uli. Siguro kayo doon kampo ng mga salakyan. Ganun ko para naog. Kag-dalagan. Hindi ko doon... Ang nagasakaya? Ha? Ang nagasakaya? Ang kasakaya ko ng panaog. Kampiyon man. No comment. Ano ko ba? Kung
kumpleto sa monitoring dan. Oh, gani. Gani man. May ang diri sa abis di mga numero sa barangay na di, no? Ang ari lang di. O mga barangay sa damo. Oo, Wato. ang bumbero ari di. Marami di kay yung Philippine Red Cross ari man di. Antes ka kung daw taas pressure sang dugo mo, ginaputi ka. Oo, ari di sa may lapit sang gym nila bla. Kumpleto sa gamit kag ang alos kalabanan at damo di action rex ko ni. No, why na paligis na kumpleto saya. No, papanaog sa salakyan. Panahog sa salakyan. Tanadan sa presento nila. So, damo pa kalinya. May mga presinto pa nga nagalinya sa sining nga mga tiningo, no? Kay nagwa lang kita kay daw mapaang na. Gani. Tayo. Nagulan siya kay na. Nagulan siya kay na, pero ating area. Kalin kay na sa Mandalagan, Abkasa, kag Bata, pati ang Badago, naging patigayon ni action ninyo ang pag sa gutok-gutok iban to kay na kay palukang Bata kag ang Badago, Bandalagan, gas Mandalagan na ito, mga 12,000 na mo, no? Ang butar. So, ang dalan, swerte ka gamay, swerte ka na mo sakyan. Sir, panyaga na. Ay, si Sir naman, kota. Kamusta ka, Sir? Tawag na eh? Okay lang man. Oo, tawag na din. Okay lang? Oo, si Sir Polines. Oo. Si Ma'am Mendoza. Okay, Ma'am? saan na? Okay, it's alright. Ayaw mo na, no? Sa Sa ibang Dinas lang, sa area, Dinas lang. sa report sa action na dyan, may mga tinumbanay, diri ay ginaksanay mo. May pag-aksanay pa rin kayo na. Okay. Pag anak mo magsulod, ginahakos ka mo. Gali. Yung pabalo kung napapili siya, kung ano blaw. Basid lawanay sila. Ha? Basid lawanay, karon na nakitay. Tapos ka rin nakapusan. Kalain. Hindi ka nang hulungan eh. Kung hindi ka mo, tao primero bla. Oo. Kaling ko, ganda na, kita yung dibayon eh. Pag imbokada kay na 7 o'clock, pag open sa mga presinto, amo tong damo gid. Kaya na yan, hindi ka sulod. Oo. So, perikilot ka. Dire, man may problema kung parte lang ngalan, daw harapan ng tanan nilang ngalan. Nagborgawang ko kita, lain sa kayo na sa Mandalagan nga, bisan kita naka-experience yawan primero, pero sumuli na solvar man, no? Kung gani, duwa ka eskulahan, kinatuan ko sa Stefania. Sang uli ko nga kadto, dito ginagtupa ngalan ko. Ay na, ano? Kasi duwang dalaganan mo. Tapos ato patusigad-higad. Ako na ras ng dalong. Alphabetical. So, ara ko sa dalong. Kayo, daga piyakya kay Mayor Albe. Okay, daw isa lang amon nga presinto to. Daw nagpagpo naman blaguro. Ginliwat sila kay talang-talang kay kalawig kayo sa pangita ko. Ang lugar, why? Ang ara, ang lugar, pero ang ngalan, why? Ginsaylo kaya nila. Simalan kay may mga kilala na to. Na nagpangita kay kag guide man sa aton. So, balikon talang kabuda karon. Timing man nga si Mayor Albe, mabutar alas 10:30. Inunahan lang namon na yun, no? Una kami ito, pagkatapos mga tapos 10 minutos, nakabutar ko, nagabulo siya. So, na maayo man kayo daw, why man git sila nga may mga sinigitanay, pagbinaisay, daw pinalanggaanay nga pagbutara, no? Importante na nagagsanay, Yan daw lipong kanabla. Kamo siguro nga ginbutangan kay Red Cross Day, ang mga membro din, pagkatapos ng mga bumbero pati, nag-standby, lain di kaliyaw, may hinaksanay pa siya kasabong guys ako. Kamo nga kapaang ka. Ang importante nga nabuhi na temporaryo ang negosyo, masyado ka damo sa negosyo din, no? Tanan na dokulo ka rito, action break sa naging gamit sa maskara, posible do dire kanto sa mga eskwelahan nga ginhiwatan sa nga sining
piniliay sa barangay, no? Ang iban ti gahapyos man ang tiyan mo kay hulat ka man mo. Oo, mahulat ka lang kay kung malakat ka, ang imong apila da, sudlan man sang iban. Hindi ka gani pag kinawa magbiya ka, magatras ka, butangan mo gitwan. Latin blow. Pilin mo gisa pero subong daw okay na. Okay na subong Bisan Okay. din sa report kay Nani Action Zelto do gamay-gamay na gidman although nga may gapila-pila pagidman para sa presento pero hindi na tama blang. Gani man. Oh. Ulat na wala ni Gorla stress na kay matapos giban Oh. Kaya ang iban din nagapulo pamao na sa gwa, sako ng imnanay isang mabugnaw. Ba. Sa sinima din yan. Ang isa lang sa na-experience yan, Action Rex, dapat giban kung tani guro nga kung mga ngalan lang ang ginapagkit la, kay ti kadamo sang medyo pura po na ang Yan. pananawan, dagbay kayo ang kwan, litry, no? Oh, malang may upod siya bla. Oo, pag may lang kung madala mo sa Iran, hindi mo madala sa Iran Hindi gidi. Isulaton mo gid, di Himutaran mo gid palapitan mo gid kagimutaran. ting ibang na mga senior citizen kayo na, dakiang-kiang pagadaan, budlayan sa magtingin. Ba. Kaya kataas ang lantawan mo, bla. Gano'n, ang taon mas mabaw sa salo mo. Pagkatapos, kagagmay kayo sa litra. Ngayon ito mga ay nang litra blang ang ginahimo na sa radyo yung headlines. Oh. Sabi siya, hindi ka magbulang kristal, masanag pa sa sila sa adlaw, ang imo nga pagtanaw. Amo nang dapat kung tandi, piniwatong black, pero tingin kasilaw, hindi mo insindihan, ang ginapagkit nila sa mga bulutuan, no? Sa mga presinto, nga mo nga nagpagutok-butok man kayo na, nagpakumod-kumod sa mga edad, kaya daw may kabudlayan sila, pati kita naka-experience man, pero tinagbiya kita aray timprano para nga iatag tang timpo sa ila, no? Pero pagbalik ka daw, okay naman kay may nag-guide man sa ila, pero mas marami siguro kung sunod na eleksyon, pagpapili mo, nakuhon gid ang ngalan ka. No? Para dasig makita, gudlay kayo magpangita karaan, no? May kung ikaw lang isa, ano mo na mo pagkaraan sinyo. Tama na, ang ato silang na-obserbaran subong sa akong area sa Northern Bacolod, halin sa Balago, Bata, Abkasa, Mandalagan, kag sa Mabini, Taway man to, no? Kag diri sa may Rizal Kaina, kag diri sa Domingo Lacson, kag Abis 1, kag Abis 2, diri sa may Bonifacio Elementary School, Action Rex, no? Diri kagikan diri sa patrol, o sa kay action menu, Buginya, para sa Barangay Iske Election coverage. Hiningin nyo na Gadriti Arsaga at large. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Action Radio Bacolod. Special Election Coverage. Thank you! Salamat ginaksyon na Ricky Arsaga kagaksyon ninyo Bugina dira sa area sang Abis sa north nga area sang syudad mga kaaksyon, no? Sige aksyon Alvin Graba standby no kadtuan ta ikaw dira sa south area karon dugay-dugay, no? Kay kuan man isla nagalabutsyar sa pila ka bahin sang southern part mga kakson. Mga isa na lang ka minutos kag isa ka minutos, isa ka oras kag 15 minutos na lang ang nabilin before pa man mag closing time, no? Ay, pwede mag-closing ate, hindi pa man mabala na, pero karon by 6 o'clock, 7 o'clock, mabala na sang gagmay nga barangays kung sino ang nagdalaog mga kakson. Pwede. Sige, dalig lang kay matag taray pila ka mga commercial standby, mga kakson. Balik lang kita, dugay-dugay.
bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Wala ng awat dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Aksyon Radio Network, Radyo Natin Network, Love Radio, Yes the Best at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on air at online. MBC Election Coverage. Itama ang boto. Boto ang tama. The Aksyon Radio Bacolod Special Election Coverage. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:52 ang aton oras, 1:52 na mga kaaksyon. Sige, ang ibang daw ay pakaigma, panyaga, pagpanyaga na. Pero kung way kagana, base karon na magtakop bala ang binutuhay among pagpanyaga mo, no? Kay maisipay pata karon way pa mabalaan na kung sinong nagdaog kuno-kuno pala nang ilang nagdaog na si Kwan base karon lantawon ta mga kaaksyon. Ayos, sige, kantuan ta ng balita ni aksyon na Alvin Graba, sitwasyon sa area sang south area sang Bacolod, including dirang handumanan ang Nisya, ang Sumag, Jaime Elementary School, ang Paglaom Village Elementary School, ang El kag Armidel Elementary School kag National High School kag iban pa nga mga area sa south mga kaaksyon. Itama ang boto. Boto ang tama. The Aksyon Radio Bacolod Special Election Coverage. Aksyon Alvin! Bye! Inagaw! Yagaw! Inagaw ko sila na lang may Pila na lang mga mores na lang ka-oras ang nabili, no? Oo, isa ka oras pag isa ka minuto na lang. Oo. No, Gani. diri sa area sa handumanan, damo ka naghinagaw, nagpanginyadi ta, bangsi bala Ang iban sila may mga obligasyon pa man nga way sila ka tsansa kay na pag imbukada bala. Iya karon ko sapo na. Ting iban sila sa ang iban sila tiga paligis pa Amo to. Grabe man ang kwarta, no? Kagina, di na ka Kumagapuni ang binoto ang pinili ay sa dason nga kwarta na gid ang mamaniobra. Paimunong ka lang sa banga kung way ka kwarta. Muna ang isa sa mga maging na problema kay maging tradisyon bala pinakadlaw. Oo, amo na dapat ang grabe. Ibalik na lang na silingkugan itong honorarya nga 500 kag 1,000 para sigurado. Oo, gani man Nga natin mga tatang binaklanay, grabe gid man ang mga money mo. Tingong di ka madakpan, tiyas na ka lang kumud-kumud isa na sa maging problema kag kumud-kumud mo hambali nga dapat bala kang bitak pagbuto. Kag kung hindi ka makabaton. Sa dason mambal na lang ang mapapili. Hindi ka na magkampanya. Mulat ka lang election day. Tapos patawag mo lang mga leaders mo. Tapos tagtagan mo kada isa. Amo nang nami na lang aksyon Alvin kung sige pa ning honorarium nga dagko plus barangayo. Nagmagambal yang pila. Oo, gani pila. Pila Para sa 600 patas bidding mo. Oo, gani Amangkin mo to tag yang isa may nabalaan kong kapitan nagakag 500. Asling niya 700 ang akon di sa piyak tiyamakin mo na. Isa pa na sa mangin na problema lang ko galing aksyon na Rex kung dala mangin sa adat ang tao kagihambal ya sa tradisyon na niya nga kada eleksyon mahapad na. Tingnan sa pila na kay eleksyon nga mo nang gawin naton bantayan ta eleksyon kay may tagtaganay daw mo na bla. Oo, kaga mo nung Sa bagay, problema ba't pamanay sa mga kaksyon tayo mo nga nagabutob la, pero sa mga kandidato, tani, butang tama na sa insakto. Oo, sakto na. Ang pinaka-importante ang inog panagtag mo na, i-preparar mo kung magdaog ka, iwaswas na sa mga pumuluyo sa barangay proyekto. Oo, kaga amo na ang mag-serving
handumanan mo abi. Oo. Sa inusin nga ginumuan bilang isa ka official man. Handumanan na sa imo nga side, handumanan sa pamilya mo, tubtob sa mga second generation da or third generation, madumduman ka gina nila. Gani Sige si Action Alvin Graba to. Ay kung nagtagkwarta ya, pero nagdaog kag amuning proyekto ya ho. At ina bangod man sa mga ginatawag na pagpalangga, respeto, and ina mangin handumanon na ang baya. Balo kayo ni si Action na Alvin Graba, sang naging kagawad. Ni ba, amo niya proyekto, dalayawon yun. Oh na. Oo. Mabuha mo na siya imo. Pero kung nga tagkakwarta way ka hinimuan sa barangay mo pagkadason nga eleksyon, tinagtag ka naman kwarta para magdaog ka. Oo, kagang lain na kamag andal nga wala atag mo ni, kinyene, nagligato, atag mo, kalibo. Naglibo. Galing tin, di naman na mabaso lang may mga kwarta na. Ang boto na, no, ginamar na nila. Oo, sabi na, Rex, na kayo nakibantag, perti kasako sa mga opisyal sa kapulisan sa karon. Special action na Rex na diri sa area sa barangayahan dumanan. Colonel Noel Alinyo, ay mo gid masiplatan na naglibot sa area mo? Huwag ko gid na siplatan, pero Sa dugay-dugay ba, si magsabat man siya? Magro, dugay lang ah. ay kaginan na tayo dengan tagid sa area sa handumanan si Police Captain Lelani Laguting and head of station number 10 kay duha ang area nga iya sining area of responsibility. Number 1 ang barangay Handumanan, ikaduha ang barangay Pinsa, so medyo maro sako siya action na arrest, no? By the way, ang Handumanan dako ang ilang botante masubra 18,000 makon na muli magdisobra 18,000 duha masubra 18,000 Sa Dina, Barangay Handumanan? Barangay Handumanan alone. Grabe. So bali duha Di ang away pa ma-account ang nagkabuto sa 18, no? Kung pila, gid. Away pa gid-action na Rex kay ang iba natin ng mga kauturan nagdahing nga daw pa man. Pero sa isip ni Captain Daguting, more or less mga ara naman sa mga nasa 70 to 80% naman ang nakaboto. Sila na gud lamang ang dahing nga daw partial na Rex. At 18,000, more than 18,000 sa area sang Handumanan, nagpapahayag man si Laguting na ara action Rex kay duha ka mga voting centers. Ang Handumanan Elementary School, kay subong man ang Handumanan National High School. More than 10,000 yes, ang Handumanan Elementary School, and more than 7,000 ang ara sa mga area sa Handumanan National High School Action Rex. As po sa mga problema, isa diriya sa mga naging problema, ang pagpangisa sang ilasin nga clustered precincts. Nga ginayon, natagaan man, kaya solusyonan man, sa mga miyembro sang BEI, sa man, mga kauturan pa, nagabulig man. As to sa mga reklamo man action Rex, kung bala may vote buying, kaya munigin ingadaw kung gid pamangkot sin ko sa ate di ka makadto makadto pa siya sa Pilisa ti nato nanti ka magpapilisa tagaay ko anay tsansa solohon ta ka madam ara Rex sa pahayag kay diningadaw ko giniya ka para hindi siya misturbo. Dinilagaw ko siya pamangkot as to kung bala may mga experience sila mga problema action na Rex, especially sa siniga pinili ay pamatian sa Police Captain Lelani Laguting. Dani ka, aring action na Rex, medyo sa kita sa tumok action na Rex ay i-kanselar ka nila sa lubat ang pamatian sa si Police Captain Laguting action na Rex, no? Amo na sa iyapon ang ilang alan hindi nila makita. So usually amo na ang ilang ang ginareklamo o ginaan man medyo tangaton yung mga board of inspector naton o PI naton nga matagaan sila sa ilaman niya
missing number kada true man sa nagagay man sa ila no nga makabuto gid sila because right din nila nga magbuto tumuhad law. There are some nag-competition yung tawag ka rin, no? At may araw tayo. But then, ginalibutan din sa mga tao na ito patrolling. So, wala man kami sa reported na book buying nga wala na kita naman. Action Dex sa kabahin lamang sa pahayag ni Captain Laguting dugay-dugay basi makita Ano naman first name nito? Lelani. Lani? Lelani. Alo, Lani? Bali 5 eko. Lelani Lani. Laguting. Oo. Ang mga aksyon na Rex, basi nagpatanta man ni karon si Colonel Noel Alino sa pag-alibot man kay medyo maroon sa man sa aksyon na Rex. Gani, try lang namon karon kung malabot ni sila. Oh, yes, aksyon na Rex. No? So, no, amo ni nga pinaka mga sitwasyon dere sa area sa Nag-aulan pa ba? pa. Wala na. Okay na. Galing kay ti basa ka man to kanina. Gani. Makan man na initan ka, naulanan ka, after sa ulan, init na naman. Ang problema na, basi maghingo-hingo bla. Ay, Kay galing. tiga ulan siya, tapos mainit siya. Oo. Maulan Ay, naman lang, siya. basta hindi lang magsakit ang ulo ta, kay basi dugay-dugay, no? Importante, wala na matagal sakit ng- ang bulsa mo. Ano? Wala yung magmasakit ang bulsa mo. Muna pinaka... Ay lain pag isa kung maperde ka, basi wala nag-isakit Mga na ulo. pulay lang punaya bisan pa. Ano? Ang pulay lang punaya. Kagdako gasto mo. Mga Oo. kagin lang punaya. Amo gini matabo action na Rex, Pero no? kung bisan perde ka, gamay ang gasto mo, for hand bills mo lang. Kaya hindi magkalipata, file gid ka mo sang susi ninyo. Oo, kaya ang Ginatagan importante mga na. duration na the 1 month bla mo sang commission on election, file gid ka mo kay basi dason na. Kaya Kag sa hindi magdaog Lacson Alvin, advice ko lang sa inyo, sa hindi magdaog, subong, ti sugod naman kamo sa bagong pangbulig-bulig dahi. Daksa na, kay amat-amat naman, kay para Pamanggas ma-counted ba na? Oo, ma-counted, no? O, pero kung may kanagin man handom, ati tulok-tulok mo lang lang kung may yatag kay yatag mo lang eh. Oo, galit man. Oo. Pero ang importante, mabutlagan, way ka pa ka-survey, Oo. Mabutlagan na nila. ang mga bulig, performance. Taras blessing mo nga kung palapitan ka, kag kung may labayan ka, gabulig ka dayon kung may nagbulig ka, di ba? Siyempre, kabalo ka ng maraming chance pa na. Uy, kandom. Siyempre na. Uy, kahandom. Well, May handom man eh. sa balay ni Noel. May handom man pero tayo di ginatugyan na sa panahon Gani man, Sakto na action na Rex, no? So, at least na good luck, ha? Papansin ka patuloy sa titan, kagawad SK, and at the same time, SK kagawad, no? So, para sa na Rex, manigatin na ka mga sitwasyon, dali naman sa area, with action na ni Kirao. Sino bulos na si mo? Ang bulos sa akin si DJ. Oo, dugay-dugay, no? Kaya damo pa may mga katuan man ito nga si BJ and si action na Rex. No? Pag palayway, balik lang ka ron sa kagahon. Amo. Pwede anay ka patik-patik Amo, mapatik-patik na dayon, no? After sini. At after patik-patik, masiduhatan kitang duha, no? Mauna lang ko manay. Oo, laban. Pagkatapos ko, baso na pahingan, at tulungan ta patik-patik, no? Oo, laban. Basta may persa ka ron tungang gabi Yes, action na Rex, no? Sige. Yun nga, pinakamagka sitwasyon na rin sa ating nahamtangan with action na ni Kirao para sa BSKE update. Hindi naman sa action, Alvin Graba. Una sa balita, una sa action, sino ko ba? Action, Rex! Itama ang boto. Boto ang tama. The Action Radyo Bacolod Special Election Coverage.
Thank you! Salamat Pinaksyon na Alvin Graba, balita gikan sa South area sang syudad sang Bacolod. Sitwasyon na karon dugay-dugaya. Lain ang set naman sang mga aksyon radio reporters sa aton sini pagatirahon until 4 o'clock pa kita diri sa aton sini pangalaga. Doon standby si Aksyon Daily Salazar, si Aksyon Vidya Pasible, si Aksyon Eden Abuso, no? Amo nang komposisyon naman kag araman si Aksyon William, si Aksyon Noynoy, kag si Aksyon Exxon, no? Amo nang mga piloto naton nga on duty na sa aton sining patrol kag by 3 o'clock mga kaaksyon, sige-sige na ang pagdulong namon sa mga resulta gikan sa aton sining mga volunteers, mga patrol reporters, mga kaaksyon, no? Damo-damo nisla karon dugay-dugay magadulong sa mga balita kag resulta na mga kaaksyon. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod. Special Election Coverage. Tanduay, Ram.
Tamang pangangampanya para sa barangay at sangguniang kabataan elections 2023. Mahigpit na ipinagbabawal sa sinumang tao, maging siya man ay botante o hindi botante, kandidato man o hindi kandidato, na mangampanya sa bisperas ng halalan at sa araw ng halalan. Sa panahon naman ng kampanya mula October 19 hanggang 28, 2023, narito ang mga pinagbabawal na election propaganda. Bawal ang kahit anong campaign material, printed man, broadcast o online na walang nakasulat o naririnig na political advertisement paid for na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng kandidato. Bawal din ang walang political advertisement paid by na sinusundan ng tamang pangalan ng kung sino ang nagbayad ng nasabing advertisement. Para sa election propaganda na donated o bigay ng ibang tao, bawal ang walang nakalagay na printed free of Aksyon ng Radyo Philippine Standard Time, las 2:16 ang atong oras, 2:16, no? O sige, nagahilapit na ang pagtakop sang mga voting centers naton mga kaaksyon. Ayos, sige kantuan taning sitwasyon be, mangisayod ta sa balita gikan sa ikatatlong distrito sang probinsya. Covered ni siya sang Murcia, Talisay, Silay, Ibi Magalona, kag Victorias. No? Si Aksyon na Bimbo Labayen, i-check ta ang sitwasyon mga kaaksyon sa siring mga tinion. Itama ang boto. Boto ang tama ni Aksyon Radyo Bacolod Special Election Coverage. Aksyon Bim. Aksyon Bimbo. Bimbo. Yes. Oh, proceed. Gikan diri sa District Action X, ining ginapatigayon na BSK election 2023. As of this time, padayon, kita nga nagamonitor sa pinakang dalagko ng mga eskwelahan diri sa Siyudad Santa Lisay. Nakita na to ng Pugyon man Action Rex kag pagpartisipar sa mga pumuluyo sa siyudad at ang mga senior citizen kag mga maskin Action Rex yung naka-wheelchair, kadto sa mga voters present diri sa Siyudad Santa Lisay. Yung mga tigulang, mga pila ka mga disabled, at buto man. Pagdagsa man. Pero Action Rex, sa monitoring ninyo sa part sang Philippine National Police kag miyembro sang Philippine Army, tawhay man lang ang 3rd district nga area. yes, Action Rex, so far so good. Bago gidama, tawag kita sa PNP Ibi Magalona. At gihambal man sa ato ni Major Lieutenant Colonel Rolando. Negative, wala sang mga incident kag ini mga voters ni bakal sa mga Vote buying. Vote buying. Subong Action Rex, gaulan init diri sa Siyudad Santa Lisay, pagpadayon ang pag-abot sa mga botante sa Subong. Gahingagaw May sila Action kaboto Rex. pa? Yes. May nagapadulong pa sa mga voting centers para May ara pa Action Rex, nagahingagaw gid pamatan-on kag mga ining mga tigulang hingagaw sila makaboto. Tigod. Kag wala man sang diri Action Rex nga natabo diri sa Siyudad ng Talisay. Kag subong man sa Siyudad ng Silay pinaagi kay Election Officer Attorney Rolando Hinero. So far, as of now, wala sang report na kabahin sa vote buying kag iban pa nga mga illegal na pamagi sining adlaw sang election 2023. Update report sa sining oras Action Rex bag-o lang may nag-send sa aton sa isa ka picture gikan ini sa concerned citizen. Ano na? Sample balot ini Action Rex na may upod na kwarta sa dalom. Sample Pero ballot. May ini reports diri sa pilang kwarta? daw 200 Action Rex. Taguon niya lang kay balik na sa kandidato itong naghatag sa iya. Amo gani Action Rex. Pero ini nga report Kalbalay or ko? picture Action Rex, action sa ini patanaw sa pila ka mga eksperto
nga magpamatuod. Hindi mo na pagkatuon sang kandidato Action Bimbo. Hindi na pagbakuon. Bali na ginpadala ni Juan de la Cruz para hiluan ko. Pero sa kamaturan na siya man ang nagpadala. Amo gani, nagkita action. Normal lang na kay dire gani sa syudad sang Bacolod. Grabe ding baklanay diyo. Tagtaganay kwarta may upod mga 10 balot. Amo good. Pero ang lain na Rex, yung pamakalboto na maperde at ibi naman sila Ati, normal lang na. Kung anad na sila sa panahon nga ginatawag, hindi ba sila magilibi? Amo man gid. So salamat lang sa Diyos Action Rex na wala sa mga At least tawhay At least tawhay dra sa area mo sa 3rd District. Amo gani Action Rex, daw hindi ka nabudlayan sa paglibot-libot kag pag-observe sa sinitigayon na 2023 Minsk election. Bantay na stress kung anong advice kung ano oras gid masugod ang counting ninyo dira kay ti pagka stress ma-break pa na mo ang halos kalabanan kag ti padulong pa na sa mga centers siguro na kung di na i-counting ang mga butante. Araman lang sila sa adjacent nga lugar na nga eskulahan. Raman na nila tingob i-counting talan. Amo gani Action. Do kadasig lang gani Action Rex ang ini ginapatigayon nga election diri sa syudad sa Tawhay kag smooth ang pagdumala sa Comelec kag subong man ang PNP assistance aragid sila sa bungad sang sining mga tagsa-tagsa kan eskwelahan. So sa Nautod siya? Gakautod siya, Do siya lang isang nautod ni? Kagaina daw lang koy man tong iba, no? Dalingid lang kay balikan ta si Action na Bimbo Labayen, gikan sa 3rd District mga kakson. Balikan ta sa ara sa Action El Rey. Daligid lang kay daw nadula siya. I-plastar mayo blang komunikasyon tada. 3rd District. Silay, Talisay, Ibi Magalona, Victorias, kag Morsia, no? Dala na sang 3rd District mo. Karon be sidingon ta ang balita ni Action Nelson Patinio mangisayod tato sa ika-unang distrito sa aton sining probinsya kag standby Action Nonoy de la Cruz, no? Kuhaon ta ng balita mo man sitwasyon sa padayon nga barangay kag SK election. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Action Radyo Bacolod Special Election Coverage. Action na Bimbo. Ayos sa Action Rex na ini kita natin na napagdaton sa sa balot ni Costa aton tayo pag-iunon. Di ka na mapalibog na sang ginatag nga balota nga may kwarta. Iatag na sa naghatag man si Moy, balik na siya. Amo gali ako. O hindi na mapalibog lang, ikaw pa naman maniubras kumilik. Hindi na. Ibalik na lang siya. Sige. Kabaton ka? Wala. Wala man gali. Para sa nagkakaigon, actually sa Comelec, kay tumayo na kay attorney ay Talinsa, so far so good, negative report, wala sa mga problema at balakid sa sining 2023 BSK election sa mga adlaw. So madamog need na tayo sa kay Jumari Seryoso na po sa aton mga vote buying diri sa siyudad ng Talisay. Sa Ibi Magalona Action Rex, negative man report, Tawhay Galunong, sa Victorias, man, Tawhay. Wala man sang mga concern area na problemahan sa ating mga kapulisan sa subong man sa sining napatigayong election. So, amo na actually mga report diri sa siyudad ng Talisay, labi na sa 3rd District. Gikan diri sa Talisay, tabali ko sa Ibi Magalona, si Jeffrey Labayin nag-report sa balita unang action. Sa Bacolod,
Aksyon! Radyo! Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod. Special Election Coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election Coverage. Ayos, sige, salamat gid Aksyon na Bimbo Labayin. Gikan sa 3rd District, si Aksyon Nelson Patinio do hindi makontak ko. 1st District, Aksyon Nelson. Basi ko na to sa bukid na destino, no? Nga wala to signal. Aksyon na Nelson Patinio. Sige, pakarunan ko lang na. Kantuan ta si Aksyon na Roger Gote, pa Kadis Kitabe, si Dingon Tanay, antista magkanto sa imbukada naman nga paglibot-libot sa ngaton sining nga mga patrol diri sa syudad sang Bacolod kag nga aton sining nga mga interviews kay may natalana kita nga interviewon karon lang dugay-dugay, no? Dugay-dugay pa man ni magatako pa ang ato sining presento. Ingagahon tabi kung makahatag information kag anong sitwasyon sa syudad sang Cadiz. Si Aksyon Roger Go Team! Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod. Special Election Coverage. Aksyon Roger! Yes, Aksyon Rex. Kamusta ang area mo dira sa syudad sang Cadiz, sa Sagay kag Escalante, sa Banwa sa Parapla? Yes, Aksyon Rex. Lakita na to, Aksyon Rex, nga masyado sa mayo ang flow blasang pagbibuhay kag daw less ang Good. mga reklamo. Kaya Aksyon Rex, actually, ang Aksyon Rex ito kayo na kumankot sa Aksyon kayo na sigla ng mga taga-PPCRD. Yan may mga pangalan lamang daw sa ilo sa ibang mga ulit percent kokod sa langis ko na ang tinatawag naman. Sa karoon na po sa broadcast time, tawag na mga araw na sa 80%. No? Ang mga nakabuto sa pagbabanta, naman may mga matlaksunod sa mga communication sa PPCRB sa naglalain ng mga polling places sa mga prosento kasi dinara sila nag-access. Basta ang direction direct sa PCRB kaya accurate din ang ilang ginahatag nila na mga information regarding sa kanabuon sang kanabuon action direct ang mga prosento sila ang butante, no? Kung sila na sa presidente, actually, sa ilang daw na ganit sila, pagkatapos sila tatag ng number sa percent, kaya mag-direksyon na nila magbuto sa sila nga presento. As of now, actually, sa kita din sa isang Bureau of Management and Technology, kay Sa jail? Ito na, si Warden, mag-ina-asya ko sa kanali, no? Si Jail, Senior Sector Desma. Paano makuha sa data kay bagong ilan na kuha natin man sa isa ka dyan kay Gilda Jason Swansky nga ang ilan sila nga pabundo ganit sa BGC ganit lagi sa sulod yan mismo sa Theologian Management Theology. Unlike sa una nga daw ginahaw nila ni ang mga PDL o mga President level dahil konti niya sa sulahan. Pagkatapos action na ito pabutuhon kasi kung kita kasi lang alam ni mo lagi pagpunasan bala no? Gani? Siyempre naka-uniforme na sila pero ba action sila puntaon mo sila dito pero kung narinig ko sila yaman sa sila na vote sa nasalod mismo sa Bureau of Management and Technology mas safety pa Amo man di sa mga presohan diri sa syudad sang Bacolod kag inodj ginadala man atong mga ballot box kag kung din silang areas pagani aspect sa mga kamsali amo ni gali kay ini kay panyari ko di way ko gali sa data ko mga pilagin more or less mga pilagin na sir 122 sa mga nagbuto, no? Siyempre, wala guro iskisa rin, no? Puro regular, no? Kami naman state,
Why guro? Ang mga may may ara ko na sir, may ara ko na. may ara pa iskida. May qualified sa ticketing is kaya antin so ako sa Ay, oo. Gani. Super ya. Oo. Ako na ako lang dari kaya sorry. Wala tulata si police major ako si Jail. warden jail warden senior inspector ipatulod tadi ni sa aton nga mga jail guard para masasulod tadi kay jail warden Ledesma senior inspector Ledesma dapat kada lang kiniguro sir talaga lagi report ko sir no anyway ngayon lagi tadi sa action Rex daw sa kay jail warden Ledesma senior inspector nisa Abraham daw manog mid-year naman siya so sir mayong puti mo sir sir Rex atay ko lang guro sa imo katay ka naman sa Roman Cortea si action president sir action radio Sir, mayong hapon gid sa Action Rex ha. Sir, mga pila ka mga inmates na lang nakabuto na of this broadcast time? sir ngayong hapon din sa tanan pamati subong sa ato niya programa. No, so diretso kita sa mga pamangkot sir. A total of 122 PDL ang nakabuto sa aton diri sa Cadiz City Jail. Out of sa 122 na 112 na male PDL and 10 female ang Okay. nakabuto sa aton. What about sa iski? Ano may butante pa ikaw sa iski na? Yes sir. Mga pila sa naman, sir? 24 kamil ang PDL ang nakaboto. Then, isa ka female, a total of 25, sir. Okay naman, nakabuto na sila tanan, sir? Yes, sir. Normal situation naman today, sir. Actually, nag-start kami sila mga 6 o'clock a.m. Then, natapos natin mga 8:10 a.m. Normal na lang, sir? 2 hours, sir. Wala man lang sang kwan. Ano na ang pagpabuto ninyo sa mga kundi sila nga lugar? Amo na? Yes, sir. May arat ang aton nga Cadiz City, duwa ta ka precinct, sir. So, dira na sila nga kung sila na doon, dira na sila ma-vote, sir. Good, no? At least naka-exercise man sila sa ila sa ning diretso kag pagbuto sa ila sa ning mga kandidato. Teka baluman sila kung sinong kandidato nila sa barangay nila? Kamagan, sir. Kamagan. Sining ko kabaluman ang isa ka PDL nga ang mga kandidato bla sa ilang nga lugar? Yes, sir. Actually, sir, may arat sa Guide? campaign period last time, sir, nung nagsulod man din sila sa aton na jail. Then, nag-conduct man sila, nag-kuhan sila, sir, ng kampanya. Pero with the protocol, kasi protocol na ginakuhan sa aton na jail, so, ang mga guidelines sa aton na higher office. Sige, sir. Congratulations. Thank you, good sa imo sining time, sir. Opo, sir. Madam, salamat, sir. Sige, Action Roger. Yes, sir. Madam, salamat sa inyong support sa mga sir sa Cadiz City, sir, sa BGMP Cadiz. Sige, sir. Okay, sir. Thank you, good, sir. No? Action Roger. Thank you, sir. Halong, sir. Halong mo, sir. Thank you, sir. Thank you. Yes, that's correct, no? Dahil mga nga direct ay ligid, no? Kasi si Aragid siya. Ledesma. Nakuha sa rayon na Rex ang pinaka mga data para masagsaman sa ato sila masagsaman. So, kaya tumatulong na report di ka diri sa may Norte ka sa probinsya na tinigid sa direktamente diri sa Bureau of Jail Management and Technology sa Ciudad Sang
Para sa barangay election coverage, ini si Aksyon Roger Gutierrez report. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod Special Election Coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election Coverage. Ayos, salamat ginaksyon na Roger Gote, balita gikan sa sunod sang Cadiz, no? Podira kay Jail Officer Ledesma, no? Ang aton sinin na istorya bago gid lamang ang jail warden sang BGMP Cadiz, mga kaaksyon, no? Sige, salamat ginaksyon Roger. Dugay-dugay, pinalang ka minutos ning nabilin kag sira ng aton sinin nga mga voting centers. Daway to chansang extend kuno by 5 o'clock ang binotuhay. Pag 3 o'clock matamat na. Pero kung may nagalinya, ako mo dahon pagid gyapon sa aton sinin nga mga teachers, no? Nga sa sulod sang voting centers. Hindi pwede nga kung nara ka pagalinya, talikdan ka na. Hindi pwede. Dapat akomodahon gid ina sila tanan. Ayos? Sige, rana si Aksyon Nonoy. Way pagasabat. Sige. Thank you, gid. Matapos ang sitwasyon sa syudad sang Cadiz, si Aksyon Nonoy guro naglibot pa to sa pinaka areas sa Lakbanwa sang Sipalay kaginubaan, lakip na sa Kawayan, Negros Occidental. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod Special Election Coverage. Balikan tanig ato sining mga patrol sa sining mga tinion diri sa syudad sang Bacolod, si Aksyon Dale Salazar sa aton sining Central Negros, no? Kwaon tabi ang sitwasyon kag pang katapusan na before pa man magtakop ang aton sining mga presento, no? Si Aksyon Dale Salazar sa sining mga tinoon third sa din sa gani nga area ni sa aton sining nga central, no? Sa Central Negros, si Aksyon Dale Salazar sa aton sining patrol. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod Special Election Coverage. Aksyon Dale. Way pa? Ay, abi ko nara na siya. Sige, si Aksyon na Vidya Pasible sa iluhan tanay si Aksyon na Vidya Pasible with William Frias, no? Ang ato siling nga patrol. Ano na sa? Ay, ara naman sa kagayna patani, bro. Sige, balikan ta si Aksyon na Dale Salazar. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod Special Election Coverage. Aksyon Dale. Yes, Action Rex. Lahat kita tulong din sa mga Culinary Mabini Elementary School. Action Rex ang voting centers ng mga residente ng Barangay 24 sa may Bacolod City nga tamalita ang pinaka-jutay kag pinakagamay nga barangay sa Bacolod City when it comes sa numero sa mga registered voters, SK, kag regular voters, Action Rex. Sa pinamatinuon, nakita natin sa likod natin ang polling place Action Rex ng Barangay 24 kag may sila pang nagtingagaw na antes pagtapos ang voting last 13 nga kapon may nagatingagaw pero earlier Action Rex pero tawhay kayo na nga sa mga members ng electoral board. Pero wala siyang nagapila para Aksyon Dale? Wala siyang may gapila Action Rex. Pero may mga naghingagaw pa? Naghingagaw pa. Kay 3 o'clock mo? May 76 pa sa mga botante ang ginapaabot sa mga members ng electoral board Action Rex. Para matapos nila pag makomplete ang listahan ng mga botante Action Rex. Kay Barangay 24, 345 ang natingin na total registered voters, and then para sa SK may natirasang 102 gid lamang Action Rex. Kung madumduman mo previously ni mga unopposed ang mga kandidato dito sa Bacolod City, ang Barangay 24 Action Rex pati isa man sa commercial area sa may syudad, unopposed man ang sila ka mga kandidato. Kung masiyan natin si Ability Punong Barangay Action Rex ang magapungko bilang kapitan sa Barangay 24 na si Sir Lopez Ledesma Jr.
And then ang SK nila Rex sa postman, no? Si Iris Domingo. Pero 4 na nang iya sining SK Kagawad Action Rex. Sa pagkabarangay Kagawad, ang maning masad Action Rex, kay 7 lang madaog, pero 8 ang kandidato. Kumbaga may arasang isa sa Sobra? nagpapili sa pagkabarangay Kagawad. Ang maperde. Amo ning sadya Action Rex. Isa lang, no? Walo sila gali kapapili, Kagawad? 8 nagpapili Barangay ano na gani, Action Ito Day? lang madaog. Barangay ano na gani? Barangay 24. Barangay 24, grabe, makasubo, mga mapirde ka ba? Isa ka lang niya? Amo man gani Action Rex. May pila kita diri ka mga residente sa Barangay 24 na tinagpa-hire Action Rex na kay natang aga tutog subong. Pagpatuson din na Action Rex bisan po si Kapitan Ledesma. Hila sa gihapon nga kulaton na ang pag-umpisa sang counting para masiguro man nga masakyan nila Action Rex ang pagdeklarara. Nga daog ang ilasalig na suportahan na kandidato sa Barangay 24 diri sa may syudad sang Bacolod Action Rex. Magluwas sa Barangay 24, dili man nagsirat ang voting center sa Barangay 17, 18, 19, 20, 21. And then, after nagsirat sa may Barangay 25, no, ang voting center sa dili sa may Palinari Mabini Elementary School Action Rexa. So, far, iban, nagkadto din niya, tapos nabutar, pero nagabulat na lang isang counting. Amo ni sa Action Rexa ng dati din nga ginakulat. Pila ka barangay na gani nga Apolinario Mabini? Apolinario Mabini mayroon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Siyam Action Rexa ka mga barangay. Mga number barangay sa Number barangay, siyam. Action Rexa. Siyam ka mga number barangays ang ara sa Apolinario Mabini. Siyam kabinog, pero ti kalabanan din Action Rexa due tayo lang yung mga pagawada. Ang nagkapapili, kung nagkaparan natin sa mga naging barangay, nati nagkasulobra sa 30. So, amo ito lang nasadya, kasi ang barangay 24, amo na siya ginapabot na pinakauna na makatapos sa counting. And then, mapusid naman niya ang proclamation sa atong sininga winner sa kasi amo itong na-mention natin, isa din lang mga kandidato ang hindi makadaog sa sininga election sa bahin sang Barangay 24 Action Rex. Ito nga si Kagawad na Action Rex, ito man ang magadaog, pero 4 na din lamang niya ang nag-file sa nila sininga. Ano matabo sin Action Del sa kulang nga barang mga iski Kagawad na? Amo na Action Rex ang step natin sa DILG, pero hindi sa nga proseso, pero nakandapan, pero Action Rex more on appointment ang matabo. 24, no? Pero may ginikanan, hindi kayo na nakadansyon na sobra man ikakagatos ang mga eligible nga mga SK voters dito sa may Barangay 24, pero iba sila, ang wala na kayo nga gawa sila sa pagparehistro, no? Kung nagati iba sila, mga estudyante, nag-eskwela, kaya wala sila naka-file sa nila sila mga registered voter sa syudad sa Bacolod, no? So sa Action Rex, nakita rin natin, i-switch na lang natin sa camera, para ini sa polling place sa bansang Barangay 22, no? Sa atin sa likod ang Barangay 24, and then diri sa Action Rex, kamo siya ang sa Barangay 22 nga polling place sa piyak diri nga classroom, no? Ibang diri nagapamakaw, ibang nagahulat, ibang diri Action Rex, amo nag-istorya sila nga mga tupad balay, no? Pag nagahulat na din lamang niya. So sa pag-start, sa pag-isipay sang boto dito sa may Apolinario Mabini Elementary School Action Rexa. Dito kay nasagwa, may rabato sa police assistance desk, pero so far wala sa mga untoward incident na na-record. Subong nga hapon Action Rexa, kanti nagalauman, nga hopefully magpayuyon ining matawhay nga sitwasyon dito sa bansang Apolinario Mabini Elementary School Action Rexa. Baka talagang kita karon sa go signal sa information Action Rex once yung magtakot ko din last stress ng hapon kay automatic na nino insigida ang counting sang mga boto, no, sa pila ka mga numbered barangays diri sa may syudad sang Bacolod. So for Action Rex, sa maling observation report nga madugong naton diri sa mga Apolinario Mabini Elementary School para sa DSP 2023 special coverage ang ka-action nyo. Action din talaga. Una, sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Itama ang boto. Boto ang tama. The Action Radio Bacolod Special Election Coverage.
Thank you! Salamat kinaksyon na Dale Salazar, mga kaaksyon sa aton sining nga Bravado Patrol. Central area na, kantuan ta si aksyon na Vidya Pasible, South area, antes ta mag-commercial pang lambadahon to nilang dugay-dugay masira ng ang mga booting place, no? Si Aksyon na Vidya Pasible, South area, upo dira si Aksyon William Freyas, mga kaaksyon, kantuan ta sa Aksyon na Vidya Pasible. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod Special Election Coverage. Ayos sa sidingon ta ang South area. We have Aksyon na VJ Pasible, mga kaaksyon. Alert, alert, alert! O, bugtaw kay Las Tres na dugay-dugay, no? Amo na importante makabugtaw ka. O, kay Las Tres na dugay-dugay, no? O, sige, ara na sa sir. Kung may sir, sa iluan ta si aksyon na iden abuso kay may commercial pataho. Parang siguro ma-check naton ang mga balita sa mga areas, mga kaaksyon nga kung sa din dila naka-standby ang ato sining mga aksyon unit reporters pagdulong sa mga kaganapan nga nagaluntad sa mga eskwelahan, sa mga presento, mga kaaksyon. May mga presento na yang daw halos ara na sa 90% nga natapos na nila, mantipila na lang kaminuto. So, kag close na ang voting centers, mga kaaksyon, no? Sige, katuan tanay si aksyon na iden abuso, wala man, o ay mga sabat, din man sila nagkaladto, kag si aksyon Vidya Pasible ni man. Mayo ni guro pang pukawon sila ay. Parang makabugtaw, no? Way man sa gyapo, no? O, sige. Aksyon Vidya. Ara naman, nagka-live naman si Aksyon Vidya, sa medalya sa. Nagka-live na sa. O, si Vidya Pasible. Ara na nagka-live na sa, daligi lang, kay gina-check tanay kay mag-commercial ta, Sir El Rey, no? Basi ko malang-alang blasla. O, karon ng dugay-dugay, mga kaaksyon. Ara na si Vidya, nagka-live na sa ganit sa kundi, Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod Special Election Coverage. Ayos, Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 2:48, mga kaaksyon, Manuta? Mga botante sa Molino, 3, Bacoor, Cavite, may baluta pero wala sang balot boxes, no? Nanong natabo to sa kwan kag mga supporters sang magkainkwentro nga mga kandidato sa Nunungan, Lanao del Norte nagtapungulay. Ay, kalain matapungulay sila iyaho para buto lang na. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod Special Election Coverage. Ma-commercial tanay, Ma-commercial tanay, Sir Ray, para hindi ta maalang-alang, Sige. Ayos, daligid lang mga kaaksyon. Standby. Tamang pangangampanya para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Mahigpit na ipinagbabawal sa sinumang tao, maging siya man ay botante o hindi botante, kandidato man o hindi kandidato, na mangampanya sa bisperas ng halalan at sa araw ng halalan. Sa panahon naman ng kampanya mula October 19 hanggang 28, 2023, narito ang mga pinagbabawal na election propaganda. Bawal ang kahit anong campaign material, printed man, broadcast o online na walang nakasulat o naririnig na political advertisement paid for na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng kandidato. Bawal din ang walang political advertisement paid by na sinusundan ng tamang pangalan ng kung sino ang nagbayad ng nasabing advertisement. Para sa election propaganda na donated o bigay ng ibang tao,
Bawal ang walang nakalagay na printed free of charge o airtime for this broadcast was provided free of charge by na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng sinasabing publishing firm o broadcast entity. Magpakita o mag-exhibit sa teatro, television station, mga video sharing site, social media network o kahit anong public forum ng pelikula, sinematografiya, documentary, kasama na ang concert o kahit anong uri ng pagtatanghal tungkol sa buhay ng isang kandidato na ang gaganap ay isa ring kandidato. Para sa anumang pahayagan o publication, radyo, telebisyon, cable television station o ibang entity ng mass media o sino mang taong gumagamit ng mass media na magbenta o magbigay ng libreng print, advertising space o airtime para sa election propaganda ng sino mang kandidato na lampas sa laki, tagal o dalas na pinahihintulutan ng batas. Para sa anumang radyo, telebisyon, cable television station, announcer o broadcaster na payagan ng pag-schedule ng anumang programa o pahintulutan ng sinumang sponsor na hayagang paboran o tutulan ang sinumang kandidato sa pamamagitan ng labis o paulit-ulit na pagtukoy at pagbanggit sa pangalan nito. Mag-post ng kahit na anong campaign material sa labas ng mga otorisadong common poster area, sa mga pampublikong lugar o sa mga private property ng walang permiso ng may-ari. Mag-print, mag-publish, mag-post, magpakita o mamahagi ng campaign materials na lumalabag sa gender sensitivity, maituturing na malaswa o nakakasakit at lumalabag sa Republic Act No. 9710. Kaya naman maging #responsableng kandidato at sundin ang mga batas alituntunin tungkol sa pangangampanya ngayong BSKE 2023. Para sa higit pang kaalaman at wastong impormasyon tungkol sa halalan, bisitahin kami sa aming official social media accounts. Tamang pangangampanya para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Mahigpit na ipinagbabawal sa sinumang tao, maging siya man ay botante o hindi botante, kandidato man o hindi kandidato, na mangampanya sa bisperas ng halalan at sa araw ng halalan. Sa panahon naman ng kampanya mula October 19 hanggang 28, 2023, narito ang mga pinagbabawal na election propaganda. Bawal ang kahit anong campaign material, printed man, broadcast o online na walang nakasulat o naririnig na political advertisement paid for na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng kandidato. Bawal din ang walang political advertisement paid by na sinusundan ng tamang pangalan ng kung sino ang nagbayad ng nasabing advertisement. Para sa election propaganda na donated o bigay ng ibang tao, bawal ang walang nakalagay na printed free of charge o airtime for this broadcast was provided free of charge by na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng sinasabing publishing firm o broadcast entity. Magpakita o mag-exhibit sa teatro, television station, mga video sharing site, social media network o kahit anong public forum ng pelikula, sinematografiya, documentary, kasama na ang concert o kahit anong uri ng pagtatanghal tungkol sa buhay ng isang kandidato na ang gaganap ay isa ring kandidato. Para sa anumang pahayagan o publication, radyo, telebisyon, cable television station o ibang entity ng mass media o sino mang taong gumagamit ng mass media na magbenta o magbigay ng libreng print, advertising space o airtime para sa election propaganda ng sino mang kandidato na lampas sa laki, tagal o dalas na pinahihintulutan ng batas. Para sa anumang radyo, telebisyon, cable television station, announcer o broadcaster na payagan ng pag-schedule ng anumang programa o pahintulutan ng sinumang sponsor na hayagang paboran o tutulan ang sinumang kandidato sa pamamagitan ng labis o paulit-ulit na pagtukoy at pagbanggit sa pangalan nito. Mag-post ng kahit na anong campaign material sa labas ng mga otorisadong common poster area, sa mga pampublikong lugar o sa mga private property ng walang permiso ng may-ari. Mag-print, mag-publish, mag-post, magpakita. Itama ang boto. Boto ang tama. The Action Radio Bacolod Special Election Coverage.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 2:55 ang aton oras, 2:55 na. Sige, kantuan tanong sitwasyon ni Aksyon na Vidya Pasible dira sa Medalya Integrated School, mga kaaksyon. Sakop ni sang barangay Panukoy, mga kaaksyon. We have Aksyon na Vidya Pasible. Aksyon, Vidya. Action Rex, natapos-tapos na gidman ang mga nakaboto diri sa kay Sir Herminio Rimada Jr. ang principal Action Rex sa sininga bulutuan, mga more or less 80% na mga registered voters ang tigayon nga nakaboto na diri sa may Mariano G. Medalya Integrated School kay sa pagbulubanta nila Action Rex mayara sa 6,700 na masobra sa mga registered voters ang mag-cast sa ilang sining mga boto diri sa Mariano Integrated School. Now, so diri sa ilang ang samta nag-ongoing kay ilang pagboto Action Rex, away man sa nakita nga problema amo lang ng iban nga mga baguhan nga mga voters Action Rex daw nabulubudayan sila nga magpangita sa ilang pangalan. Pero all in all, Action Rex pero diri sa mga nag-service sa eleksyon, so far nangin masulay man ang pagboto, pero ang sunod sa ila wala na sang extension ni Action Rex. Pila kaning butante da sa Medalya Elementary School? Approximately, Action Rex Integrated School, amo ni sang elementary? yes, Action Rex mo ni siya ang elementary kag ang may senior high diri sa tubang naton. Integrated na siya Action Rex, so sa pagpili pa mangkot naton may more Action Rex Dako. gani Action Rex kag sa 6,700 more or less mga 80% na ang nakaboto. So din pa mangkot naton panangitan abi Action Rex kaya malate kay ang mga nabilin pa nga 20% sa 6,700 ka mga botante, wala ang Action Rex sa extension sang pagboto. So the moment nga matapos na ining pagboto nga ilang stress niya hapon, i-opisyal mga pasuraduhan ang pagboto Action Rex kag mga kunara ka na sa polling place kag nagalinya, iakomodahon kag idya nga makaboto. Correct, Action Rex. Pero kung maunihi sila ba Action Rex, pag 3 o'clock yan pag 3 o'clock nga way ka pala galinya, kapagkanto ka pala, sigano nga lang hindi na pwede. amo nang gali Action Rex, kung natiway na sang extension mo, nasa diri sa mga maestro nga nag-serve diri Action Rex, kag so far matawhay Sa area gali na ni sa area na kagawa direct magbanwa gali Panukoy. Oo, Action Rex. Oo, isa na siya sa mga may madamo nga mga botante nga ginabantayan man ang pag-counting karon kay gintamangkot naton kung specifically saan og gid mo umpisa ang counting Action Rex. Wala pa gid sang fixed nga oras kay nagasigi pa ang nagapila diri sa aton nga record Action Rex. Kag makita mo man nga mataway na nga countingan nila Action DJ. Action Rex. Amo na dang area. Sa pagpamangkot natin sa kada room Action Rex, amo nang inoon nga venue sa pag-counting. Iti manual ini Action Rex ang eleksyon. So bantayan nato kung anong mangin magkakalabo karon while nag-sige ang pag-isip sang boto Action Rex. Pero manotisyaran naton nga sa gawa sang Mariano Integrated School, madamo kaya sa mga salakyan nga nag-park kag diri sa sulod Action Rex na may mga nabilin pa nga mga botante Action Rex nga ara pa sa gwa sang mga classroom kag so far kaway naging Action Rex ang sitwasyon diri naton kag ginalibot naton actually ang southern portion ng syudad kay before kita Action Rex nagkadto sa may Mariano Integrated School, nagkadto kita dito sa may Tangub High School Action Rex dito gutok-gutok pa ang sitwasyon kag madamo pa sang nagaboto as of this time sang pag pull out natin bagugid lang before kita nga nag-proceed diri sa may Integrated School. Now may mga dalan dito Action Rex nga mabudlay bala sudlon kay may mga one way nga dalan Action Rex. That's why nga kayo na pagkatuto natin na medyo nabulubudlayan kita nga makagawa ginayon kay kagatok Action Rex sa sitwasyon dito sa may Marian or sa may Tangub, nalabyan man naton
ang bahin sang Camsus no sa may Alhis Action Rex kag so far madamo-damo pa man ang nagalinya sa mga clustered precinct o kung sa mga precinct Action Rex nga nagakast sang boto kay nanti 2:55 na Action Rex no 5 na lamang ka minutos kag magasara na officially ang pagbotohay kini nga barangay kag sangguniang kabataan elections diri sa aton sa may syudad sang Bacolod. So, Ayos. dito na Action Rex ko ang gadugang Sige. pa nga mga impormasyon. Prepare na sang puwersa mo para sa counting. Gani Action Rex. Oo. Kaya madamo-damo pa ning aton nga kantuan nga mga skilahan eh. Pero so far Action Rex diri sa may Mariano, so far matulutaway na ang sitwasyon naton. Para sa BSKE 2023, inisi aksyon VJ Akasible. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod. Special Election Coverage. Ayos, salamat gid aksyon na Vijay Apasible reporting live dira sa Medalya Integrated School sa Barangay Tangob, no? Swingan pagid na ni aksyon Vijay karon dugay-dugay ang iban nga mga areas samtang naghahana na kag ting iban nagapangilay na kay ti last stress na, no? Sining nila kung way nabutante di sa amon niya, pwede na kami ka-plaster di counting, dugay-dugay, mga kakson. O sige, plong iba niya nga may nakapila pa, di pwede nga saradaan mo basta kapila siya. Pabutuhon mo gid sila, no? Kung nakapila na sila, mga kakson. Kantuan tayo sa aksyon na Eden Abuso sa, aran sa sir? Sa aksyon Eden? Aran na? Sinasilang ko sir kung okay na si aksyon na Eden Abuso sa North Area o podra si aksyon na Nonoy Sugato, no? Arena si aksyon na Eden Abuso. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod. Special Election Coverage. Antes kita mag-counting na karon dugay-dugay mga kaaksyon ibaloon ta na yung sitwasyon sa North Area. Aksyon na din. Yes, Action Rex, bago gid lang nag-bell na. Nag-bell na di Action Rex ang bell di sa Batigan, Abet 1 Action Rex kung diin ta subong kay bot silingon sirado na ang ako nag-close na ang voting kaya as of now samtang naghambal kita subong alas 3:02 na. Ang iba nagahingagaw pa Action Rex kaya ang mga ara sa linya tayo naglinya sila before alas 3 tapos na lang ni sila. Amat-amat na ni karon na iba din nagabantay na lang tapos nila vote nagapahunay-hunay di kag for sure may mga mabantay na di karon kung mag-umpisa na ang isipan. Base sa atin na data Action Rex ang una gid for sure ang Barangay 5 kay kabalok Action Rex sa among area sa north diri ni hiwaton sa Abes po over di sini Barangay 1 to 3 ang Abes 1 Barangay 4 to 9 sa Abes 1 Action Rex ang pinakagamay nga mga botante amo ang Barangay 3 na ara lang sa 2,680 ang total registered voter samtang ang voter sa SK ang ara sa 723. Kinsundan ini sa Barangay 2 na may 3,013 ka registered voter kag may 973 ka mga SK registered voter. Samtang sa Barangay 1 may ara sa Rex ng 3,755 ka voters kag may 1,150 ka voters Action Rex. Samtang diri sa Abes 1 ang ginapaabot na una matapos isipon amo ining sa Barangay 5 Action Rex kay may ara lang sila sang 495 ka-registered voters. Again, 495 lang Action Rex. Galing Barangay 5 gani Action Eden? Action Rex? Di ng Barangay 5 dampi man? Amo na sa may Redemptores? Oh? Ha? Sa may Redemptores ng Barangay 5? Daw, hindi ko kakuan gid daw Hindi sa ko kabisado? Barangay 5 Action Rex mo kayang iban na laban-laban no commercial bala. Ano galing kay Pero Action sila Gabriel ning- na? Kay Action Fred lang nga area da? Barangay 4?
Oo, barangay 4 na diya kay Action Fred. okay. Di ang barangay 5 sa piyak na Si Sir Elre daw taga barangay 5 ka man, Sir Elre. Di na ng barangay 5. Ang muning budlay kay hindi taga bisado ang mga barangay nino. Do. O sige. Action na din. Uy, nawala siya. Ang barangay 6 to 9, amo na ipalawag ta pilang butante dira, no? Kay Action na Ida Naboso karon dugay-dugay kagang ato sini nga mga volunteers sa Aksyon no Radyo Barangay kag SK Election 2023 ready naman no sa Abis 1 kag 2 karon dugay-dugay mapa gwa na kita sa mga resulta kung mag-start na ang pag-inisipay no Aksyon na din. Yes, correct, Action Rex. Siya mo to, 495 ang registered voter sa barangay 5 kag may 127 ka SK. So far, ang barangay 4 hasta barangay 9, Action Rex, ang damo-damo. Di ang barangay 7 mo. Kay ang sa barangay 7, may ara sila sa 2,300 sobrang registered voters. May 621 ka SK. Subong Action Rex ang makita din naton sa sitwasyon sa Abes. Ari kita sa cover gym. May pipila na gidlang ka mga botante nga nagalinya nga ari na diri antes ang alas 3. Siyempre patapuson gininila. Actually, Action Rex sa amon area man diri sa north, naghalin kami to kagina sa may Bata Elementary School. I-check ko pa ito gay gani sa pagiwan sa aton volunteer kay alas 2:50 na yung kagina Action Rex kadamo ka sa mga tawo nga wala pa sa gihapon sa boto kay tungod ayawan sila kapangita sang ila pangalan. Wala labot, ayawan sila pakita sila pangalan sa gin-provide nga data sheet abe sa COMELEC na sulod ka sa voting Action Rex may gina-provide na kung diin ka mapresinto. Ang iban ayawan kapangita, pati yung classroom kung diin sila maboto. Dugay-dugay check up pa to kung ano inaya ang matabo. Kahit kagina may mga gina-open up man no registration nga sa alas 5, pero iban niya naghingagaw gidya hasta Action Rex alas 3. Kag dugay-dugay, maumpisat Grabe, bago lang nagsulod na balita Action din, no? Polling precinct kaya sa tipo-tipo basilan, ginsulod sang mga armado. Isa ka butante, patay. Ay, perte. No? Agoy. Grabe nga mga... Action Rex, no kayo kagapon gani, nakita ko pa itong balita nga sa Maguindanao gani, ang duwa ka polling centers, ginsunog. Oo, ginsunog pa to. Ay, nga grabe. Pasalamat na lang ito di sa aton. Nanong labot sa mga polling precinct niya nga sunugon pa yan, no? Mahal lang di sa aton niya kay tawhay, kagang mga tao di... gasunod gid sa kuana sa layib la kag may kakulba gid Daw kita lang ni masunog Action Rex si perfect kay ini. Mayo lang niya ulagwan palang ginagmay lapit na lang gid. Kay makita pa Action Rex sa katawhay kag mga botante nagasunod gid sa rules and regulations kag kung ano nga mga ban nga ginapatuman sa COMELEC. Dito sa Action Rex, ma-feedback ko dahil sa imo, kay makadto ko na yung plastar ko sa lugar kung di makumpisa ang pag-isip na sa mga boto nga nakolekta, dire sakop sang Abes 2 Action Rex, tabukon, kumanto karon, Abes 1, matabok lang ko to karon sa Abes 2 Action Rex, kaya ang una ko sa Abes 2, most probably ang barangay 5. Ang Abes 2 mo lang sa Tubang no? Sa may... area sang police station to, Abes 2 na na. Yes, correct. Correct, Abes 1 dito sa likod. Abes 1. Alam sila di Action Rex, tupaday lang. Oo, tuparay lang na sila. Yes, Action Rex. Sige. Yes, Action Rex. Mahingagaw ko to. Kaya doon may barangay 9 na as of the day. Barangay 9, diri sa Abes 1. Ma-start na out counting Action Rex. Balikan ta ka kung ano gid man Action Rex. Ang dugang pa na mga update dire. Live din sa Andres Bonifacio Elementary School 1 para sa BSKE 23 ni Action Ida Naboso sa Bacolod Action Radio. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod. Special Election Coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election Coverage.
Ayos, salamat ginaksyon na Eden Abuso, karon dugay-dugaya. Balikan ta na sila sa official counting sa aton sila nga mga butante kag sa mga kandidato. Good luck, no? Kay diri na disidihan kung sino ang pilion nga mangin masunod nga barangay officials. Kung ano man na mga mandate or ano gid man ang resulta sa aton sila nga barangay kag iska election, batunon ta, no? Daog man taw kung pierde, batunon ta ina mga kakson. Ayo, sige, karon dugay-dugaya. Balikan ko lang kamo mga kakson sa officially counting na sang aton sining nga mga pag binutuhay subong adlaw sa barangay kag iska election. Dali gid lang kay matag talay pinaka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay.
ang boto. Boto ang tama. The Action Radio Bacolod Special Election Coverage. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 3:19 na mga kaaksyon. Di officially ginsirada na ang mga presento, no? Mag-start na dugay-dugay ang pag-isip sang inyo nga mga boto. Subong siniga may press conference nga ginapatigayon ng COMELEC National, mga kaaksyon, angot sa declaration nila nga officially nag-close na ang mga voting centers, mga kaaksyon, kag any moment from now magasugod na ang inisipay, mga kaaksyon. Itama ang boto. Boto ang tama. The Action Radio Bacolod Special Election Coverage. May iba ning mga nagpapili bala sa barangay election nga nagapangamuyo na Sir El Rey, no? Siling nila kabay pa nga makasangit. Bisa number 7 lang sa kagawad, kay kadalag ko man sa honorarium subong mo. Oh, sige, kantuan ta na si Action na John Diaz, si Dingon Tabing Balita ni Action na John Diaz sa pilang ka mga areas diri sa syudad sang Bacolod. We have Action na John Diaz. Itama ang boto. Boto ang tama. The Action Radio Bacolod Special Election Coverage. Action, John. Nagasugod na Action Rex ang pag-isip ng boto sa isa ka presinto para naman sa Barangay 39. Ini na base diri sa area naman sa ETCS 3 sa bahin sang dalan na Rosario, no, ETCS 1, 2, 3 na Dimong, no. So pero diri kita sa mga station sa ETCS 1 Action na Rex, pero based on Sa may anong dagaling street na? diri kami sa may Yulo, sa may Barangay Yulo. 15 area. Pero sa kilid sa ni ara naman ang ETCS 3 mo nang sa may Rosario, and then may right diri sa may ETCS 2, no, mo rin sa ay naman sang dalan na Hernaes. Pero report na doon nga na bato na nagasugod na, no, ang nag-open na sa first ballot kini nga matunion for Barangay 39. Amo nang update naton gikan sa ton nga person in charge ko sa area. Ang sa likod ko sinidri, amo na ang polling precinct sa Barangay 14, nag-last count na sila kaina. And ang tanan nga mga balot sa matamat na sa feel. And then any moment from now, mag-start na ang ilalaman nga counting sa mga balota. Kay Teresa, kung ginakamtangan duwan ka barangay, 37 kag barangay 40. Medyo damo-damo ni nga mga numbered barangay, also damo-damo nga population, ang mga numbered barangay, 37 and 40. And then ang 38 and 36 on the other side, Action Rex, and nagasigi-sige na karon. So, ginawlat-ulat lang din nila nga mga plastar ang Board of Canvassers by 6 p.m. Tanan nga mga resulta. Amo na Action Rex ang info kay na from the chairman sa electoral board nga dapat na ngagaw nila end by 6 p.m. Kaya amo nang tayong ma-convene ang Board of Canvassers and para mabala na select ng total votes gikan sa nakailaing mga precincts. Kung mo ang total votes kada precinct dira na sa mga Board of Canvassers. Yes, kay usually na ni panglawago na kung pila ka butong nakuha mo da sa mo nga presinto mo na. Yes, so kada isa ka silahan or kada isa ka lugar, barangay, may arak canvassing area dasan ma-convene, no, ang center ni Action Rex. And then talo na karon tanan for the river barangay 37 adi sa kilid ko lang tampi ang iyaka Board of Canvassers. Amo nagrelasyon to nga they need to start immediately kaya kailangan nila malambot ang 6 p.m. nga target sa silang mga area Action Rex. Amo na kung madumduman mo ang kinalain subong mas damo ang presinto kaysa isa ka barangay. For example, before sa isa ka barangay nga magulugagmay meron ng 3 o 2 ka precinct, subong divide nila nga mangin equal ang number of precincts kag magtayo yon Action Rex ang ila diri nga paglawagay. For example, sa mga presinto nga may arak kita diri tag 300 lang gid ang ila diri nga average number of precincts Action Rex sa kada presinto naman to make sure na balance kag dire-diretso, no. Ang kitabo diri sa isa ka precinct, no, ginaplasta nila sa husto o ano naman kinanglanon, but nag-amat-amat na sugod ang Barangay 39. Malawag na kita dugay, no, sang resulta diri, no, sang pila ka mga barangay Action Rex. Like for example, sa Barangay 40, may ara na nga nag-start, no. Mamove ko bala sa Barangay 40?
Ang barangay 40 mo sa Libertad. Duwa na dyan Ah. kapatili din ang kapitan, si incumbent barangay captain, Action Rex nga si Elmir Villanueva. And then ang iyang isa na sa kasumpong Action Rex, no? I don't know if okay pa kung Okay. video. Okay lang? Mapalapit siya na sa isa ka polling place. Actually, may barangay 40, tag-clustered ini sila. No, dari ang area, so Rex, gina-isip na nila, no? Pero may nakita kita dari nga isa ka barangay nga Rex, nag-cluster na sila, no? Gaano na sila tayo sa suludan? Okay, sa ilang malistahan, in-review nila, no? Iyaini ka barangay 40, precinct 1, para sa senior citizen, PWDs, heavily pregnant. Precinct number 184, no? Precinct number 184, about to start naman ang iladari nga isip sang boto. Another priority lane, precinct number 2, no? For PWDs, nagmatamat naman sila. Plastar, kaya may mga poll watchers sa sulod Action Rex. And then another precinct, no, i-check the rate. Sino pa dahil naman Meron man din precinct number 3, amo ni ang precinct number 289A, 2893B, 294B. Nag-check man sila, no, sa voters sa ilang lugar. And then dali naman sa precinct number 290A, 292A, 294C. Manugsugod na. Masugod na sila. Manugsugod na. Manugsugod na. Nakaplastar ang ilang tally board Action Rex na diri sa sulod. Sa room number 13, precinct number 4. Ara naman ang mga balota, ginapang plastar na nila. Amo pala ng area, ang nakaana. Yan na, inisal. Okay, nagaplastar na. Asa piyak magkaplastar naman to. So... Why tagid man nag-start gali sila counting tanan? Wala pa, pero napagwa na nila mga balot sa Action Rex. So, Pinapang plastar pa, parang sige-sige na. Oo. So, may sa laragway, di plastar din sila. Pero ara na sa, sa chalkboard, ang ilang nga tally board, ang ilang mga kandidato, no? Kung ang mga kandidato diri for Barangay 40 Action Rex, doon nakapapili bilang kapitan, si Marlon Vargas, si Elmer Villanueva. Ang kagawad, pilan ko 2, 4, 6, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 ka mga kagawad sa SK Chairman, si Anes Gan, si Jean Sian. And then sa kagawad, pinakabilog Action Rogel, 13. Hambal ni Action Rogel, ito ang charge sa Action Rex sa Barangay 40 na nag-assist sa ito, no? So, for Barangay 40, medyo Thailand, si Gailan sa Barangay 30, Barangay 37, wala pa man ito kasugod sa 37, wala pa. Sa 40 na lang, no? Nagatapik na sila sang, ang tabi ko, ma-declare na sila Action Rex. Ginabuksan, no? Pamati ang tabi ang pagsugod nila, no? Sang iladari nga counting Action Rex. Action Rex. Okay. So, natapos yung Action Rex, i-separate tag nila ang iya ka-SK Black Barangay, kailangan na ng isip mong for SK Chairman. So, ginpangkuha na ang tanan nga mga balota sa sulod. May ma-count man sa SK, Yeah, separately. So, naon nila barangay, kikabalot kami ara, bing SK nga pwede vote pala for barangay man. Eligible na makavote, no? So, muna siya ang pinasay diri subong, and then nyara man hindi siya pwede. Okay lang, ma'am. Labay lang, ma'am. Wala problem. Tama na din ka lato ng mga residente. Bali ang upod mo dira is Action Rogel Kent Lobaton, si Action Darren John Villanueva, si Action Lloyd Bilbar, sa ETCS Tony Slaya, John Lloyd Bilbar, si Lloyd Bilbar kag Ann Mariel Bilandres. Yes, sa Barangay 37, duwa man nagkapabili bilang kapitan si Adrian Garucho, kag si Hernani Halanduon, ang kadawad nila 2, 4, 6, 8, 10, 12 kabilog. Sinong kontra ni Kap Adrian Garucho? Si Hernani Halanduon. Ang former kapitan man? Yes, no? Pero ang SK chairman, wala contract sa Rex. Si Angelica Doliosa, tag 11 Action Rogel,
Bali Action Rogel Esteting Awad 11 kabilog Action Rex, no? Aron sila ni Action Darren, kay ni Action Rogel nag-prepara naman. Nagalibot naman ng PNP, oh. Dari medyo kalmado ang sitwasyon. Pero kay na sang nag-hinali na magtakop Action Rex, nag-pinalakpak na sila, no? Okay na? Ara na? Sige. Sige. Basi may mag-start na nga ibang nga mga areas Action Rex, nag-ulat-ulat na basi may magawa pala nga resulta from different areas. Ano ka nga barangay, Tay? Barangay 40. Barangay Poste, Ano ka sa Porok? Roca Maristo. Ano ka kandidato? Hindi. Supporter ka lang? Ano ka di watch? Hindi. Paano ko parang tanti lang ko? Senior ka na? Oo. Nagulat ka na lang din? Oo. Resulta. Ulat na tayo din resulta sa Recto. Excited man sila, no, para sa ilang mga kandidato. In kaso por kaso karon na mabalaan to no. Temprano kaning tumagamo sining sitwasyon by 4 PM sugod nati tululungan ta nga presinto pila lang man ka polling precinct Action Rex din after sina siguro karon na in a short while sugod na gid man may mga resulta na nga ginawa Action Rex. So, ako pa nagali no plus karon pa nila panglantaw nila ang listahan and then pagwaon nila Action Rex sipo na nila mo by 100 lang per sang ballot and then after sa nati amo na masugod sila Action Rex sa pag-isip ay sa boto. Ma-update kita dito guys. Dali na ko di Action Rex sa short while kung mga resulta na diri matimbre lang ko na sa tanya radio monitor para madulong natin pinakalaytas nga resulta. I think for sure dali kini sa barangay 40 barangay 37 isa sa mga una nga maghahatag sa kung makabagwa sa result Action Rex para sa BSKE 2023 ang Action John Diaz na sa balita ng Action sa Action Radio. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election coverage. Itama ang boto. Boto ang tama. The Action Radio Bacolod Special Election Coverage. Aksyon daw Radyo Philippine Standard Time last 3:31 na mga kaaksyon 3:31 na ang aton sining oras no sige kadtuan taning balita ni aksyon na Vidya Pasible mapa-south kita na ilang taon tatugon ano lang plastada dito kung may mga ti nagaplastar gid man siguro niya. Kay ti ini moment from now may ma-start na gani sa counting mga kaaksyon, no? Maro sadya ni gawa nga pag inisipay, no? Ang siling kung wala tsansa ni daw gahuy-huy ang pako sini, no? Kay mabatyagan mo man na sa mga nagabuto, mabatyagan mo man na pero relax lang kay base mag-cambio klima, no? Base ko nagay-posipos lang to, sintas ikaw ang ginkuritan. Sige, kantuan tabi si aksyon na Vidya Pasible. Itama ang boto. Boto ang tama. The Action Radio Bacolod Special Election Coverage. Aksyon na Vidya. Action Rex ginbuksan na ang isa sa mga ballot boxes diri sa may cluster precinct sang 0235A, 0238A, 0238P1, kag SK238A. Amo ni siya Action Rex no ang presinto sang barangay 32 diri sa may siyudad sang Bacolod Action Rex kag natapos na ang pagboto sang mga botante Action Rex kag any moment from now no mag-umpisa na ang pag-count no sang boto diri sa nasambit nga presinto Action Rex. So sa pagpulo pamangkot naton so far way man sa nakita nga problema ang mga nagaserve diri sa may bahin sang Negros Occidental High School diri no sa may clustered precinct nga iya no ka barangay 32 Action Rex. Tinatapos na ang pag-vote kag ginaulat-ulat naton Action Rex ang mangin resulta na di partial and unofficial result sang mga boto no nga tigayon nga inisip po Action Rex any moment from now. So kung makita mo sa aton nga background Action Rex may nagtungko diri no nga mga watchers sang kada kandidato Action Rex kag ginaulat na lamang no ang pag-umpisa opisyal sang pagboto sa pag-isip ng boto Action Rex
kag sa ibang yung mga rooms, no? Ang man ang sitwasyon. Action na, DJ. Action, Rex. Based sa nakuha tading information, ang Barangay Estefania Elementary School, no? Ang Estefania Elementary School nag-start na sang counting. Ato dito Correct. action na twinkle loud, no? Base kung makahatag man dugay-dugay sang information asto sa pinaka-latest nga counting dira sa Estefania Elementary School. Dito ginalapit to sa may punta-punta Dampigawa. Action, VJ. Proceed. Correct, Action Rex, no? Sa information nga aton nga nabaton, ining cluster 137 sang Barangay 32 ang may more or less 250 ka mga registered voters, Action Rex. Kag ini tanan sila, no, opisyal kag nagkatigayo, no, nakaboto diri sa may NOHS Action Rex, no. Sa paglibot naton sa ina, so far matulotawhay ang sitwasyon kag madamo actually, no, sang mga nagahinulat nga mga watchers, no, diri sa may agwa sang kada classroom, Action Rex. Kag samtang nag-report kita, ginabuksan na, no, ang yellow nga ballot box kay magasugod ng pag-count, Action Rex, sang sining mga boto sang 250 more or less, no, ka mga registered voters. So makita mo, Action Rex, no, nga ginabuksan na sang mga manunudlo, no, nga ari diri na assign sa may cluster 147 sang Barangay 32, Action Rex. Kaya nag-close na officially ang pagboto, no, diri sa may NOHS, Action Rex. Kag ginawat-ulat na namang naton ang pag-umpisa, no, sang counting diri sa may NOHS. So mga itakat, Action Rex, no, sang makuha naton sang pahayag, no, sa ilang pagboto diri, no. Kamanti madamo diri sa mga watchers nga nagahinulat, Action Rex, mangita kita, no, sang makuha naton sang interview kay sa mga cluster precincts, Action Rex, sa katupad sang cluster 147 Barangay 32 man sa gihapon ining 0234A nga precinct, Action Rex, no. Ginahibalo naton kung bala pila ang mga botante diri sa piyat nga room. Kag sa nakita mo diri, no, sa aton nga live, naging buksan naman ang yellow nga ballot box. Patimaan nga any moment from now, mag-umpisa na ang pagboto or ang pag-uusisip ng boto for the partial and unofficial result sang barangay kag SK election, Action Rex, no. Kag sa na-receive natin nga information, ang bahin sang Kamsu Alihis, Action Rex, nagsugod naman sa pag-isip sang mga boto para sa partial. Action na, VJ. I-preparar na para mag-start na dugay-dugay kay malagsugod na sa pag-inisipay ang Barangay 9, no? Si Action na Eden Abuso sa iluhan ko sanay kagang Estefania, si Action Twinkle Loud ang nagpatigayo na or loud ang nag-start na ang inisipay sa Estefania Elementary School. Sige, Action, VJ. Oh, nautod siya. Okay. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Action Radyo Bacolod. Special Election Coverage. Thank you. Salamat gid Action na video. Posible balikan talang ikaw dira dugay-dugay plus ang aton sining nga mga election volunteers, mga ka-aksyon, no? Kadtuan tanay si Action na Eden Abuso kay nagasugod na counting sa Barangay 9, no? Ang Barangay 9 rin sa aton, sir, no? Barangay 9? Nag-start na tugulo kay Action Eden dito sa Abis. I-check tabi ang balita ni Action Eden Abuso. Standby anay sa mga reporters tang iban kay i-check ta kamo karon dugay-dugay. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Action Radyo Bacolod. Special Election Coverage. Timbre lang sa mga ka-aksyon tang may counting na kag sige-sige nang pag-count sa mga boto sa inyo tagsa ka mga areas. Update lang kay ara ang aton sining Facebook page naga-run man ina ay party ginaman sa aton sining mga personal sa Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, kaduan ta sa Aksyon na Eden Abuso. Aksyon Eden. Yes, Action Rex, nag-umpisa na dili sa Abis 1 ang
canvassing of votes sa pila ka mga presinto. Una, gid nag-start as of 3:30 ang dili sa may Barangay 9, Precinct 49. Partial na official result action rush nagapanguna para sa pagka-barangay kapitan ining si Eric Cesar Celeste. As of the apat pa mga boto, action rush ang iya nakuha. Ginsundan ni Anthony Paderes Kilia para man sa pagka-barangay kapitan. Sa barangay Kagawad ng Action Rex, si Alfred Alibuga ang nakakuha sang duha ka boto. Si Charman Sito may isa. Charman Sinto Azucena ang sunod nakakuha si Rachel Fernin may 3. Samtang wala pa nakakuha sang boto sanday Elmer Catalunya kag wala pa nakakuha sang vote si Elmer Catalunya, Jose Cuadra, Maria Abelu Ercito, si Ria Warana Gonzalez may duha na kaboto sa pagkakagawad man, isa si Rogelio Grande, tag-isa naman si Ronel Warana, Eduardo Mahilom tag-isa, si Melvin Mijares duha, si Virginia Mijares 4 action rex. So, wala sa may nakuha para boto si Joseph Montebon again as of reporting time. Si Lucille Palikte may duha, isa naman si Chanel Pelayo, wala pa si Enric Pelayo, isa si Minerva Kilop, tagduha naman si Lina Salvacion, kag si Ronnie Serrano action rex. Subong may ara sang iban pang presinto sa Kopsong Barangay 7 nga nagapatigayon man action rex sang dugang pagid nga canvassing of votes. Ang Barangay 9 na may precinct 32 nag-umpisa naman action rex pero naghulat pa kita sang feedback. Pila galing total votes ang Barangay 9? Ang Barangay 9 action rex may total votes nga 1,025 ka-registered voters kag may 298 ka-registered voter ang sa SK action rex. Samtang sakop man diri action rex ang aton area north side Barangay Bata nag-umpisa naman sa canvassing action rex nagapanguna diri si Angelito Abaring na may ara sang 7 kaboto. Ginsundan ni Remus Abaring na may 4 samtang wala pa may nakuha si Joel Tambuson. Sa pagkabarangay Kagawad, 3 ang kaboto nakuha ni Edmer Abaring, 6 kay Flora Abaring, 2 kay Emily Abdon, wala pa may nakuha si Al Gustilo Adlaon, 2 kay Joseph Agapay, wala sang may nakuha pa nga boto si Ian Mark Alayon kag si Joel Cernal Aujero, 5 kay Leo Genaro Batog, 7 kay Cyrus Batik-Batik, wala pa si Archie Benit, isa si Abner Canyal, wala pa si Rene Carion kag Marian Nelda Casas, kag Jolie 5. Samtang may 2 man action rex si Ronald Jopita, 5 naman si Vilma Descotido, wala pa Sanday Arlene Enema, Richard Espeliogo, Lenny May Esquilia, Alejandro Estrada, kag John Mark Gargasiran. May tag-isa naman action rex si Carlos Koch, kag si Randy Lumangyaw action rex. Ang iban nagabat-amat pa pang pull out man from balota ang sa balota action rex sa mga box kag ginamat-amat naman isip karon na maisa sila action rex para sa partial kag official results naman o official results halin diri action rex sa ABES 1. Again ang nag-una diri isip sa ABES 1 amuning halin action rex sa Barangay 9 kag dugay-dugay madlaga naman tato pakatos piyak kay do amat-amat naman nag-start ang Barangay 5 action rex. Again ma-feedback lang ko diliwat maka-standby ko makatipon action rex ang dugang nga mga detalye action rex. Live diri gyapon sa ABES 1 para sa BSKE 2023 ni Section Ida Naboso sa Bacolod Action Radio. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Action Radio Bacolod. Special Election Coverage.
Nagsugod na officially ang partial and unofficial result. Mga kaaksyon, nabatean sa aksyon na Eden Abuso from Barangay 9 kag Barangay Bata. Ang Stefania Elementary School karon dugay-dugay, no? Igadulong ni aksyon na Dale Salazar aton hibaloon karon dugay-dugay. Ang iban nga mga areas nag-start naman sang ila sining counting. Amat-amaton tarang niya sa mga nag-ayudang Banago, ang Luis Servias, ang Alihis, ang ano pa to nga mga areas to, no? Karon lang dugay-dugay pang amat-amaton tarang ni Handumanan, Mansilingan, bo kada mo ba sige. Karon dugay-dugay mga kaksyon daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercial so. Itama ang boto. Iboto ang tama. The Action Radyo Bacolod Special Election Coverage. Balikan na lang kamo karon dugay-dugay mga kaaksyon pagkatapos lamang sini. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Edgar Santiago sa tricycle driver. Sami ako ginasipon kag ginao. Pero sang pagtumar ko sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Sa magsulay pa ko sang ulan gigidyan ako ginadudlan sang balatian. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay issue.
Radyo Philippine Standard Time, las 3:51 na mga kaaksyon. Sa nasiling na kaina, may mga nagsugod na sang binutuay kag initially, partially and unofficial result mga kaaksyon. Ginlawag na ni aksyon na Eden Abuso. By this time, kwaunta ang posible resulta or additional nga mga information upod kay aksyon na Dale Salazar. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod Special Election Coverage. Aksyon Dale. Action Rex, may partial result kita para sa mga nagpapili sa pagkapunong barangay kag barangay Kagawad sa barangay 31. Diri sa may Gracia na Bataghay na Elementary School Action Rex so far kaya mo na encuentro sa barangay 31 sa pagkapunong barangay. Si Bentinganan Loren kaya Marina nakakuha sa 15 ka boto Action Rex. Si Belilaza Herman Jr. Tasa may 8 ka mga boto. Ang nabasa natin na partial result, unofficial para ini sa last 3:44 sa mga hapon para sa 0231A na cluster the freezing Action Rex. Kaliwat sa Bentinganan may 15 ka boto, Bolyaza 8 para sa pagkapunong barangay. Sa barangay Kagawad, si Abelio Divina may 8 ka mga boto, Abelio Divina 8, si Valverde Ryan may 4, Valverde Ryan 4, si Bentinganan Isaiah may 10 ka boto sa barangay Kagawad. Si Top 10 lang action Dale sa pagkagawad, top 10 lang. Yes, Action Rex. Sige, try na to na. Sige, may pinakadama mga boto so far as of 3:44 sa Barangay Kagawad. 17 votes si Henry Gamala. Henry Gamala may 17 ka mga boto Action Rex. And then may 13 ka boto sa Barangay Kagawad si Francisco Tumangan. 13 votes. May tig-11 ka boto Sanday Dailan Chua 11 votes man kay Sheila Diaz 11 votes. And then may 13 man ka boto si Mario Flores 13 votes. And then pulo ka boto si Isaiah Bentinganan sa Barangay Kagawad 10 votes. Isaiah Bentinganan Action Rex. And then pasok man sa top 10 so far sa Barangay Kagawad sa Barangay 31 si Mary Grace Pili nga may siyam, and then may 8 si Divina Abelio Action Rex. Amo sang ginuna, isip no sa may 0231A nga cluster the President Action Rex. Last 3:44 subong na hapon. Sabay naman sa Stefania Elementary School Action Rex, dito yung area sa east, naguna sila isip Action Rex kapag SK o sang ang kabataan na Action Rex, check na to na. Kaya may partial result man, naging sagot ang ating sining correspondent dito sa area. Kapag SK Chairman, si Cordero Tiana. Nag-una sila sa SK, Nag-una sila sa SK Action Rex, sa depende sa mga members ng electoral board sa kung anong ila siningaw na kung isip. Pwede pa ng kabataan or barangay Kagawad o barangay Kapatan Action Rex. Kaya hindi man nila madungan mga basi bala sa lalakay nila sa mga detalye kag datos sa Action Rex, no? So balikan naton SK Chairperson sa barangay Stefania, so far 2 ka boto para kay Tiana Cordero. Si Neil Valdivieso may 3 ka boto. Neil Valdivieso 3 votes, and then kay Kay Trias Villarosa 1 ka boto for SK Chairperson. Sabayan sa pagka-SK Kagawad, si John Kyle Desierto nagapanguna with 6 votes. John Kyle Desierto 6 ka boto. And then si Cabalcin Richel Pabianya may 4 ka boto. May 3 ka vote si Beverlyn Bejoy 3 votes. And then may 3 man ka boto si John Louis Balanza for SK Kagawad sa Mesa Paniyam. And then 3 man ka boto si Kiara Custodio. And then may 2 votes sa parehas sa 2 ka botan. 2 votes na nakuha. SK Kagawad, si Kyle Almanzor, amo man si Herlin de la Cruz, kag 2 votes man para kay Juos de la Rosa. 2 votes man Action Rex for SK Kagawad ni siya may barangay sa Pani Elementary School. After choosing sa number 0189B, number 490A, and number 495A Action Rex. So para mo na siya ang nakuha natin data para diri sa may area sa Barangay Stefania.
may nagsunod na action Rex na datos sa partial, unofficial. Sa may barangay Stefania, ang niya ka-certificate action Rex yan, nag-una sila sa katapunong barangay, ang 0493-8 kag B, no? So si incumbent Kapitan Jerry Kingston may 3 votes. And then si Ben Kadagat for Barangay Captain may isa ka boto action Rex. And then sa Barangay Kagawad may 3 ka boto. Si Mario Tumaro 3 votes. Si Nelson Pineda may 2 ka boto. 2 votes man kay Raymond Magtanwa. And then kay Gary at Shaus 2 votes. Tag 2 votes man kay Antonio Palyados at Junior sa Barangay Kagawad. Sa may barangay sa Spania action Rex. So far, muli ang nabato natin na report from east na portion sa Bacolod City, Barangay 41, ang barangay sa Spania action Rex. Sa atin sino nga actual situation subong sa may Apolinary Mabini Elementary School, wala pa managumpisa pa lang ang pag-isip ng action Rex dito sa barangay 24 at barangay 22. Sa may barangay 22 earlier, nasaksiyan natin, naging buksan ng 6 ka mga balota sa mga person described of Liberty or PDL, nga 3 sa may BJMP silang airport, 3 sa may BJMP ang tumanan action Rex. So yun nga mga balota sa PDL, bin-implement ini sa mga balota sa mga regular ag SK voters sa kaina sang hapon action Rex. So far, amoy ni ang nagdaw natin na partial pag unofficial result para sa may barangay 22 sa Pania kag barangay 31 dito sa may siyudad ng Bacolod. Direkta dito sa mga kandidato na Mabini Elementary School para sa BSK 2023 special coverage ang action nyo action din sa Rizal. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action Rad. Itama ang boto. Boto ang tama. The Action Radyo Bacolod Special Election Coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election Coverage. Thank you! Salamat ginaksyon na Dale Salazar. Pila na ka mga barangay sa nag-start na kag nabatian ang nangin resulta kung kamo mga pumuluyo sa inyo barangay kag nagahulat-hulat kamo sang resulta, ilista lang ninyo lihog, no? Ilista ninyo para siguradong sigurado makuha na ninyo mga kaksyon. Estefania, barangay 33, ano pag itong barangay, no? Ang ginatag ni Aksyon na Dale Salazar. Balikan ta si Aksyon na John Diaz sa area sang ITCS 1 kag 2 kag 3, no? 3 ka eskwelahan. Katuan tabi si Aksyon na John Diaz, mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Way sa gasulod. Pero si Aksyon Eden siguro pwede na. Largahon ta si Aksyon na Eden Abuso sa iluhan ta si Aksyon na John Diaz preparar lang sang balita, no? Si Aksyon na Eden Abuso, way man hindi man sila gurok sulod, rin na sila sa video diyo, ari man si Aksyon John Diaz sa video, hindi ka sulod daw. Daligid lang, no? Kay kabudlay sang communication nila dito, no? Ano na sa? Si John. Abi ko si Don. Ay, grabe nga. Sige, si Aksyon na John Diaz, mga kakson. Itama ang boto. Boto ang tama. The Action Radyo Bacolod Special Election Coverage. Sa partial and unofficial result, Aksyon John? Precinct 274B, 274C, 276A sa barangay 37. Sa initial din nga isip, no, sa pagkapunong barangay, nagapanguna si Challenger Hernani Halantuon na may 7 ka boto sa Silinga Precinct 2. Nakakuha naman si Adrian Garutso sang 2 ka mga boto. 2 Aksyon na Rexa. Sa pagkabarangay Kagawad, mga nagapanguna diri amo ni si Tang Elizabeth na may 8 ka boto, 8 votes. Si Paulmitan Irma, 8 votes, 8 ka boto. Tiliado Emmy, 8 votes, 8 man ka boto Action Rex. Kag si Sibonga Noel, 8 votes, o kung 8 man ka boto. Si Arson, nakakuha sang 6 ka boto, 6 votes. And then si Isconilia Ronald, 4 ka boto, 4 votes. Si Garotso Aaron, 4 votes man Action Rex. Kag si Sagansay Samson, may 4 votes man.
Si Gotsiko Sundan? Kevin. Yes, may 3 votes. Liog correct. ta sulit sa ikaduha guro nga portion ang mga result bala. Suliton mo kadua para sa naga-jot down bala ma-check nila. Yes, Action Rex. No? Again, Garutso Adrian, nakakuha sang 2 ka boto sa pagkakapitan. 2 votes. 2 ka boto. Alanduon Hernani, 7 votes. Luwat 7 votes para kay Hernani Alanduon. Sa pagka-barangay Kagawad, mga nagapanguna lamang si Chang Elizabeth, 8 ka boto, 8 votes. 8 ka boto. Si Paulmitan Erma, 8 man ka boto, 8 votes. 8 ka boto kay Paulmitan Erma. Kay Pilyado Emmy, may 8 ka boto, 8 votes. 8 man ka boto, Action Rex. Si Sibunga Noel Sibunga, 8 ka boto, 8 votes. 8 ka boto. Ining si Abastiles Archa naman, may 6 o kung 6 ka boto, 6 votes. 6 ka boto kay Abastiles Archon. Ining si Esponilia Ronald, may 4 ka boto, 4 votes. 4 ka boto kay Esponilia Ronald. Garutso Aaron, 4 ka boto, 4 votes. 4 ka boto kay Garutso Aaron. Kag Sagansay Samson, 4 votes. 4 ka boto, 4 votes. Ari naman Action Rex, no? Dili lang isa akong Action na Rodzell sa ibang area. Dr. Roger, mag-turn over nga result bago ginamang. Okay na dato dito sa ano man. No? Si sa precinct 274A, 275A, 276, precinct number 1, sa barangay 37. As of 4 p.m., nagapanguna sa Japon ang challenger na si Hernani Halanduon. 23 votes. 2-3. 2-3. 23 votes kay Halanduon Hernani. Si Adrian Garutso sa pagkabunong barangay nakakuha ng 14 votes. 1-4. 14 votes kay Garutso Adrian. Sa pagkabarangay Kagawad, in chronological order, kung na nakajuta, naman sa Action Rex, Abastillas Artson, 24 votes. 2-4. 24 votes. Balderas Catherine, 16 votes. 1-6. 16 votes. Kay Chang Elizabeth, 13 votes. 1-3. 13 votes kay Chang Elizabeth. Esponilia Ronald, 20 votes. 2-0. 20 votes. Garutso Aaron, 20 votes. 2-0. 20 votes. Sa kay Gotsiko Kevin, 18 votes. 1-8. 18 votes. Sa kay Halandoni Grace, 12 votes. Halandoni Grace, 12 votes. 1-2. 12 votes. Kay Paulmitan Irma, 18 votes. 1-8. 18 votes. Kay Pilyado Ini, 25 votes. 25 votes. Pilyado Emmy, 25 votes. Kay Ribadomia Rene, 24 votes. 2-4. 24 votes. Sagansay Samson, 14 votes. 1-4. 14 votes. Kay Sibunga Noel, 25 votes. 2-5. 25 votes. Amo na sa precinct 274, 275, 276, precinct 1. And so far, wala pa nakasugod ang iban sa barangay 40 Action Rex, no? Tanan ng areas. Ang duwa na sa barangay 37,
Duwa lang ka precinct sa barangay 37, precinct 1 and precinct 2, no, nakasugod na sila. So there's a probability nga mas temprano ni siguro tapos sa construction next kay dumang almost 50 counts lang iladring na count ng mga boto. Standby kami ito yapon, ATCS 1, ATCS 2, ATCS 3 para sa BSK 2023 ang ka-action nyo. John Diaz sa Bacolod Action Radio. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election coverage. Itama ang boto. Iboto ang tama. The Action Radio Bacolod Special Election Coverage. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time last 4:06 ang aton oras mga kaakson. No? Thank you gid Aksyon na John Diaz sa initial unofficial partial report mga kaakson, no? From Barangay 32 mga kaakson 33, no? Sige, kantuan tabi si Aksyon na Dale Salazar di naman sa nga area kag nakakuha sang resulta mga kaakson. Itama ang boto. Iboto ang tama. The Action Radio Bacolod Special Election Coverage. Aksyon na VJ standby anay noy ha. Si Aksyon na Dale Salazar, Aksyon na Eden Abuso standby sa area mo dira, no? May nagapamangkot ko no, update sa Barangay Bata. O sige, John Ray, no? Karon lang dugay-dugay. Kantuan tanay si Aksyon na Dale Salazar, Aksyon Dale. Action Rex, kadto kita sa may barangay 18 diri sa may siyudad sa Bacolod, partial and unofficial results sa kagapunong barangay. Incumbent Kapitan Madeline Diaz may 6 votes, sa Cecilia Coloso may 3 votes. Cecilia Coloso 3 votes. Sa taga-barangay Kagawad may 10 votes. Si Ricardo Catinoy may 10 votes. Ricardo Catinoy 10 votes. May 8 ka boto sa Herman Basa sa Serbiano. Herman Basa Serbiano 8 votes. May 2 ka mga boto si Jonathan Diaz Jr. 7 votes. Jonathan Diaz Jr. 7 votes. Amuman si Jennifer Sustiger Valdivieso 7 votes. Action Rex. May 6 ka boto si Encarnacion Rodriguez. Encarnacion Rodriguez 6 votes. And then may 5 ka boto si Luwal de Vinagracia Jonyo. Luwal de Vinagracia Jonyo Action Rex. Para ini sa barangay Kagawad sa barangay 18, last 4-3 sa buong hapon, class 3 precinct 0159A, number 0159B, kag 061P1 Action Rex. Sabay naman sa barangay Pakuling, diri sa may siyudad ng Bacolod, may nabatan man kitang report as of last 3:45 kinasang hapon. Sa pagkapunong barangay, Incumbent Kapitan Lady Glass Gonzales may 17 votes. Lady Glass Gonzales 17 votes. Si Larry Hemenea Benitez may 4 boto. Action Rex. Larry Hemenea Benitez may 4 sa mga boto. Sa pagka-barangay Kagawad, may 12 votes. Si NC Christine Basan, 12 votes. May 10 ka boto si Ian Pedjaman de Lacson, 10 votes. May 10 votes man si Manuela Martinez sa taga-barangay Kagawad. And then may 7 votes si Alexander Diamante Sr., 7 votes. Alexander Diamante. May 5 ka mga boto si Nor Jade Ferdon Delfin, 5 votes. Pag 5 votes man si MR Tulio Deliarna sa taga-barangay Kagawad sang barangay Pakuling. Nalakip man Action Rex nga may 14 votes si Rodolfo Toledo 14 votes. Kag may 9 votes si Josephine Tamayo sa taga-barangay Kagawad sang barangay Pakuling. Action Rex. So pamaling madula natin na partial kag unofficial result para sa barangay 18 kag Pakuling sa Bacolod City. Para sa BSK 2023 Special Coverage, ang caption nyo, Action Day talaga. Una, sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election coverage.
Itama ang boto. Boto ang tama. The Action Radyo Bacolod Special Election Coverage. Thank you! Salamat Ginaksyon na Dale Salazar, partial and official result. Mga kaaksyon, sanbay aksyon na Ida Nabuso, kantuan tanang balita mo, dugay-dugay, no? Kag i-turnover ko na kay Aksyon Artay Hupon, siya na magapangalagad sa inyo karon dugay-dugay, mga kaaksyon. Daligid lang, standby na aksyon na Ida Nabuso, ha? Kay tirahon da dugay-dugay ni Aksyon Artay Hupon, ang initial kag partial result sang pinili ay sa BSK 2023. Clean. Aksyon. Radyo. Lower. Lower pa. Mas pinababa ang presyo kaysa dati. 475 pesos SR.
19 na. Manahin ka mo nga monitor, there is a special election coverage sang Aksyon Radio Bacolod. Igagawon natin gilayon ang ginapamatihan na mo ni updated sang mga resulta ng amat-amat na nagaginuwa. This time, kantuan natin Aksyon VJ Apasible. Aksyon VJ, good afternoon, please come in. Action Art, yari na ang partial kag unofficial result sa nagikan diri sa precinct numbers 0235A, 0238A, 0238P1 kag SK238A. Action Art, ara ini sa may barangay 32. So ang incumbent nga barangay kapitan Action Art nga mo si Yap Nico, wala ni siya sang contraction art as of 4:19 ring hapon, nakakuha siya sang 47 ka boto, 47 nga boto. Samtang ang mga kagawad Action Art, si Avenido nakakuha sang 11 nga boto, si Bakong mayara sang 27, 27, si Dondonay 28, 28, si Fernandez 25, 25, Garcia 36, 36, si Gordillo 36, 36, si Pangot 24 or 24, si Puras mayroon sang Siyam 9, si Tidoko mayroon sang 18, 18, kag si Yap Ernesto Action Art mayroon sang 40, 40 nga partial kag unofficial votes Action Art. Okay. So far amo ni ang partial and unofficial result nagikan diri sa may precinct Action Art sang 0235A sa may barangay 32 kay ili ang nahamta Action Art diri sa may Negros Occidental High School Action Art. Okay. Thank you again, Aksyon VJ. Sige-sige lang pagsinulod sang mga result. Aksyon VJ. Para sa BSKE 2023, ini si Aksyon VJ Apasible sa Bacolod Aksyon Radyo. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod. Special Election Coverage. Papantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election Coverage. Alas 4:22 na, kanasig lang no, ang mga maestra na ito, naway man nagapahuay. Sige-sige man ang ila sining accounting. This time, kantuan ta si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good afternoon. Please come in. Aksyon Eden, kumusta na? Uy, lain na naman pong ko. Doon nakibot mga lain naman nagsalo ba, pero as of 4:20 p.m. Action Art na nakuha na Ako gidya Aksyon Eden? Ari ko sa Abes 1 gali Action Art. Nakibot ko sa height mo, silikudo ka tupong nga sa pirtahan. Ako gali kay ginpox sa kamera. Sige lang bala, agatang la gamay Siligo height ka daw 6'7" ba? Ha? Siligo ka height mo, abi ko 6'7". Hindi mo ba 6'5" lang? 6'5". Para para doon sa isang 5'6". Ay, client. Pero ari kita sa Abes 1 Action Art ang covered diring area barangay 4 to 9, kaga Abes 2 ang barangay 1 to 3. Pero ti sa buling man sa aton sining data gatherers, amat-amat naman nato nakuha ang dugang ng mga mga data. May iban pa nga mga lugar nga wala pa nag-start Action Art, kaya naga-pull out pa lang sila sa mga ballots halin sa ballot boxes. Kaya ang iba nag-preparar pa kung may mga question pang iban. Kaya ang iban may nagalinya pa Action Art. Kay basta before alas 3 galinya ka na, bisan amo ni Ura subong tungod nga kalawig sa linya nyo, wala ka pa ka vote gyapon, pwede lang basta alas 3 ara ka na Action Art. As of 4:20 ang data nga nakuha din naton barangay Bata, cluster precinct number 293, Angelito Abaring may 8 ka boto, Remus Abaring 5. Sa pagkakagawad, si Edmer Abaring may 1, si Batik-Batik 3, kag 4 naman kay 5 Action Art. Again, sa mga recover ni sa North area, so medyo iatag ko lang Action Art no kung ano nga barangay ang available pa lang.
Barangay 7, diri ni siya action art sa Abes 1. Barangay 7, clustered precinct number 49. 24 ang nakuha nga boto ni Eric Celeste, 29 kay Anthony Kilia. Sa pagkakagawad naman, Alfred Alibuga, 29, Azucena, 17, Catalunya, 15, Cuadra, 5, Kaboto, Ejercitado, 11, Fernin, 15, Grande, 17, Mahilom, 17, Mijares Melvin, 18, Mijares Virginia, 25, Montebon 4, Pelayo Chanel 29, Pelayo Enric 30, Kilop 4, Salvacion 15, kag Serrano 29. Sa Barangay 5 naman ang Art, diri man ilang voting center diri sa may Abes 1. Amo lang gamay buto action Eden, mga 300 Yes. na sila. Mga 495 lang action art. 495, okay? Oo, 495 lang. Barangay 5, Cluster 31. Duwa lang ni ila clustered precinct. Okay. Ang Cluster 31, as of 4:20 p.m. Action Art. Rosana Lamanosa, 31. Pastrana, Duha. Sa pagkakagawad, si Alas 9, Seperiano, 29. Damilao, 30. Daraug, Napulo, Eslana, 22. Estor 27, Padilla 32, Salaveria 28, kag Sithar Napulo kaboto action art. So far, amo pala na mga nakuha naton nga data as of reporting time kay again may ara pa sa mga clustered precincts nga nagapang pull out pa lang sang ila balota sa mga ballot boxes action art. Kay nagali may nakuha man tadi nga detalye nga ang barangay 24 bala action art sa bali halin sa COMELEC notice para sa Barangay Board of Canvassers ng Barangay 24 pagka alas 6 karon action art makonvene sila diri sa may A Mabini Elementary School para mag-canvass ang election returns action art sa mga clustered precincts para sa barangay kag sangguniang kabataan nga mga votes action art kag ang proclamation na pagliwaton man diri sa may Mabini man. Again, nabaton taning information action art kay basi wala may mamangkot kag basi malipatan. Kag so far action art as of may bag-o naman action art nga data. Okay. As of 4:27 sa Barangay Bata, clustered precinct 297, Abaring Angelito 9, Sham action art, Abaring Remus 6, Kagawad naman Abaring Edmer 1, Batik-Batik Kunbatog 13, 5 Kasas 4 action art o 4. So far action art again kay ang ginahimo namon diri every 10 minutes ga-update kami sa data gatherers kay Dasig man ang pag-isipay sang boto action art para karon naman dugang update diri sa north area timbre lang kami nabalik action art kung may panibag-o naman nga development kag lantawon to namon sa may bahin sa Barangay 5 kaya nag-start naman to action art sa pag-isip sang boto. Ayos. Para sa BSKE 2023, ini si Action Eden Aboso sa Bacolod Action Radio. Itama ang boto. Boto ang tama. The Action Radio Bacolod Special Election Coverage ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election Coverage. Damo subong nga nag-request sang ilatag sa mga barangay. Kung ano na ang resulta, pero matamaton talang ni karon siling ni Rhea May Gonsaludo Zaruza, Barangay Singkang Airport, pwede kami makapa-update. Okay, ay na while ka ginamatamat talaga, no? Si Ed Tagaro, siling niya si Axon Eric Magbanwa, pila ang buto niya, no problem, dugay siya na. Ikwaon ta na. Alas 4:29 na halin sa kay Action Eden Abuso Kantuan Darmandas Time. Action Dale Salazar. Action Dale. Action art sa is na bahin sa Bacolod City para sa pag-ano sa survey vote para sa mga nagpapiling sa pagka-barangay kapitan ng barangay Kagawad may barangay Villamonte. Precinct number 1081C, 1089B, tag 1091 Action art. Sa tagapunong barangay, Parsal, kagana sa survey vote, sa Romel Flores, 13 votes, 1-3.
Richie Hamili Yulo, 5. Richie Yulo, 5 votes. Sa pagka-barangay Tagawag, may 11 ka mga boto si Lalaine Agsam. Lalaine Agsam, 11 votes, 1-1. May siyam sa mga boto si Jennifer Boria. Jennifer Boria, 9 votes. 10 votes kay Elmer Dibuon. Elmer Dibuon, 10 votes, 1-0. Si Gary Greg Gallardo, may 8 votes. Gary Greg Gallardo, 8 votes. May 8 votes man si Jocelyn Makilan. Jocelyn Makilan, 8 votes. May tig-anom ka mga boto si Nancy Loplopa. Nancy Loplopa, 6 votes. Floyd Orteo, 6 votes. Pag may tig-5 ka boto sa Kimberly Joy Polvera, 5 votes. Kimberly Polvera, 5 votes. Amo man si Shane Solidom, 5 votes. 5 votes, Shane Solidom, Action Alta. Sa iban ng mga barangay, dito sa Bansang East, sa Bacolod City, sa may barangay Monte Vista, sa mga nagkatapilo sa pagkapunong barangay, Cluster Precinct 0754-A, 0755-A, sa pagkapunong barangay, si Steve Pacheco, 6 votes. Steve Pacheco, 6 votes. Si Gloan Tambasen, 11 votes. Okay. Gloan Tambasen, 11 votes. Sa pagka-barangay Kagawad, Action Art, sa partial pag-unofficial result, mayara sang 11 votes si Brian Bautista. 1 vote, Brian Bautista. May 12 ka boto, 12 votes si Leo Palma, 12 votes, 1-2. May siyam ka votes si Ryan Morales. Ryan Morales, 9 votes. May 7 votes si Roberto Pabulayan. Roberto Pabulayan, 7 votes. And then may 8 votes man si Maria Victoria Fernandez. Maria Victoria Fernandez, 8 votes. Janet Padilla Dubal. Janet Dubal, 7 votes. 7 votes. So far, sabdo kita sa may area, sa may barangay 24, ang siya ay ang may pinaka-jutay na nagpapili sa pagkabarangay Kagawag kag ano po sa inas nito ng barangay. Okay. And sa 8 ka mga nagpapili sa pagkabarangay Kagawag dito sa may barangay 24. So far, first start niya kung Arta, ang buka dito sa ating mga membro ng electoral board. No? Okay. Si Gina Badilla, no? Meron siya pang 32 votes, 3-2. Gina Badilla, 32 votes. 31 votes, Linda Dinosta. Linda Dinosta, 31 votes, Action Art. Okay. May 28 votes, Duadri, ang nakakuha 28 votes, si Rafael Gadayan. Rafael Gadayan, 28 votes. Amo man, si Vincent Sopio at 28 votes, Action Art. And 28 votes man si Gina Luz. Gina Luz at 28 votes. Nakakuha naman si Josephine Magallanes. Josephine Magallanes ang 23 votes, 23 votes. Josephine Magallanes. May 18 votes si Christine Joy Lamis. Christine Joy Lamis, 18 votes. And then naman siyang ikawalo na kandidato na may so far may 12 votes, 1-2 votes, si Mary Ann Lamis. Mary Ann Lamis, 12 votes, Action Alta. Pag sa munisipyo talaga, ang ano po sa kandidato so far, damo naman yung mga boto, ang iya sining na nakuha Action Art sa bansang Barangay 24, dito sa may siyudad sa Bacolod. So far, hamuni ang parsa kaya na special result, ang report nga magiging natin, at dito sa mga pulunang madini elementary school para sa DSK 2023 coverage. Action Day sa Lazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Rap. Itama ang boto. Boto ang tama. The Action Radio Bacolod Special Election Coverage. Lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election Coverage. Damogin ang interesado kung ano na ang sitwasyon sa area sa Barangay Mansilingan, Barangay Tangub. Amo nang maginapamangkot, no? Pero this time sa iluwan nato nalin sa kay Aksyon Dale Salazar.
In a short while, dira kita sa linya naman ni Aksyon John Diaz. Aksyon John, kumusta da? Sa kita sa Barangay 38, precinct number 280B, 280A, 277A, 277B, 280B, 277A, 299B, Barangay 38. Kapag punong barangay as of 5 p.m., si Hiner Agpalo kakuha sang 11 votes. 1-1. Agpalo Hiner, 11 votes. Reyes Jose Roy, 3 votes. 3 votes kay Reyes Jose Roy. Kapag kagawad, nagapanguna si Manuel Mendoza Jr. Manuel Mendoza Jr., 12 votes. 1-2. 12 votes kay Manuel Mendoza Jr. Mercedes Heroche, 11 votes. 1-1. Heroche Mercedes, 11 votes. Ricardo Viray, 11 votes. 1-1. Ricardo Viray, 11 votes. Si Rosemary Oxanas, 9 votes. 9. Oxanas Rosemary, 9 votes. Sugpo naton si Labios Victor Jr., 7 votes. No, na ako lang si Labios Victor Jr., 7. O si Alejandro Odilla, 8 votes. Walo ka boto kay Alejandro Odilla. Kay J.J. Claver, 7 votes. 7 ka boto kay J.J. Clavera. Si Reynan Apriso, 7 ka boto. 7 votes kay Apriso Reynan. So po na natin aksyon na art sa precinct number 159. Naman ka barangay 35. Atenson sa barangay 35 as of 4:10 sa lingapon na. Kapunong barangay sa precinct 159 si Alejandrino Rinaldo Jr. Alejandrino Rinaldo Jr. isa ka boto. 1 vote. Miranda Robin James Miranda, 3 votes. Yellow Marianito, 7 votes. 7 ka boto. Sa pagkapuno ang kagawad naman sa precinct 159, nagapanguna si Ronaldo Discutido Jr. may 7 votes. Si Kadapan Harold na may 6 votes. Tupunan na naton aksyon na art sa bahay naman ang precinct 158, barangay 35 Gapon. Alejandro Rinaldo Jr., isa ka boto, 1 vote. Miranda Ruben James, 14, 1-4, 14, Miranda Ruben James. Marianito Yellow, 10 votes. 1-0, 10 votes. Sa pagkabarangay kagawad naman sa precinct 158, nagapanguna kay Herbert Baker, 13 votes. 1-3, 13 votes. Nagasunod si Joel Doria, 10 votes. 1-0, 10 votes. Araman si Harold Kadapan, 9 votes. 9 votes. Ronnie Albao, 8 votes. 8 ka boto, 8 votes. Mark De La Cruz, Leia Cobita, 7 votes. 7 ka boto. Gil Guadanya, 7 ka boto, 7 votes. 7 ka boto. Kaya Antoinette Guanzon, 7 votes. 7 ka boto, 7 votes. Kiriam Bilyote, 6 votes. Aksyon na Arta. Okay. Sa Luanaton, bahay naman sa precinct 290A, 292A, 294C, 295C, Barangay 40, Barangay 40. Si Vargas Marlon, 7 votes. Vargas Marlon, 7 votes. Si Villanueva, wait,
ito, no? Si Villanueva Elmir sa barangay 40. Okay. Ari ang sa barangay 40 Action Art, Elmir Villanueva may ara sang 17 votes. 17 votes. Atsura Oconsi Gomez Romeo may ara sang 18 votes. 18 votes. Soberano Marilu 18 votes. 18 votes. Si Atsura Jonaline 11 votes. 1-1. Bombio Jimmy Jr. 9 votes. 9. Si Elarmo Rogelio 9 votes. 9 votes. Jesse Intero 9 votes. 9 votes. Parar o con Parisales Shani Rose. 9 votes. Laguda John Ray 9 votes man Action Art. Sa iluhan to naman isa pagid ka polling place diri sa area gap naton sa Central sa ATCS kita nga mga barangay ni Action Art. Okay. Aton nga mga ginalawag ka mga resulta sa karon nga mga nagsinulod bago gilamang ay naman sa bahin sang barangay 38 as of 4:20 sining hapon precinct number 278A, 279A kag sa SK Henda Kapitan. Among gapon nagapanguna si Palo Reyes, ako nagpalo Riner 6 votes. Anom 6 votes. Okay. Reyes Jose Roy 4 votes. 4 votes. Pagkatagawad nagapanguna naman si Rodse Mercedes 6 votes. Anom Kaboto 6 votes. Para mandra si Claver Jurjer 5 votes. 5 Kaboto. Labios Victor 5 votes. 5 Kaboto. Turbanos Verli 5 votes man. Action Art 5 Kaboto. Sa precinct number sa ningapon kasi sige pang pila ka mga areas dito na daw kinagadamo na ding resulta sa barangay 37 so amat-amat nga nagaklaro Action Art no KTO update lang kita so kapunong sa barangay 37 in Sigarutso no pero karon ang resulta sa duha ka mga presinto dugabulo balanse lang no Okay. as of 4:30 p.m. sa precinct 274B, 274C, 276A, Sigarutso may ara na 71 votes. 71. Garotso Adrian. Halanduon Hernani 19. 19 votes. Tapos sa precinct naman 274A, 275A, 276, precinct 1, Sigarutso may 39. Pero si Alan Okay. Aksyon dyan, ang signal ta parihog na kwan siya. Isailuan na special communication siguro si Aksyon John Diaz. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod. Special Election. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election coverage. Alas 4:44 na. Damo gid ang nag-request diri even si paring Sunny Boy Arnaldo Paladar silinga pare ang amon sa barangay 26. Sige gina-amat-amat na lang niya no. I-update lang kita karon ng dugay. Sino ang available na pwede si Aksyon dyan? Aksyon dyan. Sige, Aksyon dyan. Establish na liwat ang aton sinigalinya sa kay Aksyon John Diaz mga ka-aksyon. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod. Special Election Coverage.
Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election coverage. Alas 4:45, hindi ka mo magaling dira. Ma-post lang kami for some commercial break. Siguro pagbalik namon damo na nga mga update ini sa resulta sang binutuhay sa counting nga nagapadayon. Magabalik kita pagkaligad gid lamang sini.
Binabantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election coverage. Alas 4:53 na. Padayon ka mo nga nagamonitor diri sa special coverage sa Action Radio Bacolod ang BSKE 2023. May mga nagsululod man diri sa News Center dugay-dugay ang mga data ni kay ato ni nga kuano, ang ato ni nga iplastar sa inyo. Balikan naman ang aton sininga coverage sa team sa mga available nga mga areas. Gasinulod na sa mga data, damo ang nag-request, no? Standby guro Action VJ ang pasibli dugay-dugay sa imo sininga lugar dira. Pero unahon tanay diri sa News Center ang mga data nga nagsulunod. Unahon naton si Action Wilma Sugaton sa latest nga mga update, no? Garang sulod sa News Center. Action Wilma, may hapon. Report BSKE 2023. Aliwat. Sige. Okay, Ano na? Yes, sa liwat may nga po Action Art. Yari man ang official partial report para sa BSKE 2023. Sa bahin sa Barangay Singkang Airport as of 4:41 p.m. Para sa Barangay Kapitan, Alcala Ruth Católico 13-13, Distrito Cesar Zabala 40-40, Gonsaludo Bienvenido 1-1. Para naman sa Barangay Kagawad, Andraneda Elton Gorosita 0, Aguilar Cecilia Danucop 5, Alisbo Mario Senior Gonzaga 14, 1-4, Andrade Junald 37-37, Antiquera Joselito 1, Apurada Roy Castro 1, Baloyo Joselito 5, 1, Berha Rolin Garcia 4, Bunda Alien Baguio 10-1-0, Cabalo Artemio 5, Cabilis Rosalinda Fernandez 5, De La Paz Vivian Pabon 14-1-4, Distrito Rosini Zavala 46-4-6, Dondon Jose Benchico 6, Escala Edgar Haina 12-1-2, Espinosa Eduardo Sr. 1, Puerta Teresita Alabanzas 28-8, Torres D. Mark Talaban 16-1-6, Gonzaga Annabel 5, Hago Romeo Llanto 10-1-0, Manluta Claire Gerald 4, Matos Nicasio Jr. 29-9, Moya Jose Alustor 5, Ochavo Ervin Presto 4, Odango Charles Maylin 9, Payomo Patrick Muyani 18, 1-8, Perma Dennis Pastor 26-6, Kiatson Jomery 2, Rojo Charmaine Bais 0, Salcedo Erwin Lacbanes 8, Talabain Edsil Paraba 25-5, Tanya Moore Arland Jr. Tandaan 2, Taraboco Joey Ubamos 1, Versosa Gela Rodriguez 2, kag Zabala Rolando Jr. Yap 26-6. Sa pagka-SK Chairman so far Action Art, Okay. wala pa. No? Wala pa. Amo pa lang inaang unofficial partial report gikan sa Barangay Singkang Airport. Gikan sa News Center para sa BSKE 2020 coverage, Action Wilma Sugaton nag-report sa Bacolod Action Radio. Itama ang boto. Boto ang tama. The Action Radio Bacolod Special Election Coverage.
Binabantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election coverage. Alas 4:58 na nagsunod man diri sa aton sa Cluster 4A2. As of this afternoon, no, ari sa Barangay Granada ho. Atensyon ka mo dira ha. Ina-check ta kung din ining precinct pero may nagsunod diri nga data para sa pagka-barangay kapitan. Ramos Dindo may 6, Ramos Dindo 6, Vito Armando Montuya 20. Iban nga makagawad pakarunan taray na sa aton nga linya si Action VJ Apasible. Action VJ, good afternoon. Action Art, yari ang partial unofficial result sa may barangay Pahanokoy, abrini sa may Mariano G. Medalla Integrated School sa pagka-barangay Kapitan Noble Yolanda 24-24-24, samtang si Fabio na Arturo 11-1-1 sa pagka-barangay Kagawad, Abayhar Maria Luz 4-4, Alit Jerry Pabruquez 5-5, Benoya Jasmine 13-1-3, Bernasol Rodora 10-1-0, Burgos Glenn de los Reyes 20-2-0, Caballo Carlos Jr. 11-1-1, Cordova Kurt Russell 0, Española Raba 2-2, Gavil Analin 7-7, Ginabo Giancarl 0, Hamilarin Anthony Sanchez 1, Libuon Noel Gupo 1-5-15, Libuon Ives 5, Magbanwa Eric 12, 1-2, Mendoza Erlinda 7-7, Nisha Roque 17-1-7, Noble Peter 1-8-18, Olivar Jason 2-2-22, Fabiona Erlinda 8-8, 8, no? Pagunsan Rodnil 0, Pediadoche Honin 0, Samson Rami 1-2, Tanyada Luena 3-3, Torre Aracile 6, Torres Irene 7, Shooter Maria Teresa 1, Valderrama Carlo 3, Villaflor Larry Benedicto 0. Samtang sa iban pang mga update action art sa may cluster 208 sa Barangay Panukoy ng Sagihapon, Okay. Noble Yolanda 17, Fabiona 12. Sa pagka-barangay Kagawad, Abaygar 0, Alit Jerry 3, Benoya 3, Bernasol 1, Burgos Glen 12, 1-2, Caballo Carlos 8, Cordova Kurt Russell 2, Española Raba 2, Gavil Analin 6, Ginabo Giancarl 2, Hamilarin Anthony 2, Libuon Noel 16, 16, 1-6, Libuon Ives 5, Magbanwa Eric 8, Mendoza Erlinda 4, Nisha Roque 21, Noble Peter 12, Olivar Jason 20, 2-0, Pagunsan or Pabiona 4, Pagunsan 0, Piadoche 2, Samson 5, Tanyada 4, Torre 3, Toreres 11, Shooter 0, Valderrama 5, Villaflor 2. As of ano na siya, Action VJ, as of ano Action na, Art? ano na siya nga oras gani na kuha nga data? As of
27 sa Action Art. As of 427. Yes, Action Art. So, more or less kung ang taon na ton, dako na, more than 30 minutes na ining naglipas, sigurado may mga Yes. pag-una ni. Okay? Correct, Action Art. Aha. So far, Action Art, muli ang pinakaulihing nga mga information kag partial and official results nga ato nga tipon nagikan sa may barangay Pahanukoy. Para sa BSKE 2023 Action DJ Posible, sa Bacolod Action Radio. Itama ang boto. Iboto ang tama. Di Action Radio Bacolod. Special Election Coverage. Amatamat na nga nagatas ang numero sa mga votes o kung nabuto nga nagasinulod as of this broadcast time. Expect kita nga as of 6 o'clock. Dako na ni ginatos na kag linibo na ang maisip sa aton sining mga electoral board nga nagapatigayon subong sige-sige ang county. Damo ginaga-request Barangay 4 siling nila palihog Barangay 4 na ano na. Anyway, ang mga request ginagranta gina ang nagapamangkot sa man silingan karon dugay-dugay lang. Yari na sa aton nga linya sa iluhan naton. From Action VJ Apasible Latsab, Action Dale Salazar. Action Dale. Action Art para sa kagano official result ikan diri sa may local Jaime Elementary School, cluster number 119, particular na 0193. A Action Art para sa may barangay 26 na mga nagapapili ng mga kandidato. Ang mga kayo na ang nagapalayo sa partial result Action Art. No? So sa purong barangay, Sinas Benitez Arvindo may 5 votes. No? 5. Si Junmar B. De Bangkas Erola may 122 votes. Junmar B. Erola 122 votes para rin sa barangay 26. Okay. Sa barangay Kagawad, para sa official result, 65 votes, Ruth Rojo Plantillo. Ruth Plantillo, 65 votes, 6-5. Blasigo Barrientos, 48 votes, 4-8. Si Rino Arman Tulio Daliana, may ramas ng 48 votes. Rino Arman Daliana, 48 votes. Si Arlene Ares, 45 votes. Arlene Ares, 45 votes. Si Freddy de los Santos Sabedia, may 44 votes. Freddy Sabedia de los Santos, 44 votes. Meron naman siyang 43 votes si Christine Grace Tresilio Salutin. Christine Salutin, 43 votes for 3. Si Armin Taglokop Season. Armin Taglokop Season, 42 votes Action Art. So family, ang sabahin sa pagka-barangay Kagaawad at sa may barangay 26 sa may local elementary school as of 4:30 subong nga hapon Action Art. Sa area sang barangay Alangilan, nagdura to signal action dito sa area pero kapaglit rin ang ating data gatherer. Wow, very good. Sa partial result, no? Then nagsisonet sa kanila. Nagsisonet ka, no? Pero anyways, para sa pagkapunong barangay, sa may barangay Alangilan, present number 0302C, 0306B, 0306A. Sa pagkapunong barangay, Romel Tanista may 10 votes, 10 votes. Si Roy Catalan Retiza, 13 votes, 13. Sa pagkakapitan sa gihapon, Deji Tanista, 8 votes. Deji Tanista, 8 votes. Si Delta Lotayo, 5 votes. Delta Lotayo, 5. Si Reynald Leonidas may 4 votes. Si Larry Facto may 3 votes sa Action Art. Okay. Sabahin sa pagka-barangay Kagawad, may barangay Alangilan, may arasang 17 votes. Si Edwin Aroza, 17 votes. May 15 votes si Rami Remada, 15 votes. Amuman 15 votes kay Rodrigo Hagunap, 15 votes. Si Mildred Mendoza, may 16 votes, 16
Action Art. Aha. And then may 15 votes si Roberto Alunan, 15 votes. At si Salamer Aguas, may arasang 13 votes sa Action Art, no? Okay. May update na kita sa bayan sa pagka-barangay kapitan sa may barangay Granada. Earlier, dinansan mo, pero para sa Action Art, ang 4:56 sa mga hapon. Okay. Pagka po ng barangay lang anaya, no? Si Armando Vito, 35 votes, 3-5. And then si Dindo Ramos, 18 votes, 1-8 votes. Para niya sa cluster 4-3-3 out of 456 subong nga hapon. Aha. So for tonight, may ang pasaga na sa result para sa barangay 26, barangay Alangilan, at barangay Granada. Para sa BSK 2023 coverage, Action David Salazar sa Bacolod, Action Radio. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Action Radyo Bacolod. Special Election Bayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election Coverage. May nag-request na rin, Barangay 40, kaila may partial na gaging report ang aton coverage team. Manikanta na karon kay nagasinulod na ang mga information and data this afternoon. Standby ka mo, thank you gina. Kaila nakalabot na kita 166 viewers na nagatutok diri sa aton sininga pagpangalaga dugangan ta ini karon. Kindly like and share sa aton sining coverage para damo pagid kita maserbisyuhan. Halin kay Aksyon Dale Salazar. This time, saylo kita with Aksyon Eden Amoso sa pinaka-latest na mga kwanman, mga information nga nagsulod sa iya area. Sa Diano, amo ni ang nakita naton at least bisan manual ang mga nagasinulod mga ka-aksyon nga information, pero makita tang madasig-dasig, no? Kay tiway pagkalamot alas 6, nagamat-amat na taas ang numero sang resulta nga nagasinulod diri sa News Center. Mga data ka din naton kag iban nga mga coverage team member, mga volunteer naton dira. Kindly open sa inyo sinima communication kay isa-isahon tayo na karon ng dugay. Siling ni Rolsel, Labadia, siling niya, Barangay Bata, please sir. O nalawag to kay ina, pero jutay pa lang kay bago pa lang ang data nagsulod. Si Sarah Jane Santander niya, Barangay 30. Sige, ano, ginakakwanta ni isa-isahon tani dugay-dugay. Kay ginamat-amat lang pasulod mga ka-aksyon. Ano mayo ang ahay si Aksyon Eden lang tawabalaw kuluwan ang niog niya sa paayon sa iya sining posisyon. Parte, congratulations coverage team Action Eden. Ipaayon nila nga lay ng liog ta. Dala kita mo Action Art kay ayawa ko di gapakita pa ikon tinaan sa shade kay inulan kay ginpariyo ko pala ulan subong? Ha? Nagtupang ulan? Nagtupang ulan iti siyempre ang mga nagabantay nga ara sa higad-higad lang nagpahigad-higad na gid kay para makakuan sila shade para masilungan sila Action Art. Okay. Kay paano pa ko mo nagpanihog kanina nga ako nga human tripod si Action Noynoy Sugaton. Galing kay hambal ko, doon nangandam na ko daan sang isa pagit ka power bank kay doon madugay-dugay pag ini sige-sige daraton nga live. Yes. Pero may ara kita and Action Eden? Yes? To inform you, we are now 180 viewers nga nagatabid. Thank you so much sa aton sini nga mga ka-aksyon, no? Padayon lang kamo kay gapadayon makami din. Pero as of 5 PM Action Art diri gyapon sa may Abes 1, diri kita sa may Barangay 4, cluster precinct number 27, Siong 5, may ara sang 57, Pastrana 20, Okon 20, 20, Salanga 30, 3030. Kagawad naman na Action Art Araneta 30 3015. Jimenez 20 2020. Binyas 28 28
28. Castillo, 23, 2-3-23 action art. Melgarejo, 28, 2-8-28. Sa Onoy, 11, 1-1-11. Ang 5 sa pagkakagawad, 32, 3-2-32. Okay. Venus, 22, 2-2-22. Villanueva, 25, 2-5-25. Okay. Sa Barangay 3 naman kita, action art, sa isa ka clustered precinct, si Asan, 7, kaya do wala lang sila dugay, Umpisa. nag-start sa counting. Okay. As of 5 p.m. na siya, dali lang yun kito nagtalang ang akon nga kwan. Asan, 7, Subiate, 14, 1-4, 14, Sitan, 12, 1-2-12. Pagkakagawad, si Aragon, Napulo, 1-0-10, Bagaporo, 2, Baron, 1, Bionson, 3, 3, Bordahe, Napulo, 1-0-10, Burgos, 6, Kual, 4, Dacunos, Napulo, 1-0-10, Del Sol, 2, 2, De la Vente, 6, 6, Escalo, 17, 1-7, 17, Filoteo, 7, Franco, 5, 5, Ganancial, 6, 6, Gaton, 7, 7, Gicole, 1, Gonzales, 13, 1, 3, 13, Lo, 4, Malde, 7, 7, Maravilla, 7, 7, Mati, 12, 1, 2, 12, Mendoza, Sham, Noble, 11, 1, 1, 11, Pasete, 8, 8, Pelan, 3, 3, Ragay, 11, 1, 1, 11, Superficial, 3, 3, Tiberio, 7, con 7. Barangay 7 action art as of 5 p.m. Precinct number 38. Si Captain Hercy Sibog, wala man di sa action art sang wala man sa may nagkontra. Nagkontra, okay. Samtang sa pagkakagawad action art, si Alba nakakuha sang 11, 11, 1, 1, Arenas 17, 1, 7, 17, Bautista 2, Cortez 17, 1, 7, 17, Datuan 27, 2, 7, 27, Generato, 6, Harubel, 2, Lausa, 5, o con 5, Ledesma, 7, Lim, Napulo, 1, 0, Lim, 10, Pasman, 2, Sibog Bernabe, 17, 1, 7, Okay. o con 17, Solis, 1, 0, Virtusio, 1, 0, 10. Sa Barangay Bata, Action Art, Clustered Precinct 320. Again, Barangay Bata Elementary School, Clustered Precinct 320. Abaring Angelito, 18, 18, 18. Abaring Remus, 30, 30, 30. Kagawad, Abaring Edmer, 18, 18, 18. Abaring Flora, 18, 18. Alayin, 19, 19, 19. Gregas, 25, 25, 25. Lumangyaw, 38, 38, 38. Action art. Okay. Sa Barangay 3, Precinct 27, again, tingog action art mo sa Barangay 3, Precinct 27A, 33A, 35C, kag SK ni karong 27A, Asan Napulo 10, Subiate 1, 2, Tan 5 action art. So far pa daan po nagasulod ang data
kag sige-sige na ni Action Art tanan nga clustered precincts bara sa Abes 1 kag Abes 2 barangay 1 to 9 padayon naman ang pag-inisipay subong man dito sa barangay Banago kag sa barangay Bata Tanan Elementary School. Action Art. Aha. Live diri po sa Abes 1 para sa BSK 2023 ni Action Ideraboso sa Bacolod Action Radio. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod. Special Election Coverage. Ayos, nagapayo na kita dispensa. No, kayong iba, damo gina request ang pila ka mga areas nga luyag nila. Mauna, ginamat-amat talang ni kay dugay-dugay ang aton sini pila ka mga volunteer reporters. Araman on standby nga magabulig sa pagdulong dugay-dugay sang dugang nga mga detalye. Ara naman on standby na this time sa Iloan Taguro si Aksyon na John Diaz. Kay may mga panibago naman nga mga datos nga nagasulunod. Perti man ang barangay 4, no? Kagabay lang ang barangay, pero kadamo man na perti ka di kitanay man sa gampang, no? Ang sa barangay Granada, ang trending, ti medyo abansidyo tayo ni ang kasumpong ang kagawad kay enkwentro ni Attorney Dindo Ramos sa duwa ka mag-cluster preseng. Pero ti lawig pa niya. Kantuan ta si Aksyon dyan o kung may commercial break ka na ito'y? Ba-commercial ka? May ara. Sino na sa aton linya? Si Aksyon dyan. I-check naton nari sa aton sininga linya dira sa iya sini area din sa Subong. Mapertiho. Nagatindog siya kita o ng biguti ni Aksyon dyan. Aksyon dyan Diaz from where the action is. Aksyon dyan, may gabi na. Na man Action Art nagsaylo kita no sa EPCS number 2 naman kita pero diri kita sa canvassing result as of 5 PM no para naman sa precinct numbers 279B yan ni ka barangay 38 opo diri ang 280A Action Art no amo ni ginapangayo kay nalat sa tumatag palamati si Agpalo Hiner sa pagkapunong barangay may napulo pa na so far ka mga boto ining si Reyes Jose Roy 4 ka boto. Si Alagao, Ray Mark Anthony, may ara siyang 4 ka boto. Apresto, Raynan King, may 5 ka boto. No? Maayos ako din sa kanya opo di action na art, no? Kay walang pa na isang result, no? Para mataksa naman. Sige. Take your time. Yes, no? Action art and then ibang pagod ng areas dahil sa itong location. Okay. So, kung na hapon. Okay. Sa kay Apresto, Raynan King 5 votes, Austria Samuel 4 votes, si Claver, Ridger 6 votes, Ceroche, Mercedes 7 votes, 7 ka boto. Odilia Alejandro 3 ka boto, 3 votes. 3 ka boto. Labios Victor Jr. 4 ka boto, 4 votes. Okay. Mendoza Manuel, may-ari ini Action Art 8 ka boto, 8 votes. 8 ka boto. Si Pilayo Porsche 6 votes, 6 ka boto. Okay. Tulina Corazon Gonzalez 7 votes, 7 ka boto. Aha. Torbanos Verly 7 votes, 7 ka boto. Viray Ricardo 8 votes, 8 ka boto. Okay. Si Hugh Helen may 4 ka boto nga nakuha Action Art. So far mo pa man na nagsulod yung data for Barangay 38. Okay, ang nag-asig sa Subong, damo-damo na, ang Bangsa 35, pero Mario 39, bago nang nagsulod ka data, Action Art Barangay 39, precinct number 2868, 2878. Sa sining na matrion, 5:10 PM, Danoy Dante, 18 Okay. votes, 18 votes. Sa Losada Jude, 15 votes, 15 votes. Atong top 10 so far, Kanuday Hore, Alan Camarite, 20 votes. Okay. 20 votes. Diaz Maria Rizalina, 20 votes. 20 votes. Maranion Manuel III, 18 votes. 18 votes. Alit Milagros
Alit Milagros, 17 votes. 1-7, 17 votes. Barrios Ritzel, 15 votes. 1-5, 15 votes. And then ining si Fideliano po, si Tang Marian, 12 votes. 1-2, 12 votes. Si Severino Paulino Jr. o Paulino Alolor, 10 votes. Okay. 1-0, 10 votes. And then, dili na makita action no, sa ibang pag-update natin sa may barangay 35. Sa barangay 35, medyo di kita, naiman ang hampanganay, ang trending subong ang doon na hugot na naging kwentruhanay, si incumbent barangay Captain Ruben James Miranda, and si Marianito Yelo. May-ari kita dari ng 4 sa mga precincts. May mga result kita sa Okay. Wala ng precinct 160 para pa punong barangay ginamang trending. Alejandro Rinaldo Jr., 2 votes. Duha ka boto, 2 Okay. votes. And then si Miranda Ruben James for precinct 160, 11 votes. 1-1, 11 votes. Sa precinct 160, si Yelo Marianito Ciliado naman, 14 votes. 1-4. 14 votes. Dali na makita sa precinct number 158, Barangay 35 sa Gihapon. Miranda Ruben James, 14 votes. 1-4. 14 votes. Si Yelo Marianito, 10 votes. 1-0. 10 votes. And si Alejandrino Rinaldo Jr., 1 vote. For Barangay 35, precinct 156, Action Art, no? Okay. Ada kita 157. This is the first 100. So 157. Miranda Ruben James, 38 votes. Okay. 38. Yelo Marianito, 45. 45. And then si Alejandrino Rinaldo Jr., 14. 1-4. So ang trending for 3 precincts and so far, for the first 100, medyo dikit no si Miranda Ruben James and si Marianito Yelo. I-consolidate natin karon for mga kagawad kay medyo damo man no, mga listandri ang nagadikitanay. They have like for example mga following votes nga 33-24. Okay. Pero so far ang consistent diri sa barangay Kagawad amo ni si Herbert Baker kay for precinct 157 may 51 votes in isa. Okay. 51, 5-1 out of 100 votes na available. The same man no, sa ibang nga mga precincts 160 and precinct 158 Action Art. Ibang mga presinto ang atong data gatherer nagalibot subong no. Barangay 35 ka maray. Barangay 35 ginapalibot. Tango di ka barangay 35 baka mo. Gawla din sila resulta kani barangay 35 sa ton. Dito kaya consolidated na nga. Grabe ba? Standby so for Action Art, no? Kay excited na rin sila, Guro, ho? Dara sila stupad mo yung pamangkot, yung pamati sa report mo, ha? Katamo din sa inyo sa ito nga canvassing sheet, no? So, sa ISPO nga ito na ba itong report sa mga presinto, we are down sa first 100. So, may ara na lang nabilin mga half, no? Sa mga votes to count. Kay tito tatlo, inikabat sa 100. And then by 6 p.m. or so, we are expecting masaylon sila sa canvassing center dahil mabalaan ang total votes nga nag-cast. No? Saan ba lang sila? Sa Action Radyo Bacolod Action Art. Para sa BSK 2023, ang ka-action ni Action Jan Diaz sa Bacolod Action Radio. Itama ang boto. Boto ang tama ni Action Radyo Bacolod Special Election Coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election Coverage. Sa bilog nga pungsod Pilipinas, sa ngambal sang COMELEC nangin matawhay ang piniliay. Thank you so much sa mga nagasunod na sa ato nagamonitor na 201 viewers nga nagatutok na karon iyang hapon alas 5:27 na. Ari naka-standby sa aton nga linya si Action Owen Matawhay, isa sa aton sinigang volunteer reporter. Karon nga hapon, din siya nga area sa Mindaliasa, no? I-check ta kung ano tong result man na partial nga nagkuha ni Action Owen Matawhay. Action Owen, good afternoon. Please come in. Good afternoon.
Action Art. Yan ang partial and unofficial report. Aha. As of 5 p.m., gikan diri sa Medalla Integrated School para sa Barangay Pahalokoy. Sa pagkakapitan, 183. Aha. Noble. Sa kay Pabiona, 71. Aha. Ang para naman sa Kagawad, 16 para kay Abaygar. Alit, 28. Beloya, 91. Aha. 91. 91. Para naman kay Bernasol, 24. 24. 24 votes. Para naman kay Burgos, 118. Aha. 118. 118. Para naman kay Cabalo, 58. 58. 58. Para naman kay Cordova, 10. 10. 10. Hispaniola, 19. 19. 19. Gavile, 74. 74. 74. Ginabo, 9. Para naman kay Hamilarin, 21. 21. 21. Libuon Duel, 121. 121. 121. Libuon Ive, 38. 38. 38. Magbanwa, 79. 79. 79. Mendoza, 30. 30. 30. Nesha, 96. 96. 96. Aha. Noble, 126. 126. 126. Aha. Olivar, 137. 137. 137. Fabiona, 41. 41. 41. Aha. Pagunsan, 4. Piaduce, 6. Samson, 44. 44. 44. Aha. Tanyada, 40. 40. 40. Torre, 44. 44. 44. Aha. Pereres, 34. 34. 34. Aha. Tutor, 20. 20. 20. Valderrama, 39. 39. 39. Aha. Villaflor, 38. 38. 38. Exivulotante, 4. Okay. Bali, dito nga, lakaguro action art kung nga damo-damo ni siya nga, kay gintingog ko biyang anong ka-clusters. Correct. Aha. Muna nga gin total ko na lang, kay kadamo-damo itang presinto, di ba kada clusters? Correct, correct, correct. Pero ina siya, a summary of pila ka cluster na siyang ginsuma mo? 6 clusters action art. 6 cluster, no? Precinct. Clustered precincts. Sige, so anyway, yes. Action na when, proceed. Okay, balita, 13 isa ka precinct, nga ako niya ginsipon tipo niya result. Yes. Ayos, balikan na ka na dugay. Okay, action art. Aha. Para sa BSKE 2023, ini si Owen Matawhay, Tabacolod, Action Radio. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Action Radio Bacolod. Special Election Coverage. Congratulations, Action Owen Matawhay. Very good. Amo na yung report Matawhay pa. Sang sa pilyado mo kaglaro. Ayos. Salamat kita. Thank you, kid, sa inyo tanan-tanan. Mayara kita ay commercial break and then pagbalik natin, standby sa aton city coverage team ang pinaka-updated na result. Isa sa ginabatayan, Barangay 5, posible may arat na kita sang result dugay-dugay. Alas 5:32. Champion, gawang peerless na 60 years ng tapat na walang katapat.
Special Election Coverage. Babantayan ang lahat ng Ayos alas 5:41 na. Nasiglang sa aton sining tiempo, standby action Hasmin Gonzales. Diin siya nga lugar. Parang hibaloon ta karon ang latest nga update no gikan siya sining nga area. Kay parang makakwanta ko parang babalikan na karon ng 4 na ton ka mga main man sa aton sining nga coverage. Kantuan naton anay this time si Action Hasmin Rose Gonzales sa Mansiligan. Mao mo rin ginahulat sa tanano. Action Hasmin, mayong hapon, kumusta na? Yes, Action Art, ngayong hapon man. So, as of alas 5, alas 5:20 ang hapon, nagpagwa na sa partial and unofficial counting sa iban nga mga cluster presents diri. Okay. Ano ang imo nakuha nga record na go ahead Action Hasmin? Yes, Action Art. Halin sa recent number 571, so para sa kapitan, si Anhao, 22. Santander, 22. 22. Chongko, France, 69. 69. Villa Fuertes, 1. Villarosa, 2. Para sa mga kagawa, Albaida, 4. Almaiz, 44. 44. Amador, 9. Apelido, 9. Arribas, 5. Arribas Milo, 4. Arroyo, 9. Bantug Jr., 16. 16. Belario, 6. Catalan, 40. 40. Catedral, 8. Clarito, 6. Diaz, 14. 14. Dignadis, 47. 47. Diwatin, 8. Binesa, 5. Flores, 7. Guanzon, 35. Vidoria, 3. Jebustan, 1. Gonzales, 10. 10. Guevara, 11. 11. Importante, 32. 32. 32. Okay. Inventor, 12. 1, 2, 12. Jacinto, 1. Jaime, 21. 2, 1, 21. Magalona, 10. 1, 0. Panisa Ernie, 7. Panisa Jomari, 6. Sa ibang nga mga para sa kagawad, Pareño, 6. Pico,
44, Aha. 44, Isuela, 14, 14, Santander, 10, 10, Choco, 9, Swansing, 51, 51, Torres, Marion, 2, Torres Vilma, 9, Villanueva, 8. Sa subong action art, amo pala ni ang count sa aton mga board of canvassers. Ang Okay. mga para sa SK, ang mga SK chairman kagkadawad, wala pa sila kasugod counting as of now. Yes. No problem, Action Lasmina. No, kindly take your time kag kuha lang dira dugang ang mga information dugay-dugay so that mabalikan ka ramon dira sa area sang Mansilingan. Salamat man, action art. Yes. Ayos, Action Lasmin. Nalipat si Action Lasmin sa iyang extra. Ay, sorry. Para sa BSKE 2023 coverage ini si Jasmine Rose Gonzalez. Sa Bacolod. Action Radio Bacolod. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Action Radio Bacolod. Special Election Coverage. Salamat gid no ang aton sining nga mga volunteer reporters kag data gatherers. Isa ini sang aton nangin ka-partner ang University of Negros Occidental Recolitos ang Mascom students. Amo ni mga future sa uli makibot ka lang ni basi kun isa diri sa ila mangin member man sa Action Radio Bacolod kay majority diri sa amon sini nga mga subong nagapulong ko sa Action Radio Bacolod di kalabanan mga Juniorians mo. Si Action kuan ganan Miles ni kuan man ni. Oh. Pero dali lang kadtuan ta si Action diyan ano tong may ara sa kaina. May ara sa isa ka barangay nga do hindi pa kasugod kuno to may ara nga kulang balutan ano tabo sa tuman. Check karon ta kay paano ini ma-resolve may ara no sang kakulang may isa ka balot kay hindi makita baluta tini nagkadto ini no amo nang ginapangita karon sang mga maestra. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Action Radio Bacolod. Special Election Coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election Coverage. Ibaloon tang detalye sa nga balita ulit sa Action Jan Diaz on the line. Action Jan, nanong tabo sa to? Ari sa likod ko Action Art kamaling cluster precinct 154 sa barangay 34 ko sa riin subong nga matinion manog sugod pagidlang wala gyapon pa na resolbar atong nakulang nga isa ka balota para sa barangay nga Lodel. Okay. Usually ang kakatabo na Action Art antes magsugod ang inisipay o kunang canvassing sa nga boto ginaisip na anay kung equal bala ang kadamuon sang balota sa number sa mga botante nga nakapirma sa ilalab mismo kung registry. According diri no sa electoral board nabatian naton tina nga ginanunsyo nila sa mga poll watchers nga ri karon na man natin lawas sa mga nagkailangang mga kandidato nga may isa ka resulta nga wala ako may isa ka balota nga missing Action Art. Hindi pa ma-identify subong kung na kay sino nga balota pero basta ginapatihan nga nadala pa uli. Adios. Yang dong ang exchange na bala sang balota so may slip na sa ginabilin dire ari dire Okay. complete sa yung slip. Ang balota ya, kulang isa. Hindi matutugtugan. Basi nadala pa uli ito sang butante? Dako din ang possibility nga nadala pa uli. Kaya basi laging pakita, ito blasing ko niya pandi. Sila nga, Aria, aktual niya mo niya, Wala ito subong, ang ginsugudan diri for SK lang anay. Okay. Pero ginbutangan rin sa minutes nila. Amo ng information nga ito na baton but not yet confirmed. Okay. Ang ato na nila is ginbutang nila sa minutes nga gin-report nga amo ini ang natabo kulang isa ka balota. Ang sadya sa di karon kay ang away sang magkasumpong nga mga punong barangay sa do katikitan ay Action Art. Okay. Dako gid bala base ang papel sa ning isa ka boto nga Correct na. wala na cast o
kung wala diri karon kay hindi naman na pwede action art nga pangitaon to sa kababutuon sa subong abi. Okay. Ito mo na nimong naka-sealed na and then may mga natabo kasugod nating SK. So mga ibanding mga residente sa Gwa nagasiling nga dapat magdesisyon ang COMELEC. Okay. Kay nang taon sa nakaroon kay ang trending diri. Pero why na action dyan? Why na nila ginatawgan kaging kuhaan lalo ang advice ni Attorney Katrina Kanya? As far as I know, dumagin na kuhaan sila ng information sa okay. Nagtawagan sila and then damo to nag-decide sila nga to i-put into minutes ang ining result para at least may ara sila sa data. Amo na ganagin sa nga tumbala kay basta mga amo silang mag-conflict na binakon gadi kita na intentruhanay sa duha ka mga barangay. Isay na ka dapat ma-avoid lang makaangay sin action art. Okay. Ito bisa na mga residente diri sa Gwa. Amo ni ang hatag bala sa ilang mismo opinion, gali kay pamatian mo lang ni sila naban kay gini sa nervyos. Kaya magaling sa mga bilang COMELEC, kalmahan kung itaan din nila sa pamahagi ko na pinaka-possible action art nga matabo. In kaso por kaso, may ara na gudman siyang resolution in every. May ara ka 34, mga ano din sa ito na si action John Lloyd Del Bar, ganyan kila nakadiscover yun na may ara na kulang polling precinct, hindi na pagtulong, hindi na sulod ng polling precinct. So na-block pa siya ang mga electoral board. Kaya kung daan siya, hindi ka na ma-block na. Ang nag-enkwentruhan na, hindi nga daan si George Lehimino at si Teodoro Yulo. Okay. Dari na lang takay para at least may ara na iba action art. Ang sa precinct nga iba action art nga rin precincts to... Action dyan? Yes. Pwede lang i-hold mo lang nanay nga kuan nga data kay may ipitgin nga palutson si action na Elri Anay? Yes, sige, standby action art. Sige, balikan ta sila in a short while. Importante niya, kindly standby, may ara pa gina-settle karon ang Commission on Election. Palakasin ang ating immune system. Magsanso.
area of assignment, i-check karon naton. Oy, damo ka pamangkot ang area sa Barangay 5. Kumusta na kay gamay lang ini? Ang ilang mga botante, would it be possible nga dugay-dugay maka-proklamar na sang winner? Pero hari na sa aton nga linya, balikan naton kung available na si Action Jan Diaz. Ambot na settle na to itong problema kaina no dila sa may area sa Barangay 34. Action Jan? Yes, action na at natin sulod sa isa ka polling precinct. Dito sa isa ka polling precinct na ginalina naton, ang libalang area nga may problema. Okay. Sa may bahin sa 154 precinct, no, Pastor precinct sa Barangay 34. So, nagsugod na for SK lang anay. Sa motor resolution nila, no. Ginapangayo ko dari ang listahan sa Barangay 34, no. Pero unahon ta lang guro barangay damo na din nagsulod nga date di resulta sa ATCS no. Dako-dako mga boto dire kita sa Barangay 37 action out naman kay naging sugudan tabla. Sa precinct 2748, 275A as of 6 no sining gabi action art ang nagapanguna ang trending karon sining nga presinto si Halandoon Hernani. Okay. Halandoon Hernani Amazon Challenger. So far may 134 votes, 134 votes. Si Adrian Garucho may 74 votes. 74 votes. Sa pagkabarangay Kagawad, si Artson Abastillas may 138 votes. Artson Abastillas 138 votes. Ginasundan in sa action art ni Esponilla Ronald 115 votes. 115 votes. And then si Iliado Emmy 113 votes. 113 votes. Ginasundan ni Chang Elizabeth 101 votes. 101. Anti-sila ni Sangak sa na art si Sibunga Noel. Sibunga Noel 105 votes action art. Balikan natin area sa Barangay 34. Si Action John Lloyd may data na no. Abi sige tawagan ano kani action no ang resulta sa Barangay 30. Action Jan? Ay, hindi ko makita may sige ari ko. Action Jan? Yes. Balikan ta kada si Action Edin do may atuto siya updated and breaking news kay daw tapos ng Barangay 5. Standby action art. Salamat kay Action Jan Diaz, balikan ta siya in a short while. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Action Radyo Bacolod. Nasa election coverage. Pare, standby. Hari nagsinulod na ang baribago karon nga information. The final and unofficial results sa Barangay 5. Ihatag nato nina with Action Eden Aboso kay ato dito siya sa lugar. Amoy ning mga barangay nga may ara lamang sang 400 masubra ka mga botante. Action Eden, what is the latest in the area? Ay, yes, Action Art, sorry no. Ari ka kita gyapon sa may Abes 1 ang una gidi nakatapos ang counting of votes para sa Barangay Action Art ang Barangay 5. Pero this is the final but unofficial result sang Barangay 5 diri sa Abes 1 as of 6 PM nagtatapos nila pang-isip ang votes now proceeding sila for SK. Pero sa Barangay Action Art Lamanosa 357, Pastrana 32. So may 106 nga wala nag-vote. Action Art kay 495 ang total nila na registered voter. Again, Lamanosa 357, Pastrana 32, 32. Sa Kagawad, Aldas 98, 98. Seperiano 314, 314 Action Art. Damilao 339, 339. Daraog 96. Eslana 243,
243-243. Estor, 312-312-312. Lamanosa, 317-317-317. Padilla, 328-328-328. Salaveria, 299-299-299. Okay. Sithar, 78-78-78. Again, Action Art, final and unofficial result sang Barangay 5 out of 495 registered voter. Dugay-dugay, matapos nilang SK Action Art, maproklamar na sila sang nagdaog sa barangay pag SK sang Barangay 5 Action Art. Hulat-hulaton talang. Samtang, sa additional updates naton sa iba naman areas, may ara kita Action Art as of 6 p.m. sa Barangay Bata, Cluster Precinct 291, Baring Angelito 50-50, Baring Remus 40-40, sa pagkakagawad, Baring 40-40, Abdon 38-38, Adlaon 30-30, Batik-Batik 50-50, Cinco 30-30, Jopita 80-80, Descutido 40-40, Lumangyaw 50-50. Again, Action Art, Barangay Bata 291, Class Statising 291 lang po kayang Barangay Bata, may ara sang 38. Sus. Clustered Precinct Action Art. Damo-damo na. Ang iban, medyo may mga delay pa bangod nga wala nagatali, bala ang mga hawid sa mga balota Action Art. That's why may mga delayed. Samtang, Barangay 2 Action Art, Clustered Precinct number 20B, 23B, 25A, and 25B, Banguanga 70-70, Barila 28-28, Kagawad, Alabos 72-72, Aligin 26-26, Antiporda 14-14, Balandra 32-32, Del Carmen 46-46, Fuentes 17-17, Galvez 36-36, Gamao 40-40, Oro 52-52, Villacampa 63-63, Action Art. Samtang sa Banago naman, Clustered Precinct 368B kag 369A, Okay. Acevedo 2, Bantigue 16-16, Benjamin 30-30, Mijares 31-31, Porceso 13-13, Younger 6, Anom Action Art 6. Aha. So far, Action Art, mo pa lang na may panibagong update regarding diri sa North area, sakop sang North area Action Art from Barangay 1 to 9, Barangay Bata, Barangay Mandalagan. So far, wala pa sang dugang updates man sa Barangay Banago. Okay. Live Direction Art sa Abes 1 para sa BSKE 2023 ni Section Eden Agoso. Sa Bacolod Action, Radyo. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Action Radyo Bacolod. Sa election coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election coverage. Alas 6:11 na. May pila na ka mga kandidato actually nga nag-post, nagpabalo no kung nano ang status ng ila sini nga mga kandidatura. Pa-update lang ko karon sa inyo Alin dira sa kay Action Eden Agoso this time on standby si Action VJ Apasible. Action VJ, kumusta na sa imo area? Good evening, Action Art. Yari ang partial kag unofficial result nagikan sa may Barangay Tangub
as of 5:50 action hours. Ang sa may barangay kapitan, no? Si Arca Ilegar, may arasang 27 ka boto, 27-7. Si Eulogio Ernesto, may 1 vote. Si Hico Vicente, 0 vote. Montaño Jerwin, 3 votes, action art. Si Omar Mentiria Bernard, 0. Samtang si Villarosa Noli, may arasang 53-5-3 action art. Sa pagkabarangay Kagawad, si Albunian Mary Grace may 13-1-3. Si Alvarez Arnolfo may 10-1-0. Si Amadeo Dindo Santander may 4-4. Si Amadeo Jose 4 man. Si Arca Paula may 20-0. Si Atienza Luz may arasang 45-4-5. Si Banjola Gemeniano may 3 action art. No? Si Batilier Patrocinio may 13-1-3. Si Cabalhin Ristin Joy may 28-8. Si Caballero Josefa may arasang 6 ka votes. Si Caceres Cecil may arasang 3 votes. Si Kadapan Norvel may araman sang 3 votes. Si Cañada Sally may 12-1-2. Si Cardenias Guillermo may 1 ka boto action art. Si De La Peña Jalbert may 1 man ka boto. Si Deliomes Nilo may 2 votes. Si Danaga John may 2 votes. Si Diaz Evans may 2 votes. Si Domadiego Maria Teresa may 17-1-7. Si Eres Arnolfo 0 vote action art. Si Escaran Cesario may 1 vote. Si Espinosa Ramon Buenaflor may 6 vote action art. Si Eulogio Catherine may 4 votes. Si Francisco Rogelio may 1 vote. Si Gargal Jonathan may 15-1-5. Si Genovea Marlon may 13 action art, 1-3. Si Gonzaga Sunday may 7. Si Hondana Edwin may 7. Si Halbuena 0 vote. Si Huguan Jose may 4 votes action art. Lagana Andy 19-19. Si Lavadia Eduardo may 3 action art. Si Magallanes Marilu may 34-3-4. Si Maki Ulysses Belly 0 vote action art. Si Montaño Kenan may 4. Si Montaño Rodolfo may 3 votes action art. Si Noble Antonio may 6 votes. Si Odon Anabel 3 votes. Si Oray Paquito Senior may 2 or 2 action art, no? Pauyon Antonio 3 Action with votes. Action art. I-consolidate na lang na gurong iban sila karon para matingob na lang kay ti alas 6 na tuod kita pasado subong mo. Correct, action art, no? So party amo pa lang ni ang natipunta sa may barangay Tangob action art, no? Okay. Samtang sa barangay Singkang Airport as of 5:55 sining gabi sa pagkakapitan Alcalarus may 7 votes. Si Distrito Cesar may 67 votes. Sa si Gonzaludo Bienvenido may 2 votes action art. Sa pagka-barangay Kagawad, Adraneda may 2 votes. Aguilar 5 votes. Alesbo Mario Sr. 23-2-3. Si Andrade Jonald 20 na 2-0. Si Antiquira Joselito 3 votes. Si Apurada Roy Castro 5. Si Baloyo 20-2-0. Si Berha 8. Si Bonda 5.
si Cabalo 7, si Cabiles Rosalinda 3, si De La Paz 33, 3-3, si Distrito Rosene 58, 58, si Dondon 2, si Iscala 7, si Espinosa 2 Action Art. So far, amo pa na sila, no, ang pila sa mga nagapahuna ng mga sa pagkabarangay Kagawad sa Barangay Singkang Airport Action Art. Aha. Standby sa may bahin sa Negros Occidental High School, ini si Action Vijay Apasible para sa BSKE 2023 sa Bacolod Action Radyo. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Action Radyo Bacolod Special Election Coverage. Ayos, ting Baxon VJ. Dugay kay dugangan tayo ni Maritali. Sigurado nga kung sige lang ni more than 1,000 na, no? Tag 3 digits na ni siguro. Ang matapos kay T-Perti na, nagamat-amat na dalo magaton sining kagabihon alas 6 sa 17 na. Sinya sila ko to'y kung may ara ka na sa palutson para hindi man ta maipit. Halin kay Action VJ, possibly this time, sa iluhan naton si Action Dale Salazar. Action Dale. Yes, Action Art. Dili sa gihapon sa may Apolinario Mabini Elementary School, hari may 3 digits na votation or counting sa bansang barangay 24 diri sa may Bacolod City Action Art. So, sa pinaka-latest diri, 262 man lang nag-cast isang boto sa may barangay 24. So 200 votes na ang na-count sa mga members ng Electoral Board of Arta. And so kaya ni sa punong barangay, unopposed, Ledesma Lopez Jr. Angeles, 187 votes, 187. Sa pagka-barangay Kagawad, Denosta Linda Aragon, 159 votes, 159. Rafael Castro Garayan, 159 votes man, 159. Christine Joy Dayon Lamis, 122 votes, 122. Then si Mayan Tugafwa Lamis, 63 votes, 63. Sa pagkabarangay Kagawad sa hapon, Jan Lu Aborido Liz, 153 votes, 153. Si Josephine Magallanes, 142 votes, 142. At si Vincent Jamie Tokyo, 156 votes, 156. Kalita-wala din na magkapapili barangay Kagawad. Si Gina Garcia Badilla, 177 votes, 177 votes, Action Art. So far, mga electoral board members natin, nag-break lang Action Art o nag-convene ang barangay board of canvassers. And then, ma-resume lang sila. After sila pa minute Action Art, kasi may 62 votes pa na pag-isipon para ma-total na nila para makapatigayon na population sa mga nagdadakanda sa may barangay 24 Action Art, no? So out of 262 votes, 200 na sa mga balota ang naisip dito sa may barangay 24 sa may Apolinario Mabini Elementary School Action Art. Damo tao na subong nga naaras palibot gahulat result. Reaction Art sa likod natin, pwede magluwas na barangay 24, may redress ang barangay 22, no? Isang alam kayo ang natin polling place Action Art, pero digits lang ang nakuwag na data, no? Para kung nakita mo sa ating siling na likod, pwede ang barangay 24 yung wala sang enkwentro, post ang pagkapo ng barangay. Sa barangay 22, may redress ang enkwentro Action Art, no? Pero initial, partial natin yung data, para ini sa 01768 at 01778 8 Action Art na passage trading. Sa pagkapunong barangay, si Diosdado Mayo, incumbent, 37 votes, 37. And then yes, kontrang si Brian Duke Taasan, mayroon sang 21 votes, 21 votes Action Art. And then sa pagka-barangay Kagawad, mayroon din sang 38 votes, si Joshua Galasio, 37 votes, si Anthony Escorial. Escorial, 37 votes. May 30 votes, Sanday Salva sa Paron Mayo, 30 votes. Emmanuel Kipe, 30 votes, 3-0. 36 votes, Eduardo Cabrillos, 36 votes.
Si General Esite, 29 votes, 29. And then meron sang 30 votes man, no? Si Shirley Espada. 3-0 votes sa Action Art. No? Okay. So sa Sumatinon, dito sa may Apolinario Mabili Elementary School, nag-standby na lakas na ating sinipida ka mga data gatherers. From time to time, nag-asad mas na information na nabaton once na matapos na no, o mga development sa counting pang boto dito sa may bayan sa Apolinario Mabili Elementary School Action Art. No? Aha. Ari may nagsulod na information. Pero ito na kinahon talang ni ang pagkapunong barangay sa may barangay Takuning. Benitez Larry, 27 votes. Aha. Lady Gles Gonzalez, 235 votes. Okay. Gonzalez, 235 votes. Action Art, no? Aha. Para ini sa cluster number 738. No, kadako isang disparity, how? So far, kaya incumbent na punong barangay. Gonzales, no? Pero wala po natin natin ban ng mga presinto kaya basta wala maglain ang figures, no? Correct. Aha. Sang boto, no? Kasi mga particular lamang ng mga classroom ang gilbisitahan sa ating sininga data gatherers sa subong nga gabi. And for SK, sa may barangay Takuling, down to ng SK chairperson, si Bea Pabular, 29 votes, 29. Then si Arjen Tiffany Abangan, 6 votes. Aha. Arjen Tiffany Abangan, 6 votes. Action Art. No? Okay. So far, muna ang pinaka-latest ng mga results. Partial, unofficial, aligri sa mga Apolinario Mabini Elementary School. Para sa BSK 2023 coverage, Action Day talaga sa Bacolod Action Run. Itama ang boto. Boto ang tama ni Action Radyo Bacolod. Special Election Bayan. Ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election Coverage. Alas 6:23 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Grabe no, kadasig lang. Hopefully, dugay-dugay, bayaran na kita. Update kag magasinulod na ang dugang nga mga information. Si Aksyon dyan no nagkakuan siya, no nagkasindiya siya. No, basi ko na, no, basi may hagaw siya, pero ipit ang aton, ano. Aksyon dyan, standby nilang guro kami, obligasyon, gino. Babalik kami, and pagbalik natin, upod na kay Aksyon dyan, Diaz sa yalamdangan, kindly standby.
Ako si Manuel Saed, 57 years old, binalaboratory po ako. Meron akong diabetes. Nagpapasalamat kami kasi tulungan niya mister ko na bumaba yung sugar. Then gumaling yung sugat niya, as in naghilom na yung sugat niya. Kaya super pasalamat ko sa Life Extension Vitamin D3. Thank you so much. Life Extension Vitamin D3, the #1 trusted brand of vitamin D3 by the medical doctors in the Philippines. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Nagpapanumbalik sa inyong nga tanan ni Original Koy Herbal Capsule. Mas ginpabasko, 5 kapilo nga mas epektibo nga makapabakod sa aton nga immune system kag resistensya patok sa mga nagalata nga mga virus sa aton palibot. Madumar lang adlaw-adlaw Koy Herbal Capsule numero 1 nga herbal food supplement nagpapabasko sa aton ikaayong lawas. Ang Koy Herbal Capsule may vitamin C and zinc. Ang Koy Herbal Capsule 550 mg, dosis 50 lang ang capsule. Mabaral sa mga botika. Main outlet, Metro in 6 Street, Lacson. Matawag sa cell number 0968-651-2166, 0915-738-3272. Lower. Lower pa. Mas pinababa ang presyo kaysa dati. For 75 pesos SRP na lang per 35 grams sachet ang linis at bango ng Champion Super Clean. Ang kabangdanan sa pag-ubo amo ang infeksyon sa respiratory tract, parehas ang trangkaso kag ini nga infections kahimuan sa mga bakterya kag viruses, dala na ang asma. Dr. Pinoy Squalene Capsule nagapugong sa mga bakterya kag viruses nga amo ang nagaguba sa sistema sang lawas. Dr. Pinoy Squalene Capsule nagahatag sang oxygenating effect sa aton nga mga cells para batuan ang mga balatian. Dr. Pinoy Squalene Capsule, protection sa mga balatian. Lower. Lower pa. Mas pinababa ang presyo kaysa dati. For 75 pesos SRP na lang per 35 grams sachet ang linis at bango ng Champion Super Clean. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election coverage. Alas 6:34 na, pabalik diri sa aton siring special coverage. This time, kantuhan naton si Aksyon Jan Diaz. Bayaran na sang pinagka-latest nga mga information nga nagsinunod. Aksyon Jan, good evening. Please come in. Ang gabi sa tantanan mga Kakson, live kita nag-report. ETCS number 1 naman kita, no? From ETCS 2, nagsailo kita ETCS number 1. Nagtabok direction art, insect na to. Ang ato naman din in charge. So sa ETCS 2, and so far, nag-aplastar na sa mikropono ang electoral board of canvassers, and then yara na sila nagdagay action art no, nga posible mga update diri, pero hindi pa na matapos-tapos kaya ang SK
Okay. Ginapadayon pa. Diri kita na sa final and official result o padre kay Action Rodgel. Action Rodgel ang detalye Action Art. Okay. Mayong gabi Action Art. Iyari kita diri subong sa Education Training Center School at ECS1 sa pagbantay kag sa pagtan-aw sa mga boto sa nahamtangan nga presinto sa Barangay 37 kag Barangay 40. Kag para sa final and unofficial result sa Barangay 37, aton makita nga sa pagkakapitan, si Garutso mayara na sang total nga vote sang 135. Si Halandoon Hernani mayara naman sang 328, 328, 328. Para sa pagkakagawad, si Abastillas Archon mayara na sang 310, 310, 310. Balderas Catherine 155, 155, 155. Aha. Si Sang Elizabeth mayara na sa 260, 260, 260. Si Esponilla Ronald mayara na sa 268, 268, 268. Si Garutso Aaron mayara na sa 184, 184, 184. Gutschauko Kevin 158, 158, 158. Halandoni Grace 143, 143, 143. Olmitan Irma 231, 231, 231. Pilado Imi 261, 261, 261. Rebadomia Rene 247, 247, 247. Sagansay Samson 138, 138, 138. Si Bonga Noel 255, 255, 255. Pagamunyat kong latest update please sa ETCS1 sa Barangay 37 at Barangay 40 para sa BSKE 2023 coverage. Ini si Action Rodgel Lubaton sa Bacolod, Action Radyo. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Action Radyo Bacolod. Special Election Coverage. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election Coverage. Alas 6:38 na, sige lang sinulod sa mga latest and updated nga mga data. Standby Action Eden Thea Joy. Si Action Eden Abosoy na short while balikan taban may araman mga latest information, latest nga datos sa iya sining nga area. Mayari nagsinulod diri partial ho sa Barangay 9. Partial and unofficial as of 6:30 p.m. Atensyon sa diri lang ho sa tiilan lang sa Action Radio Bacolod. Okay, ari sa idalom sa building sa Burgos Locsin Streets, napahamtang ang Barangay 9. Halin kay Action Jan Diaz, upod sa aton sining data gatherer kag nag-report magulang. Kantuan naton Action Eden Abuso sa iya area. Action Eden, may gabi please kamin. Action Art, ang Barangay 9, ang may tatlo ka clustered precinct. May ari diring last 100 ballots na lang ang ilisipon, Action Art. Okay. Pero tatlo ni again ang clustered precinct sa Barangay 9. So as of 6:30, partial and unofficial results para sa Barangay 9. Sa pagkapunong barangay, Celeste 314, 314, 314, 314. Kilia 205, 205, 205. Sa Kagawad, sa first 10 Action Art, Alibuga 205, 205. Azucena 159, 159. Catalina 87, 97, 97. Quadra 86, 86, 86. Ejercitado 102, 102, 102. Fermin 122, 122, 122. Gonzales 151, 151, 151. Grande 134, 134, 134. Huarana
150, 150, 150. Mahilom, 122, 122, 122 action hour. So far, amo na ang again partial and unofficial result sa Barangay 9. Ang Barangay 4 action art, sige-sige pa man ang pag-isip, kaya do medyo damo-damo maning clustered precinct, klima, ini ka-clustered precinct ang pa sa Barangay 4. Ang Barangay 5, okay, nakagina, nalawag na naton ang final kag unofficial result. Barangay 6 mailima ang clustered precinct action art at going pa man ang pag-isip. Ang Barangay 7 pito ang clustered precinct, Barangay 8 apat kag ang Barangay 9 amo ning tatlo action art. Medyo nagkakadugayan ang pag-isip bala sa mga votes kay Sa SK. may ara watchers may nagaayo nga may break ang isip boto gayo nga mag-break action art. Okay. Kay antes man sila mag-proceed sa voting kag may ara man nga ginatunga-tunga nila bala tali action art para man makakuha ta sang partial kag unofficial results naton sa tanawon to the action art. So from our data gatherers bala hali naman sa may barangay wait lang action art. Barangay 1. Okay. Ara pa lang sila sa barangay Captain 11 pa lang action art kay Montanio. Okay. 100 100 kay Relios. 82 kay Tinosan. As of 6:30 PM man sa barangay Bata, wala pa, isa pa lang ka-cluster precinct action art na i-add up ko lang karon kinubudlayan gito haton nga data gatherer kay 37 to ang cluster precinct action art mo. Angelito, mo man to ginhamba ko gilyapon kagina ara pala sa 38 to 40 sa isa pa lang na ka-clustered precinct action art. So far, amo pala na ding dugang ng mga data kay ang next na maano action art basta matapos dayon ang from Barangay 9 kay again check ko di mala ang sa akong kudigo kaya ang sa Barangay 9 may ara sila sa next to Barangay 5 sila ang may pinaka-dutay man yung voters nga 1,025. Yes. Ang Barangay 5, 495. Ang Barangay 9, 1,025. Insundan na action art sang Barangay 8 nga may 1,344. Okay. Insundan sang Barangay 4 nga may 1,703. Barangay 6, 1,939. Kag ang Barangay 7 ang damo-damo nga may 2,362 action art. Okay. Live dirigapon sa Abes 1 para sa BSKE 2023. Ini sa aksyon Ida Naboso sa Bacolod Aksyon Radio. Itama ang boto. Boto ang tama. Di Aksyon Radyo Bacolod. Special Election Coverage. Mabantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election Coverage. Alas 6:43 na matamat na nga nagadalom ang kagabihon. Sige man nga nagataas ang numero sang mga counting ang mga magagmay nga mga barangay diri sa Bacolod. Amat-amat na nga masinag naton kung sino ang nagapanguna kag dako ang tsansa nga magadaog kag maproklamar sini nga gabi. Ang pila ka mabalantayan diri madalag ko mga barangay katulad sa barangay Mansilingan, barangay Estefania, Barangay Bata, Barangay Mandalangan, Barangay Sumag, ang mga name barangays no dira sa Barangay Granada. O ibaluon ta na siya karon kung ano na ang latest dira sa pag-inkwentrohan ay man sang duwa ka mga kandidato. Okay, parang mangin mayad ang mga request diri sa aton bala. Hoy, may gabi gali. Sakay Councilor Emang, Ma'am M, thank you gid for watching with us. Sakay Councilor Emang, may gabi dira sa imo, madam. No, kag sa dira sa aton sining nga magka-aksyon nga naga-monitor. Tatay Eli Antunares sa Barangay Punta Taytay ho. Siling nga, ari lang ko diya, Tatay Eli Antunares nga monitor lang ko di gyapon sa inyo sa Aksyon Radio Bacolod. No problema. Thank you gid Tatay Eli Antunares. Alas 6:45 na at 7 p.m.
pagabulos diri karon sa aton si Aksyon Boy Durana sa pagdulong man sa pinaka-latest nga mga update. Ariho para sa aton nga mga kaaksyon para sa Barangay 37. Yari ng final and unofficial result sa Barangay 37. So far, muna ni siyang resulta pero ti ang COMELEC na karon ukon ang mga nagapangalaga dira no sa bahin sang mga manunudlo amo na sila maka-proclaim sining mga nagdalaog. Pero ariho ang final and unofficial result for Barangay 37. Garotso Adrian Gregory. Nakakuha siya sa 135,135 votes. Hernani Boncio Halanduon. Ang iya nakuha diri nga boto 328, 328. 328. Sa pagka-barangay Kagawad, Abastillas Archon Murillo, 310. Again, Abastillas Archon Murillo, 310, 310. Balderas Catherine Grace, 158, 158. Chang Elizabeth Lobrido, 260, 260. Esponilia Ronald Terry, 268, 268. Garotso Aaron Gabriel Hianson, 184, 184. Gochoko Kevin Shin Piliado, 158, 158. Halanduni Grace Deakin, 143, 143. Paulmitan Erma Armunis, 231, 231. Piliado Imi Fuentes, 261, 261. Ribadumia Rene Rosco, 247, 247. Sagansay Samson Roque, 138, 138. Si Bunga Noel Deldo, 255, 255. Klaro ko naton nga ining pasunod sa mga barangay Kagawad, hindi ini bangod sa score nila, kundi amoy ina ang alphabetical nung sining nga mga apelyido nila. Pero amo ni siyang official, amo ni siyang final and unofficial result para dira sa barangay 37. Ara may standby sa aton si Aksyon Ariel, ba-commercial kita anay. No, kay para kapag balik karon dugay-dugay, basi si Aksyon Boy dulan na ni ma-take over diri kag magadulong sa inyo sang latest nga mga update. Kindly standby. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus.
perti man nga disparity no 300 ang abansi. Ang kadutay ng sambutanti nila perti ang abansihanay. Karon na kay Plastar tani makaksyon ang dugang sining detalye. Idalas-dason mo lang guro na mas may ara ka na iyano pagbalik ta karon na. Kay para ma-plastar ta, ipasudlon ta lang na si Ariel guro para nga ihatag naton si may ara ka na, may obligasyon ka. Si Ariel na lang pasudlon ta kay si Action Boy Duran na ama take over diri para sa nagapadayon nga special coverage or election coverage. Ayos, Action Art Tayhupon saying thank you, Gid, sa inyo pag upod samon. Kita na kita karon kagahon naman ko karon ba alas 4. Kabay pa pag-abot sa alas 4, kumpleto na proklamar tanan, no? Parang hitso-diretso na ang nagdalaog di yung tulog nila. Ang iba nasta sumong ginaisip pa kundi naggadto ang ila ginaisip kag gina-imagine nga boto. Standby na mga bulos si Action Boy Duran this time. Action Radio Philippines Standard Time, 3 minutos na kaligad sa tak ng alas 7. Padayon kita sa aton nga special coverage sa Barangay kag SK Elections 2023. Padayon na pag-checkar naton sa mga resulta. Halin sa nagkalilain naton nga mga barangay. Check ta from Barangay Sumag. Kumusta ang Barangay Sumag? We have with us Action Ariel Montino. Assign naton dira nga volunteer reporter from Barangay Sumag. Check naton Ariel, Action Ariel, maayong gabi. Yes, mayong gabi. Okay? Yes, go ahead. Action boy, ari ka po live naman yan sa Sumag Elementary School. Kag as of this, may ara kita total yan ngayon po halin sa not total 1 and plus 2. So pagasigudan na sa Carmona Rodney de la Cruz 307, 307, 307. Ramos Daniel Amante 218,
218-218. Sa pagkabarangay Kagawad, Aligada, Charmay, Claridad, 111, 111, 111. Arroyo Rafael Tamon, 38, 38, 38. Arroz Sali Angko, 110, 110, 110. Baha Hector Flor, 175, 175, 175. Berganyo Dominador Jr., 101, 101, 101. Borja Abner Hilisanga, 102, 102, 102. Buntalidad Jenilyn Cuevas, 72, 72, 72. Talyejo Alele Trillo, 117, 117, 117. Carmona Manuel Jr., 117, 117, 117. Cordova Francis Loren, 82, 82, 82. Flores Mark Atiliano, 81, 81, 81. Ilon Rogelio Jr. Napilan, 116, 116, 116. Alandoni Nathalie Guillen, 117, 117, 117. Ison Chris Paulo Lopez, 105, 105, 105. Oxon Roque Rodrigo, 100, 100, 100. Medina Joaquin Jr. Rodrigo, 124, 124, 124. Oropel Paulo Hilisanga, 75, 75, 75. Hortales Mariles Lanyada, 74, 74, 74. Palma Zalde Padilla, 140, 140, 140. Ruiz Jose Flores, 119, 119, 119. Saison Jovito Cesar Crisol, 114, 114, 114. Seba Pellegrino Cebuan, 36, 36, 36. Tragico John Trey Tumaro, 39, 39, 39. Villando Anthony Okiana, 34, 34. So amo na siya, Action Boy, ang partial and unofficial result as of this time. Dari naman niya sa Sumag. Action Ariel. Action Ariel. Yes, Pila ka Action Boy. presinto na siya? Pila ka presinto? Bali, total inisyasanan ka 8 ka cluster precinct dari sa Sumag Elementary School. Walo. Samantalang ang aton naman yung SK, wala pa gid masyado nagasugod ang counting dari kay man. Siyempre, may aras ang total nga 12,000 plus nga botante ang Sumag Elementary School. So, amo man na nabudlayan kita nga pag-move on sa counting naman niya sa SK. So inang 8 ka clustered precinct, pila ka clustered precinct ara sa Sumag? Bali gigida pag libot-libot natin damo man gid sila paso wala din naton sa nalibot gid no kay may inulan-ulan kay gina kag kadamo gid dire sang bukas kay mga classroom naman yang ginapatigwayan na naton sa pagboto naman sa mga katawhan diri sa Sumag Elementary School. Sige, go ahead. Yes, so kaupod mo diri sa Sumag Elementary School para sa BSKE 2023 coverage. Ini si Ariel Montino sa Bacolod. Aksyon Radio. Salamat gid Action Ariel Montino. Mga balita naton from Barangay Sumag. Sige, i-check ko abe ang Estefania. Are we ready with the Barangay Estefania? Check ko bala sa Barangay Estefania dira, no? Actually, mga ka-action, may pila na kita ka mga final and unofficial results sa duha na ka barangay, Barangay 37 kag Barangay 5, no? Nakatapos na ya sa ilas ning iskotinyo sa ilang accounting, no? So may mga gaulat na lang niya proclamation ang aton nga mga nagdalaog dira nga mga kandidato. I-check ko from Barangay Estefania si Action Twinkle Load sa iyang report. Action Twinkle, please come in.
Yes, mga gabi, Action Boy. Ilan sa kadari subong alas chat 8 ng gabi sa kanya ng school. Ang conversation center sa barangay sa kanya. Nangyara sa masobra 25 sa mga registered voters. Lakit na ang mga asking voters para sa barangay MSB Elections 2023 na ginapatigayon sa sining adlaw Lunes, Oktubre 30. Ang inyong barangay mo ang may ara sa tatlo ka mga voting centers. Inyong Estefania Elementary School, Carlos Hilado Memorial State University, Fortune Town Extension, sa Training Center School sa nasambit na barangay. Para naman sa aton final and unofficial result no sa huwalin sa isa ka presinto nga meron siyang number nga 344 as of 6:40 p.m. nga gabi. Nagdaog sa pagkakapitan sa nasambit na presinto, sitting son nga meron siyang 166 votes. Sa kagawad naman ang pito ka mga nagapanguna ang mga Kumaro nga meron siyang 102 votes. Action Twinkle, dali lang. Action Twinkle. Yes, Action Boy. Dali lang. Lawag taas ta ang kundi sa kapitan si Jerry Tingson ang kay kwan niya, ang kay sinong kontra si Rectra. Okay. Liwag announce sa kay Rectra nga score. Sige, Action Boy. Okay. So, of course, sa pagkakapitan, no, ang iya kunta ni Tingson si Kadagat na may ara sang 72 votes sa Action Boy. Kadagat nila, no? Si Ben Kadagat nila. Kadagat. Okay. Si Kadagat. Sige, go. So, nagdaog sa presinto, ng si Tingson. Sige lang, score lang ta. Okay, score lang. Para Score naman lang. sa aton kagawad, ang si Amihan, nakabaton sang mayara sang 100 votes. Si Balyados, mayara sang 97 votes. Si Bradas may ara sang 25 votes. Si Chang may ara sang 63 votes. Si Claro may ara sang 16 votes. Si Clavero may ara sang 13 votes. Si Cornista may ara sang 33 votes. Si Kuaiko may ara sang 69 votes. Si Doromal may ara sang 33 votes. Si Chavez may ara sang may ara sang 93 votes. Si Australia may ara naman sang 41 votes. Si Guansha may ara naman sang 14 votes. Si Guanzon may ara sang 39 votes. Action Twinkle, rekta na lang be, Guanzon. Amo na yung 31. Kung na, parang si Guanzon may ara sang 14. 39. And si Joselina, 17. Jimenez, 24. Lacson, 29. Lidona, 24. Lopez, 11. Magbanwa, 55. Maravilla, 34. Naranja, 38. Ortega, 14. Pagunsan, 29. Peñarroyo, 32. Pineda, 36. Saison, 73. Sibolboro, 36. Sombria, 5. Tan, 50. Tomaro, 102. Sorbanos, 4. Umadhay, 37. Verde, 42. And si Villanueva Romero, sang 50. Naka mga votes yung Action Boy. Para naman sa SK Kagawad, para naman sa SK Chairperson, si Cordero nakabaton sa 20 votes. Si Valdivieso, 13 votes. Villarosa, 5 votes. Sa mga kagawad naman, SK Kagawad, si Almanzor, nakabaton sa 14 votes. Balanza, 3 votes. Basa, 6 votes. Bohoy, 18 votes. Cabalfin, 18 votes. Custodio, 17 votes. De la Cruz, ng 10 votes. Bellosa, 8 votes. Demesana, 7 votes. Desierto, 16 votes. Dilig, 12 votes. Bromal, 9 votes. Pelera,
6 votes. Española, 7 votes. Hidocos, 3 votes. Leonido, 7 votes. Lucot, 14 votes. Madam Isila, 2 votes. Monsera, 2 votes. Prieto, 6 votes. Damada, 26 votes. And Rosina, 19 votes. Salapante, 1 vote. And Trinidad, 4 votes. Muna ang ating final and unofficial results para sa precinct number 344 Action Boy. Sige. Thank you, Action Twinkle. Yes, Action Boy, ang samit ng barangay mo man, mayroon sang 51 ka mga trusted precincts sa amin na amin nga oras sa padayon sa hapon ang canvassing sa mga boto diri sa Estefania Elementary School. Marang isip Action Boy para sa barangay and after elections 2023 coverage. Ini si Action Twinkle. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid, Action Twinkle Loud from Barangay Estefania. No? Duwa gali ang dira sa Barangay Estefania, no? Sa ngargayng kwentos pagkakapitan. Si incumbent Barangay Captain Jerry Tingsom kag si Kagawad Ben Kadagat. Okay? 15 minutos na nakaligad sa tak na alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon kita sa aton nga pagpangalagad. I-check ko abi ang Barangay 31. Barangay 31, siguro kuha naman ni sila, medyo madamo-damo naman kag lapit na lang matapos, being one of the urban barangays diri sa Bacolod City. Ara ang Barangay 31. I-check ko ang Barangay 31 with Action Zai Krisha Ardiente. Sa mga natipon dito nga resulta sa Barangay 31, Action Zai, please come in. May gabi ka Action Boy, ari sa Subong sa Lopez Haina Elementary School sa Barangay 31 na Cluster 143 sa precinct na 0231A. Kagang ilang nga mga kapitan nga Wait. Cluster? Cluster 143. So, pila ka bilog ang presinto arada? 4. Ano nga mga presinto arada? Ang 0231A. Ari pa lang di ang final and unofficial. Adra ka pa lang? Okay, sige, go ahead. As of 6:38 p.m., 70 nga kapitan nakakuha 148, 148, 148. Bulol Laza 156, 156, 156. Sa Barangay Kagawad, Abelo 66, 66, 66. Valverde 108, 108, 108. Bentinganan 141, 141, 141. Carrion 112, 112, 112. Chua 152, 152, 152. De La Peña 15, 15, 15. Diaz 119, 119, 119. Felicilda 144, 144, 144. Flores 171, 171, 171. Gamala 150, 150. Hernandez 104, 104, 104. Leonilo 112, 112, 112. Magundakan 24, 24, 24. Malacca 38, 38, 38. Molina 89, 89, 89. Pabilo 56, 56, 56. Pili 125, 125, 125. Pineda 73, 73, 73. Tumangan 110, 110, 110.
Action Boy, amo pa lang ni ang final and unofficial result dari sa Barangay 31. Sa kuan pala na, isa ka presinto. Isa pa lang ni Kapresinto. Pila ka clustered precincts ang ara dira sa barangay sa ka Lopezayna sa 26 na di ang total naton nga precinct, pero sa Barangay 31, 4 na. 4 lang ka presinto ang barangay Sa 31. barangay 31, So meaning ang report mo subong isa ka presinto, may 3 pa ka presinto. Oo. Okay, sige. Lihog lang ko da kuan ha, basi natapos na to iban, but check lang da kay balikan ta ka karon ha. Salamat sa Action Boy. Para ini sa 2023 election coverage, ini si Action Zai Argente. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Salamat Action Zai Ardiente. So isa pa lang ito ka presinto ha sa barangay 31 ha. So may 3 pa ka presinto, isa man lang ka clustered precincts na sila no? Mga ka-aksyon, may pila na kita ka mga final nga mga resulta. Tapos na gid balay nga mga barangay no. We have barangay 5, barangay 37, kag ano pang isa ka barangay nga natapos na barangay 24. Ay man kontrada ang barangay 24 nga kapitanin. Anyway, magabalik kita for more results sa aton nga barangay and Sangguniang Kabataan Elections 2023 coverage. Pagkatapos lang sa importante naton nga mga pahibal. Tamang pangangampanya para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Mahigpit na ipinagbabawal sa sino mang tao, maging siya man ay botante o hindi botante, kandidato man o hindi kandidato, na mangampanya sa bisperas ng halalan at sa araw ng halalan. Sa panahon naman ng kampanya mula October 19 hanggang 28, 2023, narito ang mga pinagbabawal na election propaganda. Bawal ang kahit anong campaign material, printed man, broadcast o online na walang nakasulat o naririnig na political advertisement paid for na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng kandidato. Bawal din ang walang political advertisement paid by na sinusundan ng tamang pangalan ng kung sino ang nagbayad ng nasabing advertisement. Para sa election propaganda na donated o bigay ng ibang tao, bawal ang walang nakalagay na printed free of charge o airtime for this broadcast was provided free of charge by na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng sinasabing publishing firm o broadcast entity. Magpakita o mag-exhibit sa teatro, television station, mga video sharing site, social media network o kahit anong public forum ng pelikula, sinematografiya, documentary, kasama na ang concert o kahit anong uri ng pagtatanghal tungkol sa buhay ng isang kandidato na ang gaganap ay isa ring kandidato. Para sa anumang pahayagan o publication, radyo, telebisyon, cable television station o ibang entity ng mass media
o sino mang taong gumagamit ng mass media na magbenta o magbigay ng libreng print, advertising space o airtime para sa election propaganda ng sino mang kandidato na lampas sa laki, tagal o dalas na pinahihintulutan ng batas. Para sa anumang radyo, telebisyon, cable television station, announcer o broadcaster na payagan ng pag-schedule ng anumang programa o pahintulutan ng sinumang sponsor na hayagang paboran o tutulan ang sinumang kandidato sa pamamagitan ng labis o paulit-ulit na pagtukoy at pagbanggit sa pangalan nito. Mag-post ng kahit na anong campaign material sa labas ng mga otorisadong common poster area, sa mga pampublikong lugar o sa mga private property nang walang permiso ng may-ari. Mag-print, mag-publish, mag-post, magpakita o mamahagi ng campaign materials na lumalabag sa gender sensitivity, maituturing na malaswa o nakakasakit at lumalabag sa Republic Act No. 9710. Kaya naman maging #responsableng kandidato at sundin ang mga batas alituntunin tungkol sa pangangampanya ngayong BSKE 2023. Para sa higit pang kaalaman at wastong impormasyon tungkol sa halalan, bisitahin kami sa aming official social media accounts. Tamang pangangampanya para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Mahigpit na ipinagbabawal sa sinumang tao, maging siya man ay botante o hindi botante, kandidato man o hindi kandidato, na mangampanya sa bisperas ng halalan at sa araw ng halalan. Sa panahon naman ng kampanya mula October 19 hanggang 28, 2023, narito ang mga pinagbabawal na election propaganda. Bawal ang kahit anong campaign material, printed man, broadcast o online na walang nakasulat o naririnig na political advertisement paid for na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng kandidato. Bawal din ang walang political advertisement paid by na sinusundan ng tamang pangalan ng kung sino ang nagbayad ng nasabing advertisement. Para sa election propaganda na donated o bigay ng ibang tao, bawal ang walang nakalagay na printed free of charge o airtime for this broadcast was provided free of charge by na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng sinasabing publishing firm o broadcast entity. Magpakita o mag-exhibit sa teatro, television station, mga video sharing site, social media network o kahit anong public forum ng pelikula, sinematografiya, documentary, kasama na ang concert o kahit anong uri ng pagtatanghal tungkol sa buhay ng isang kandidato na ang gaganap ay isa ring kandidato. Para sa anumang pahayagan o publication, radyo, telebisyon, cable television station o ibang entity ng mass media o sino mang taong gumagamit ng mass media na magbenta o magbigay ng libreng print, advertising space o airtime para sa election propaganda ng sino mang kandidato na lampas sa laki, tagal o dalas na pinahihintulutan ng batas. Para sa anumang radyo, telebisyon, cable television station, announcer o broadcaster na payagan ng pag-schedule ng anumang programa o pahintulutan ng sinumang sponsor na hayagang paboran o tutulan ang sinumang kandidato sa pamamagitan ng labis o paulit-ulit na pagtukoy at pagbanggit sa pangalan nito. Mag-post ng kahit na anong campaign material sa labas ng mga otorisadong common poster area, sa mga pampublikong lugar o sa mga private property nang walang permiso ng may-ari. Mag-print, mag-publish, mag-post, magpakita o mamahagi ng campaign materials na lumalabag sa gender sensitivity, maituturing na malaswa o nakakasakit at lumalabag sa Republic Act No. 9710. Kaya naman maging #responsableng kandidato at sundin ang mga batas alituntunin tungkol sa pangangampanya ngayong BSKE 2023. Para sa higit pang kaalaman at wastong impormasyon tungkol sa halalan, bisitahin kami sa aming official social media accounts. Tamang pangangampanya para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Mahigpit na ipinagbabawal sa sinumang tao, maging siya man ay botante
o hindi botante, kandidato man o hindi kandidato, na mangampanya sa bisperas ng halalan at sa araw ng halalan. Sa panahon naman ng kampanya mula October 19 hanggang 28, 2023, narito ang mga pinagbabawal na election propaganda. Bawal ang kahit anong campaign material, printed man, broadcast o online na walang nakasulat o naririnig na political advertisement paid for na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng kandidato. Bawal din ang walang political advertisement paid by na sinusundan ng tamang pangalan ng kung sino ang nagbayad ng nasabing advertisement. Para sa election propaganda na donated o bigay ng ibang tao, bawal ang walang nakalagay na printed free of charge o airtime for this broadcast was provided free of charge by na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng sinasabing publishing firm o broadcast entity. Magpakita o mag-exhibit sa teatro, television station, mga video sharing site, social media network o kahit anong public forum ng pelikula, sinematografiya, documentary, kasama na ang concert o kahit anong uri ng pagtatanghal tungkol sa buhay ng isang kandidato na ang gaganap ay isa ring kandidato. Para sa anumang pahayagan o publication, radyo, telebisyon, cable television station o ibang entity ng mass media o sino mang taong gumagamit ng mass media na magbenta o magbigay ng libreng print, advertising space o airtime para sa election propaganda ng sino mang kandidato na lampas sa laki, tagal o dalas na pinahihintulutan ng batas. Para sa anumang radyo, telebisyon, cable television station, announcer,
hapon, no? Kita yan nakastandby sa ETCS 1 Action Boy. Para sa BSKE 2023, ang ka-action nyo, Action Jan Diaz sa Bacolod Action Radio. No? Kita yan nakastandby sa Salamat kay Action Jan Diaz, direkta dira sa Barangay Kabog, no? Dala na dira ang report from Barangay 40, okay? Si Dale, ready na si Dale, no? From Barangay 22. Sige, kaya i-check naton man ang mga report, no, sa aton diri nga mga urban barangays. Ang barangay 30 palihog lang ko da sa kay Kuanabe sa kumakatipon da si Action Zai. Kasi si Action Zai I think dira sa Lopez Saina nga dira ang voting place o polling place ang barangay 30, no? Okay, so padayon kita ha sa atong sining nga mga resulta. By the way ha, kung may mga ang COMELEC may ginpadala lang nga mga disqualification, may mga case nga ginpasaka, no? May mga disqualification cases ang COMELEC. Hindi magproklamar ang COMELEC bisan winning candidate ka kung maara ka nga disqualification case. Hulaton anay ma-resolve ang imong disqualification case before ikaw maproklamar. I don't know kung there's Bacolod may mga disqualification cases kita. Sige, palihog ko kay Action Zai Ardiante, palihog check abiman sang barangay 30 nga result. Section Dale wala pa sa barangay 22. Harapan sa barangay 22 subong. Ang resulta. Palihog ko check sa dira Action Mark. So far tatlo na. Okay, sige. Tawagyan na ni Billy Ogso si Kuano. Ang kundo ay pare aring tawagyan ha. Tawagin niya na yung Dreo kay parang samtang gihulat kita. Oo, sige. Kay may ara kita ka report nga nabaton nga may notice of suspension of proclamation nga ginadagdag, no? Si Attorney Dennis Ausan is the regional COMELEC supervisor, no? So far as of this moment mga ka-action, tatlo na kabarangay diri sa Bacolod ang nakatapos na. May final result na sa kita nga nabaton. We have Barangay 5, ang Barangay 24, kag Barangay 37. Sa aton nga informasyon, ang Barangay 5 nga nagdalaog, nagahulat na lang sang proclamation pending sang matapos ang counting para sa SK. Sige, dire kita na isa kay Action VJ abe kay gusto ko mabalaan to sa Rizal Elementary School kag sa ETCS kung kumusta na dira ang resulta sang mga asang iskotinyo dira sa Rizal Elementary School kag sa ETCS 123 ginadang ETCS no? So on standby si Action VJ Apasible. So sa aton nga mga barangay dira nga ara sa ETCS, ano na nga mga barangay ara dara dang barangay 34, barangay 35, 36, barangay 38, ang barangay 39 ara man sa ETCS 3, no? ETCS 3 maning 38, ang barangay 1 is barangay 37, tapos na niya ang barangay sa 37 tapos na niya no? Ang ETCS 2 dirang barangay 34, 35 up to 36, no? So okay, mga kuan mangali. Section VJ daw kuan man. Daw naka-standby man Section VJ. Sige, check ko Section VJ. Apasible.
from Rizal Elementary School and ETCS. Action VJ, please come in. Action Boy, nakakuha kita no sa partial kag unofficial results ang mga nagapapili sa pagkakapitan Action Boy kay sa mga nagapapili sa pagkabarangay kagawad medyo nabudlayan kita sa mga kay ginabawalan kita no sang mga manunudlo nga nagpatigayon sa counting Action Boy. Pero sa initial nga information nga ito nakuha Action VJ? Action Boy, Ano namin mo ginabawalan? hindi kami pwede makasulod Action Boy, balikon mag-picture hindi man pwede. So pa-idea na lang ni Action Boy no kung paano kami di makakuha kung kaysa nagasulod na kami no kag naglantaw lang kung pila ang number of partial votes Action Boy kay hindi pwede makasulod no ang katapo sa media sa mga classroom Action Boy kay nagsige pa kuno ang counting diri sa may Rizal Elementary School. Sino nagtudlo na siya yan hindi pwede kasulod ka maglantaw? Amo gani Action Boy kay kainang Sino ang mistra na? kuha na to ng iya sa Hindi pagkuhangalan, pamangkuta lang. sige Action Boy no kay kainang Madulaan na sa karon ngalan. Gana Action Boy, kay kainang mga data gatherers naton nabudlayan. That's why nga subong na kita nakakuha sang initial. Basi laon na. Action Boy, Basi laon. gani, laon tatawag ta siya. Joke lang. Gani. Pero ang nakuha nato Action Boy sa pagkabarangay kapitan, si Go Wilson as of 7:35. Dawagan na yung barangay kung anong nga barangay. Sige Action Boy, barangay 14, no? Okay. Halin sa clustered precinct 02 or 012 Para tagtabla Action BJ, barangay 14 pila ka clustered precinct. Ang nakuha nato Action Boy, tatlo ini ka clustered precinct. So pilang clustered precinct sa barangay 14 kabilugan. Ako pa nang ipamangkot Action Boy no kay wagi ka dito sa may mapamangkutan kay hindi sila magpa-interview Action Boy no. Pero sige lang kay ating Juan taning nga makuhaan sa ibang pa nga mga information. Sige, okay, ang resulta na lang da sa imo nga tatlo ka clustered precincts. Okay. Ari ang combined nga result Action Boy from clustered precinct 0120A, 0120B kag 0125B. Go Wilson sa pagkabarangay kapitan mayara sang 62 62 samtang si Magno Carl ang may hara sang 280 votes Action Boy 280 Action Boy. Samtang sa may lumpat kita Hindi na pa susulita ngalan ko kay ilaga na gana lagi karon babin la kandidato kung inasulit-sulit mo ngalan ko da. Go ahead. Action Boy no. Pero anyway, lumpat kita sa barangay 32 ari ang partial and unofficial combined results sa gikan no sa mga clustered precinct dira sa may Negros Occidental High School. Ang barangay kapitan sang barangay 32 ay nasa sang kasumpong nakakuha siya sang combined partial and unofficial result nga 584 sa pagkabarangay kagawad. Di wala mo ang ginawag kung sino ang kapitana. Yes, Action Boy. Kapitana ngalan. Para hapos malario, barangay 32. Puno kabarangay captain or punong barangay Nico Yap. Score. O, mula na para nga hindi ka manipat sa ngalan. Go. Sa pagkabarangay kagawad, Avenido Porferio 221 221, Bakong Pablito 304, Dondonay Nelly 303, 303, Fernandez John Shason 307, 307, Garcia Joan 375, 375, Gordilio Miriam 360, 360, Pango Maria Cristina Pango. Yes, Action Boy. Pango Maria Cristina 264, 264, Poras Ace Ryan 126, 126, Sunga Maybil 203, 23 or 203, Tidoko Vilma 280, 280, kag Yap Ernesto 453, 453 Action Boy. So far, amo ni ang mga natipo naton nga mga Action partial DJ? Action Boy. Ang barangay 32 final na siya? Yes, Action Boy, mo na siyang final ang kabugusan na base sa pila ka mga clustered precincts, no? Mga 8 ka or siyam Action Boy, no? Ka clustered precinct, and then may iban pa to nga
counting pa, pero iba naman nga barangay action boy. Pero as of this time, amo na ni siya ang finality na sang mga natipon nga boto action boy. Okay, do. So ang di ka dito kinanabudlan kamo sa Rizal Elementary School? Exactly, action boy diri sa Ang Rizal. ATCS, how about ang ATCS? Ibisitahan pa naton ang ATCS, no, after sa aton sining set rep direction boy kag sitwasyon dito man, no, lan taon tapon balag kamusta ang pinakaulihing nga mga sitwasyon dito. Masara na lang to sa ATCS kay kadamo man to sa barangay sa ATCS Action VJ. We have i-check naton dira ang 37 babayin na lang kita amiari na diri kompleto nagta sa results ang barangay 37. Ang aton dito nga i-check sa ATCS is barangay 34, barangay 35, ang barangay 36, kag barangay isa 38 and 39. Kag ang 14 na report naman action dyan, no? Sige. Oo, ha? Dog lang ko check. Sige, action boy, direct ka diri sa May Rizal Elementary School para sa BSKE 2023 ini si Action VJ Apasible. Sa Bacolod, Action Radyo. Salamat gid Action VJ Apasible. So ang barangay 32 final naman gahulat na lang sang ila sini nga proclamation. Kag siguro ang SK no, ang SK nila. Kaya ang barangay 32 wala man sang kontra si Nico Yap, no? Wala man sang kontra dira. So daog na siya no. Sige. Ari na ni siya ang wala pa. Anyway, so apat na ka mga barangay. Alas 7:40 pa lang, 48 pa lang, apat na ka barangay sa siyudad sa Bacolod ang final na ang ilas ning result, no? Palihog ko ba kung alang-alang pa si Action Dale, alang-alang pa si Action Dale. I-check ba rin si Kwan? Si Dale, ara na. Action Dale, check na to ng resulta. Hindi ko kuha ko na ang ginasulat. Okay. Sa aton nga linya, si Attorney Dennis Ausan, ang aton sining Regional Election Supervisor. No? Attorney, mayang gabi. Hello, Attorney, mayang gabi. Hello, good evening. Yes, Attorney, si Action Boy Durani sa Action Radio Bacolod, no? Attorney, kay may arabala kung din COMELEC hindi magproklamar sang may mga disqualification cases. Diri, Attorney, may na-receive kita nga mga notice of suspension of proclamation? Yes, mato din na sa Wabugos nga Rion Berlin nga kita 25 order of suspension nga nabaton na kung sa diin copy furnish na to ng mga natungdan ng mga barangay board of canvassers. So, Attorney, diri sa Negros Occidental, may ari diri nga mga order of suspension? Yes, may kita dira sa munisipyo sang EB Magalona. Sa EB Magalona. Pila ka barangay, Attorney? Actually, isa lang ka barangay. Pero ang kandidato involved, no, madamong sila, mga 16 kabilog. Okay. Sa isa ka barangay, 16 ang involved. Yes. Sa aside from EB Magalona, Attorney, sa Negros Occidental, including Bacolod, may iban pa kitang order of suspension? Yes, may aras sa siyudad sang Iloilo, may aras sa probinsya man sang Iloilo, kag sa probinsya sang Capiz. So meaning, diri sa Negros Occidental, isa lang, mula na ang sa EB Magalona? Yes, sige. Attorney, salamat kid. Thank you for your time, Attorney, ha? Sige, thank you, man. Thank you. Mga ka-aksyon, si Attorney Dennis Ausan, ang aton COMELEC Regional Director. Ito muna, may order of suspension. Hindi sila ikaproklamar, no? Bisan winning candidate sila, hindi sila maproklamar. Not until nga ma-resolve na ang ilang disqualification cases. Las 7:51 kita mga ka-aksyon.
Magabalik kita with Action Dale Salazar. I think ready na siya. May final result naman kita sa Barangay 38. May final result na kita sa Barangay 35. That is when we come back mga ka-aksyon. Hindi, ang Barangay 35 isa pa lang ka-cluster ni. Clustered precinct, no? Pero ang Barangay 38 may final result na kita, I think. Sige, check natin sa pagbalik sa BSKE 2023 coverage pagkatapos lamang sini. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm that
kababayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election coverage. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:58 kita mga ka-aksyon. Balik din sa aton nga special coverage. I-check tanay ang aton sining report from Action Dale Salazar. Action Dale, please come in. Yes, Action Boy. Nag-sinadya din sa buong ang pila ka mga supporters sa mga nagpapili sa may Barangay 30, din sa may gym. Barangay 30, Barangay 30. Barangay 30? Barangay 30. 030. 30. Okay. 30 Action Boy. Dati, kalawat-kawat ang desisyon, no, sa mga residentes ng Barangay 30 Action Boy. Ano lang ang resulta daw, final? Sige, go. May isa din Action Boy ka presintong final pero unofficial, no? Out of 7, isa pa lang diri ang nakatapos Action Boy. So sa pagkapunong barangay sa Barangay 30, si John Mark Talaykay Pitchere, 176 votes, 176. Gerald Padilla Tana, 123 votes, 123, no? As of 7:30 ini sang gabi ang ini nga datos para ng Action Boy sa cluster 139 diri sa may Gasana Lopez China Elementary School. Duwa lang sila Action Day ng kandidato, no? Duwa lang? Yes, so 1-on-1 sa pagkapunong barangay Action Boy, ining si Petchere versus Tana. So si Petchere among subong ang incumbent nga punong barangay sang Barangay 30 kasi among sining ka-enkwentro si Gerald Padilla Tana may 123 votes so far, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Si Pichiri, pila gani? Yes. 176. 176. Okay, go. Sa pagka-barangay Kagawad sang Barangay 30, nawagon talaga Action Boy ang nakasobra na 100 ka votes, no? Ang pito ka bilog. Si Raymond Danoy 189 votes. Christopher Maat 159 votes, 159. Si Cheryl Pagunsan 143 votes, 143. Si Maria Lea Polidario 147 votes, 147. Si Jello Chodoso, 135 votes, 135. Si Melchor Valderrama, 101 votes, 101 Action Boy. So far, ang partial kag unofficial result sa bayan diri sang mga nagpapili sa may Barangay 30 Action Boy. Ang makitaan mo subong sa aton sa Facebook Live, kaya ang mga nag-cheer kay Kapa ninyo diri sa may gymnasium Action Boy. Kaya ang sa data diri naton nga nakuha sa mga data gatherers doon nag-break Action Boy ang pagpapadali ka mga presinto nga nag-iisip sa mga kandidato for Barangay 30. And then nagpanyapon siguro and then nagdugay mag-resume man Action Boy. Kasi hopefully no matapos sa buong gabi kag may baluana ang mga winning candidates sa bayan sang Barangay 30 sa siyudad sang Bacolod Action Boy. Sa Tagon Connection Day isa pa lang ka presinto. Yes, 1 out of 7. 1 out of 7 may anong pa. Yes. Okay. For Barangay 30 pa ni Action Boy. Okay. Kaya natin sila mga data gatherers from time to time gina-check Manila. So far wala din isang problema kaya daw maka-access man niya ang data gatherer na Action Boy sa lima ka tanggay nga diri gina-isip ang boto. Barangay 26, 27, 28, Barangay 30, kag Barangay 31. Update kag balita at tabi sa mga Gasana Lopez Elementary School para sa BSK 1223. Action din sa Bacolod Action Rat. Salamat yun, Action Dale Salazar. So, Barangay 30 isa pa lang yung kapresinto ang natapos, no? Isa kapresinto ang natapos, anong pa ang nabilin? So i-check na naman ang iban nga area, i-check na naman ang iban nga area kay medyo sa damo na ni nga mga kwan ang dalagko na kwan dalagko na nga mga barangay naman ni ang aton nga tanawon bala. Si Action Eden din nagpadulong sa Barangay Mandalaga, no? Anyway,
whoever is ready sa ilang adwa. Kaya gusto ko i-check ang Barangay Mandalagan. Ang Barangay Villamonte liyog pa-check man sang Barangay Villamonte. Kag ang Barangay Vista Alegre, no? Kung ma-check natin ina sila. Sige, check naton ang aton diri subong ni ang inauyatan naton diri nga final results na apat na ka barangay, no? Barangay 5, Barangay 24, Barangay 32 kag Barangay 37, no? I-check ko lang ang mga report naton from Barangay Pahanukoy, no? Barangay Pahanukoy, sige, with Owen ano na ipilido ni Action Owen gani. Nalipat ako. Action Owen matawhay. Tingala ko daw katawhay siya mag-report kayo. Sige, Action Owen, mayang gabi. Ayun, good evening, Action. Mayang gabi, gali. Bali, so far, ang ako nakuha nga final but unofficial results ng Barangay Kapitan and Kagawad. Sa ano ina kakwan? Sa ano ina Sa pila ina ka presinto? Bali, kung sumahon na presinto, pang more than 10 siya kay gin clusters, mga 5 clusters. 5 ka cluster na sa nga presinto ay imong i-report. Yeah. Inataran sa Medalya Elementary School pa lang kay may ara kita isa pag school mo ang paano koy Baybay Elementary School inaya sa Medalya Elementary School Integrated School. Sige, Owen, go ahead. Okay, para sa Kapitan. Si Noble 215. Fabiona ay bali Action sa cluster 614 siya gali. So, okay, sa liwat si Noble. Sa Noble Kapitan 215 215 215. Fabiona 55 55 55. Para naman sa Kagawad, Abaygar 20 20 20. Alit 23 23 1 23. Pila? Bill 23, sorry. 23. Reaction. Okay, go. Para kay Manche Biloya 104 104 104. Baranasol 12 12 12. Burgos 141 141. Abalo 59 59 59. Cordova 16 16 16. Hispaniola 14 14 14. Kay Cavite 76 76 76. Ginabo 11 11 11. Amilarin 22 22 22. Libuon Noel 117 117 117. Libuon Ives 31 31 31. Magbanwa 99 99 99. Mendoza 26 26 26. Nesha 60 60 60. Noble 136 136 136. Olivar 139 139. Fabiona 22 22 22. Pagunsan 2. Piadoche 5. Samson 52 52 52. Torre 58 58 58. Torres 11 11. Tutor 31 T1 31. Valderrama 43 40 43. Villaflor 47 47 47. Kay Volutante 7. Kag sa cluster naman nga 608
na 3 na siya ka precinct action. Para sa kapitan, Noble, 182, 182, 182, Pabiona, 124, 124, 124. Para naman sa Kagawad, Abaygar, 17, 17, 17. Alit, 47, 47, 47. Beloya, 69, 69, 69. Bernasol, 22, 22, 22. Burgos, 124, 124, 124. Cabalo, 77, 77, 77. Cordova, 21, 21, 21. Española, 49, 49, 49. Gavile, 76, 76, 76. Inabo, 15, 15, 15. Hamilarin, 26, 26, 26. Libuon Noel, 178, 178, 178. Libuon Ives, 42, 42, 42. Magbanwa, 83, 83, 83. Mendoza, 53, 53, 53. Nesha, 179, 179, 179. Noble, 125, 125. Bolivar, 144, 144, 144. Pabiona, 44, 44, 44. Pagunsan, 2. Yadoche, 14, 14, 14. Samson, 51, 51, 51. Tanyada, 27, 27, 27. Torre, 4. Torreres, 51, 51, 51. Tutor, 12, 12, 12. Valderrama, 30, 30, 30. Villaflor, 50, 50, 50. Kay Volutante, 5. Tapos sa next naman natin niya cluster is ay para sa kapitan. Noble, 183. Pabiona, 64, 64. Agata naman niya Kagawad. Abaygar, 36, 36, 36. Alit, 39, 39, 39. Beloya, 74, 74, 74. Bernasol, 29, 29, 29. Burgos, 134, 134, 134. Cabalo, 67, 67, 67. Cordova, 24, 24, 24. Española, 26, 26, 26. Gavile, 52, 52, 52. Inabo, 18, 18, 18. Amilaren, 16, 16, 16. Libuon Noel, 105, 105, 105. Libuon Eves, 32, 32, 32. Magbanwa, 118, 118, 118. Mendoza, 42, 42, 42. Nesha, 72, 72, 72. Noble, 152, 152, 152. Olivar, 103, 103,
103. Pabiona, 31. 31. 31. Pagunsan, 3. Piadoce, 16. 16. 16. Samson, 20. 20. 20. Tadyana, Tadyada, 21. 21. 21. Torre, 60. 60. 60. Torres, 13. 13. Tutor, 12. 12. 12. Valderrama, 49. 49. 49. Villaflor, 31. 31. 31. Volutante, 6. Ag sa next naman, ng ating preset. Para sa kapitan, Nuble, 152. Pabiona, 99. 99. Agato naman niya kagawad, Abaygar, 25. 25. 25. Alit, 37. 37. 37. Beloya, 42. 42. 42. Bernasol, 68. 68. 68. Burgos, 123. 123. Abalo, 70. 70. Cordova, 63. 63. Española, 14. 14. 14. Gavile, 30. 30. 30. Inabo, 24. 24. 24. Amilarin, 9. Libuon Noel, 146. 146. 146. Libuon Ives, 83. 83. 83. Magbanwa, 76. 76. 76. Mendoza, 37. 37. 37. Nesha, 88. 88. 88. Noble, 114. 114. 114. Bolivar, 115. 115. 115. Pabiona, 47. 47. 47. Pagunsan, 4. Piadoce, 9. Samson, 25. 25. 25. Tanyada, 29. 29. 29. Torre, 40. 40. 40. Torres, 3. Tutor, 4. Valderrama, 39. 39. 39. Villaflor, 27. 27. 27. Volutante, 5. Ang sa itong ulihing cluster para sa kapitan, Noble, 188. 188. Pabiona, 104. 104. 104. Sa ito naman niya kagawad, Abaygar, 19. 19. 19. Alit, 46. 46. 46. Beloya, 26. 26. 26. Bernasol, 32. 32. 32. Burgos, 99. 99. 99. Caballo, 75. 75. 75. Cordova, 14. 14. 14. Española, 43. 43. 43. Gavile, 86. 86. 86. Ginabo, 10. 10. 10. Amilarin, 21. 21.
21. Libuon Noel, 159. 159. 159. Libuon Ives, 50. 50. 50. Magbanwa, 85. 85. 85. Mendoza, 48. 48. 48. Nesha, 171. 171. 171. Noble, 135. 135. 135. Bolivar, 104. 104. 104. Pabiona, 42. 42. 42. Magunsan, 2. Piaduce, 15. 15. 15. Samson, 33. 33. 33. Tanyada, 14. 14. 14. Ture, 49. 49. 49. Toreres, 37. 37. 37. Tutor, 10. 10. 10. Valderrama, 14. 14. 14. Villaflor, 46. 46. 46. Volotante, 3. Ambol na action. Action boy. Action boy. Sorry. Sige. Okay? Salamat gid, Action Owen. Salamat man, Action boy. Para sa BSKE 2023 coverage, ini si Owen Matauhay, sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid, Action Owen Matauhay. Sige. I-check ko lang ang Villamonte ha, kaya daw wala kita kakuha result sa Villamonte. Check ko abi si Action Samantha Tingson dira sa barangay Villamonte, no? So ato kay natong report ni Action Owen, 1, 2, 3, 4, 5 ka presinto. Okay, dako-dako na, no? At least makita tanang trend bala. Especially sa mga kagawad, no? Kaya ang kapitan daw, tanan nga presinto daw bansi si Kape, no? Bibing Noble. I-check ko anay si Samantha Tingson from Barangay Villamonte. Samantha, mayong gabi. Maayong gabi, Action Boy Duran. Sa Subong, yari ko doon sa Barangay Villamonte sa eskwelahan sa CL Montelibano Elementary School. Sa Subong, ipabalo ko ang partial and unofficial results. Pila ka kwa na? Samantha, pila ka presinto na? Na 5 precincts na, sir. Gintingob mo kung isa ta. Isang sahunta lang. Sige, go. Okay. Sa class sa precinct 1081C, 1089B, 1091P1, sa barangay captain Florel Romel, 152, 152, 152. Siolo Ritchie, 63, 63, 63. Sa barangay Kagawad, Agsam Laling, Dali lang ha. Flores, 100, 52. 52. Sinong kontra? Si Yolo Ritchie. Si Yulo, no? Yulo? Yes, sir. Pila? 63. Okay, go. Sa barangay Kagawad, sila Lane at Sam, 132, 132, 132. Si Aligonza Virgilio, 25, 25, 25. Si Ayande Wanso, 20, 20, 20. Borja Jennifer, 32, 32, 32. Consuela Jesus Antonio, 89, 89. Delfinado Gary, 78, 78. Fernandez Roberto, 15, 15. Andre Galeto, 15, 15. 15. Si Gallardo Gary, 69, 69, 69. Si Garrido John, 46, 46, 46.
Giganto Jose, 31, 31, 31. Guerrero Ma, 44, 44, 44. Lodemir Layer, 67, 67. Libuon Elmer, 82, 82, 82. Loxin Rex, 36, 36, 36. Lop Nancy, 70, 70, 70. Makilan Jocelyn, 88, 88. Orseio Cloyd, 59, 59, 59. Paredes, 8. Polvora, 35, 35, 35. Preta Colton, 4. Quebrar, 7. Solidum Same, 78, 78. Solina Friday, 37, 37. Tolentino Joey, 32, 32, 32. Ciolo Coromel, 29, 29, 29. Go. Kapiak naman na precinct sa 10708, 10748 sa Barangay Captain Flores Romel, 162, 162. Yulo Richie, 88, 88. Barangay Kagawad, Agsam Laling, 167, 167. Alensosa Virgilio, 35, 35. Allende Wancho, 38, 38, 38. Borja Jennifer, 31, 31, 31. Consuela Jesus, 71, 71, 71. Delfinado Gary, 72, 72, 72. Sam? Fernand, Action, Sam? yes. Pwede ko na lang ng family name na lang para dasigta. Oo, go. Sige, sige. Okay. Garrido, 49, 49. Giganto Jose, 35, 35. Guerrero, 26, 26, 26. Leyes, 62, 62, 62. Libuon, 45, 95, 95. Loxin, 36, 36, 36. Lop, 119, 119, 119. Makilan, 102, 102, 102. Orseo Cloyd, 37, 37, 37. Paredes, 39, 39, 39. Polvora, 42, 42, 42. Preta, E. Sebras, 0. Solidom, 127, 127, 127. Solina Plate, 65, 65. Tolentino, 42, 42. Yolo, 25, 25, 25. Kapiak na precinct sa 10558, 1063B, 1065A. Ang final and unofficial result, Flores, 152. Yolo, 101, 101. Agsam, 147, 147. Aligonza, 37, 37. Allende, 38, 38. Borja, 8. Consuela, 67, 67. Delfinado, 69, 69. Fernandez, 5. Galedo, 63, 63. Gallardo, 65, 65. Garedo, 80, 80. Giganto, 26, 26. Guerrero, 61, 61. Leyes, 106, 106. Libuon, 88, 88. Loxin, 79, 79. Lop, 107, 107. Makilan, 89, 89. Orseo, 71, 71. Paredes, 20, 20. Polvora, 77, 77. Preta, 6. Quebrar, 6.
Solidum 63, 63, Solinap 71, 71, 71. Tolentino 50, 50, 50, Yolo 21, 21. Sa isa namang kapresent sa Captain, Flores Romel 160, 160, Yolo Ritchie 83, 83, Barangay Kagawad, Agsam, Laling 142, 142, Aligonza 17, 17, Allende 29, 29, Borja 17, 17, Conscuela 64, 64, Delfinado 80, 80, Fernandez 7, Galedo 71, 71, Garrido 54, 54, Giganto 22, 22, Guerrero 54, 54, Reyes 52, 52, Liboon 84, 84, Loxin 32, 32, Loplop 129, 129, Makilan 88, 88, Orseo 72, 72, Paredes 19, 19, Polvora 55, 55, Pretas 3, Quebrar 2, Solidum 80, 80, Solinap Friday 61, 61, Tolentino 36, 36, Yolo 41, 41. Action Board Duran sa subong amula nang ako nakuha nga result sa Bacolod Action Radio. Okay. Salamat kay Action Samantha Tingson sa Barangay Villamonte. Mga partial pa lang na kag unofficial results, no? Padayon kita, magabalik kita mga ka-action para sa iban pa nga barangay kay may mga obligasyon lang ko diri. Standby sa BSKE Coverage 2023. Ang balitang
BSKE Coverage 2023. Oy, ang Barangay 5, no? Kaya naka-final na ni result. Final and official result sa Barangay 5. So may proclamation na. I-check ko na ang Barangay 5 with Action Ann Monique Donyo. Action Ann, please come in. Mayong gabi sa imo, Action Boy, no? So, yari kita subong sa Andres Bonifacio Elementary School 1. Kag subong na proclaim na ang mga bag-ong barangay officials ng Barangay 5. So, yari ang nagdaog na barangay captain. For barangay captain, Lamanosa Rosana Seperiano. For kagawad, Damilaw Nympha Imperial. Padilla Martin Siocon. Lamanosa Epifanio. Seperiano Pablito Diaz. Estor Bona Baikin. Salaveria Rosalie. Kag si Islana Nori. Sila na subong ang mga newly elected nga barangay official sang Barangay 5 kag wala pa subong na-announce ang mga SK, mga nagdaog sa SK Action Boy. So Action Ann, they were already proclaimed by the Board of Canvassers, no? Dira, sa Barangay 5, no? Yes, Action Boy. Okay, sige. Action Ann, salamat. Salamat, Action Boy. Para sa BSKE 2023 coverage, ini si Ann Monique Donyo sa Bacolod, Action Radio. Salamat, good. So, isa na proklamar na ang Barangay 5 as reported by Action Ann Monique Donyo. Sige, i-check ko ang Barangay 25. Abi, kumusta ang Barangay 25? Daw wala pa ko ka bati-bati dira sa Barangay 25. Tapos ang Barangay 10 isunod ko Kaya daw ang Barangay 10 dahil daw sa mambulok no? Daw mati ko daw may patas-patas ang inang panganay daw sa Barangay 10, no? I-check ko sila dugay-dugay. Ipa-check naman dugay-dugay ang sa Barangay Mansilingan. Kumusta ng Barangay Mansilingan? Isa man sa mga barangay naton nga medyo mainit man ang enkwentruhan na isang mga kandidato, no? Kagang Barangay Handumanan, of course. Kumusta ang Barangay Handumanan? Ang Barangay Takuling. Lagko tablang nga barangay, no? Barangay Sumag. Barangay Punta Taytay. Oy, kumusta? Si Dodge, why da Barangay Punta Taytay siya. Barangay 25, Action Del Mar. Sige, check ang Barangay 25 with Action Reggie Rose Noriega. Action RR, please come in. Good evening. Yes. Good evening, Sir Action Boy. Yes, go ahead. Sa Culinario, Mabini, Elementary School. So, hari na ang final results ng Barangay 25. So, actually, Action Boy, wala pa ni siya actually, hindi pa niya siya actually ang final tally. Pero, among isang, ang results ng Barangay 25 sa precinct number 0187 C1 0187A. So, nawagan ko na Action Bali Boy. pila ka ba presinto na sumong i-report mo Action RR? Pakilipat, sir, Pila ka presinto sa mga imong i-report? Pila ka presinto? Naisip mo pa? Sige lang, okay. Sige, go ahead. Lawagan ko na lang, sir. Okay, yes, lawagon mo gid dapat. Go ahead. Okay. Sa captain, Ano gani ka barangay? 25, no? Sige, go ahead. Barangay 25. Sige, go ahead. Precinct number, Barangay 25. Sa kay captain, ang italo, 109, 109. Sa barangay Kagawad naman, Balbasin, 84. 84. Barila, 69. 69. Bilar Nono, 71. 71.
71. Dijusto, 67, 67, 67. Dicinal, 69, 69, 69. Codela, 76, 76, 76. Malakaman, 74, 74, 74. Morales, 26, 26, 26. Murana, 15, 15, 15. Panes, 69, 69, 69. So, ayun naman ang result sa SK Chairman. Dali lang, action RR, karon ta lang rawagon tang SK chairman ano, sa barangay lang tanay ang SK pasunod na lang kung hindi pa man sa final. Anyway, ang barangay 25 I understand wala kontra ang barangay kapitan, no? So, boy, ang sa barangay 25, ang complete result na binusaya, alin sa captain, barangay Kagawad, SK Chairman, SK Kagawad, complete na siya. Bale, kinanan na lang siya i-final tally, ipapalong tanan. Okay. Oo. Sige. Go ahead. So, mapadayon ko, action boy. Sige, go ahead ah. So, sa SK Chairman, Arekre, 32, 32, 32. Go. Coronado, 26, 26. Garcia, 26, 26, 26. Laborada, 24, 24, 24. Magluyan, 23, 23, 23. Upina, 25, 25, 25. Sinoro, 23, 23, 23. Sermela, 23, 23, 23. So, bali action boy, muna sa ang total result sa barangay 25 sa precinct number 0187 C1 01878. Pila ka presinto bali action RR? Yes, action boy. Pila ka presinto na tanan? Ang pila ka duwa actually. Aha. So ang ila presinto duha man lang duha man lang. Oo, yes. Ang ila kapitan na kontra, no? Action boy. Yes, go. Yan action boy kay gapalakpakan na to sa piyak sa barangay 20. Siguro na action boy ang result. Ate, sige. Pero makalikit action boy sa result no. Sige, kanto ito, anay. Kaya total mo na kontra ang barangay 25. Sige, action na RR. Action RR. Yes? Mapadayan ako, sir boy. Hindi, kanto ito, anay barangay 20 kung ang resulta to. Okay, sige. Mabalik lang kami action boy. Okay? Okay. Para sa... Para sa BSK 2023 coverage, ini si RR Noriega, sa Bacolod, Action Radio. Salamat, Action RR Noriega. Ang barangay 25 wala mang kontra no? Si barangay Captain Jojo Ortilio, migo ko na. So wala man sa kontrada sa barangay 25. Sige ha, standby. Ang isunod natin dire, ang barangay 35 manong tapos na, no? Manong tapos ng barangay 35, ipareport doon talang ni ang barangay 35 pag natapos na gid, no? Kaya isa na lang, I think na may nabili na lang. Then we will check on barangay Mansilingan and barangay 10 sa pagbalik sang BSKE 2023 coverage. Palakasin ang ating immune system. Bang Santong Fast Gold may taglay na bioactive compound.
special coverage sang BSKE 2023. Sino ganing ma-report taga Barangay 10? O sige, ang Barangay 10, i-check natin si John Paris. O sige, si John Paris, aksyon John, mayong gabi. Mayong gabi, Action Boy. Ayari ang partial and unofficial result. As of 8:53, gikan diri sa Rizal Elementary School para sa Barangay Gis. So we have a total precinct of 6. Sa subong unofficial result, we have 3. So 3 lang. Sa pagka-barangay kapitan, 407. Bravo, 407. Bravo Melvin, 407. 407. 407. Makilan Christopher, 407. 407. 407. Patas? Yes. 3 ka presinto, patas sila? Yes. Pwerte. Pwerte. Sige, go ahead. So, sa pagkakagawad naman sa barangay, we have Andrade Delson, 169, 169, 169. Para sa kay Articuna, Rebel, 321, 321, 321. Para naman kay Belova Rizaldi, 256, 256, 256. Para naman kay Dacones Maria Judith, 417, 417, 417. Para naman kay De Miguel Ernie, 85, 85, 85. Para naman kay De Costa Jeffrey, 352, 352, 352. Para naman kay Delagante Armando Jr., 133, 133, 133. Para naman kay Delagante Jomar, 281, 281, 281. Para naman kay Demapanag Jose, 279, 279, 279. Dulman Emmanuel, 186, 186, 186. Echanova Bernie, 163, 163, 163. Labis Marietta, 290, 290, 290. For Ledesma Charimay, 279, 279, 279. Nemenyo Ray, 221, 221, 221. Nerves Rosaline, 84, 84, 84. Olorga Maria Elena, 241, 241, 241. Padilla Queenly, 143, 143, 143. Ramos Aileen, 178, 178. Rojo Leday, 66, 66, 66. Song Manuel, 222, 222, 222. Sumpay Maria Marites, 40, 40, 40. Vasquez Marvi, 345, 345, 345. Victoriano Amor, 104, 104, 104. Go ahead. So for our Barangay 13, Precinct 68, for our Barangay Captain, Familiara, Tanya, 268, 268, 268. Magbanwa, Tessie, 43, 43, 43.
Para naman sa pagka-barangay Kagawad, nga nakita Asis Mylen, 182, 182, 182. Barbas Petra, 57, 57, 57. Batayola Jennifer, 105, 105, 105. Chavez Cecilia, 203, 203, 203. Onlu Danilo, 128, 128, 128. De Gracia Mario, 107, 107, 107. De Guzman Rolando, 33, 33, 33. Honor Hesofelo, 54, 54, 54. Lagahit Albert, 86, 86, 86. Nombre, Gabi, 22, 22, 22. Noscal Andy, 88, 88, 88. Cornuvad Jerly, 69, 69, 69. Tagalilawan Mario Jr., 134, 134, 134. Panday Guillermo, 26, 26, 26. Salsalida Mercedita, 47, 47, 47. Sanico Rene, 49, 49, 49. Suelto Juneboy, 184, 184, 184. Tavera Jose Chino, 106, 106, 106. Torrecampo Gloria, 8, 8. Wenceslao John Lloyd, 61, 61, and 61. Go ahead. So, kaupod po diri sa Jose Rizal Elementary School para sa BSKE 2023 coverage. Ini si John Lloyd Paris sa Bacolod, Action Radio. Salamat gid Action John Lloyd Paris. Dira sa bahin sa Rizal Elementary School, no? Sige, salamat gid. I-check ko ano yung Barangay Mansilingan. Kumusta ng Barangay Mansilingan man, no? Kay dako-dako man nga barangay. Actually sa Barangay Mansilingan, may duwa kita dira ka polling places, ang AL Jaime Elementary School kag ang Paglaom National High School, I think, no? So i-check ko lang ang mga natipon nga mga result, no? Partial result man, hindi tani madali Mansilingan kay tama kadako nga barangay, no? Pagkatapos i-check ko bidayon ang Barangay 35 basi nakatapos na lang Barangay 35 kay manug tapos na to mo, no? Pero dahon ko anay ang Barangay Mansilingan kung may ara na sila dira nga results, no? Ara na si Action Jasmine Gonzales dira sa Barangay Mansilingan. Go ahead. Yes, Action Boy. So, as of sa ginang alas 8, may 5 na nga clustered presence nga may na number present number 571, present number 570, present number 587, 586, kag present number 575. Para sa mga kapitan, si Chongko, 549, Anhaw, 323, 323. Katander, 49, 49. Villarosa, 15, 15. Villasuerte, 6. So, Action Boy, mo pa lang na ang mga partial and unofficial nga results diri sa Mansilingan.
Okay, sa barangay kapitan. Sige, salamat gid Action Jasmine. Sige, kay check na lang karon ha, ang iba nat ng mga results nila as far as the barangay kagawad are concerned, no? I-check na karon na kay Action Jasmine Gonzales. Salamat gid Action Jasmine. Salamat sa Action Boy kag ini si Jasmine Gonzales para sa BSKE 2023 coverage para sa Action Radyo Bacolod. Salamat. Sige, liyog lang ko din Action Jasmine sang mga barangay kagawad naman check na karon ano? Last 9:04 kita Action Radio Philippine Standard Time. Padayon ang ato sila pagdulo sa resulta ha. So tapos na ang proclamation ng Barangay 5 no sa nasiling na naton perti kadasig kay actually there is Bacolod ang Barangay 5 is the smallest barangay in terms of voting population no. So tapos na sila yan, nakaproklamar na sila yan no. O check ko anay si Cadiz City. Si Action Roger Gutib from Cadiz City. Action Roger, please come in. Yes, Action Boy. Para na ito sila nga coverage Action Boy. Pero sumong, actually, ang nga nakuha sa daw medyo kalapan sa area. May ara na nga nagpatingin yun. Pila sila nga proklamar dito sa laing sa Barangay Sunso. Amo pa lang na, sabi ko sa barangay, Barangay Sunso, ito nga ginagawa ang official resort, nagpaguna na ito ang isa ka barangay kagawad, nga daog na mo si Kapitan nga gipamar na sang Barangay Board of Canvaser nga si Kapitan Chloe Liv Radilla kontra sa kay kagawad ng entrepreneur nga si Roberto Boy Magno. Kaya bakit wala tagat makuha mo ng mga nagdalaog mga barangay kagawad. Action Roger. What? Bali may mga barangay na kita nga nagka-proklamar na? Amo pala na isa Action Boy. Ano nga barangay ganina? Ang Barangay Sunto pa lang, Barangay Sunto. Barangay Sunto, okay. So may ara kita dala kung sino na proklamar nga mga kandidato? May ara na nga sa mga kandidato, pero officially wala na ito sa makuha kasi tali sa isa man ka barangay na tabuhan ito pagka-pamangkot at tunto sa isa man ito sa social nga ang Barangay Sunto pa lang ang na-proklamar sa Barangay Board of Canvaser. So, sa subong nyo, halos na waiting pa sa pag-proklamar. Pero may mga leading lang siya nga kayo na napan ng mga initial sa Barangay Sunto. May niya kontra, Barangay Sunto. Sa mga proklamar, pero na si Boy Magno sa kay Libradilla. At sa Barangay Sunto, naman nagpanguna ito yung Convent ng Barangay Kapitan Tony Albarina, Barangay Sunto, nagpanguna man ng Convent ng Barangay Kapitan Big Boy po, Barangay Sunto 5, ang Barangay Kapitan ni si Bindel Jula nga in Convent, nagpanguna man, pero ang Barangay Sunto siyang in Convent si Barangay Kapitan Babayi, in lapalapagi sa kagawad niya nagpapili, pagka Barangay Kagawad, sa Barangay Kapitan, si Leopoldo Matayula, pero ay kasi mapropatar pa, ang Sakot di barangay, nagpapili man, barangay kapitan, isa ka barangay kagawad, na sa inconvent, perdi man, ako kasama abansit, sa barangay sinampaan, naku abansit yung kapitan Ugol Villasin. Isa ng mga barangay, at pala ginakalaton ang barangay Daga, ibig man si Kapitan Lucino Gilo, Rimas, sila sa tok na perdi, mga barangay kapitana sa naligan na eleksyon. Kaya sumutot yun to ang yakin niya bansi karon ako ginabansi sa kay kapitana nila ko sa pag-rematch nila. Kaya ang barangay nila ang leading siya ko nga dako abansi man ang inconvent kasi Michelle Dido. So far daw medyo muna ang pinaka-update Action Boy. Wala ba sa mga intercept na problema no sa may Comelec kainan pagkailan doon si Comelec Officer Claudine Balester of the Rizal Ciudad ng Cadiz Action Boy. Ako na ginapagpa na ang barangay ang Ciudad sa Sagay, way pa man proklamar ni Tibong
ator lang din na monitor ang bumanaan sa ginaganyang iskarante. So far, tungkol sa panawagan, tawag niya ang barangay board of Calabasarnia sa ato, tinagtangan kay ako na ginawa sulatan doon na magproklamar ka diri sa may Hillerton Elementary School ang barangay tinapaan nga may ari ni siya daw 42 sulatan ka mga clustered presensya. Tapos naman siya sa proclamation naman action boy sa hindi ginamang bigay kaya nagsawag na nag-call na ang barangay board of Calabasar. So, rin ato si Manulo ka report at nistigapon siring ato niya pag-tutok sa barangay sa BSK election 2023. May action Roger Gutierrez ng report sa Bacolod. Action! Roger! Salamat kay Action Roger Gutib, direkta dira sa may siyudad San Cadiz, no? Sige, sunod i-check tanay si Action Jan Diaz. Tapos na, Barangay 35? Or pwede taguro ka report ka makita tayong trend na no? Bisan hindi pagit siya maubos. Pero kung may trend na, makita tayo na no? Action Radio Philippine Standard Time, 10 minutos sa nakaligad sa atak ng alas 9. Kumusta daya sa iban nga mga banwa kag syudad? Kumusta na mo dira? Siguro perti na ang kuan man ang inisipay mangguro no? Siyempre ang barangay Handumanan liog man ko dayon pa-check abe. Medyo masulusad dya man ang barangay Handumanan mo no? Nga mga kandidato. So palihog ko after sa kay Action Jan Diaz, i-check ko lang si barangay Handumanan ha? Okay na? Action Jan Diaz, resulta natin sa barangay 35. Action Jan, please come in. Ang correction na boy, kasi sa tutunan ni mga Catson, diri kita sa resulta naman, actually, damo-damo na yung presinto sa barangay 35, pero for 5 polling precincts, Action boy, no? Naman ang pinaka-latest nga summary. Yan ka precinct 157, 158, 159, 163, kaga 164. 164 Action boy, no? 5 ka presinto. Aring pinaka-latest na update sa pagkakapitan kay Alejandrino Rinaldo Jr. Alejandrino Rinaldo Jr. 169. 169. 169. Kay Miranda Ruben James, ang nakakuha inisa sang 705. 705. 705. Yellow Marianito, 547. 547, 547. Sa pagkabarangay Kagawad, ang so far, no, diri kita sa leading, no, nga mga Kagawad, Action boy, for barangay 35, nagapanguna diri, ining si Kadapan Harold, nga nakakuha ining si Kadapan Harold sang 729 votes. 729. Ginasundan ini siya ni Baker Herbert. Nga nakakuha Action boy sang 673 votes. 673. Si Baker, based on the initial, ang ginasundan naman Action na boy ni Mr. De La Peña Roberto, nga nakakuha sang 529. 529. Nagsala ko na pasunod, no, hindi si De La Peña. Si Doria Joel Gonzalez may 544. 544. And then muna si Mr. De La Peña Roberto nga nakakuha sang 529 votes Action boy. Sunod diri amo ni si Mr. Beliote Kiram nga nakakuha naman Action boy sang 517 votes. 517. After Mr. Beliote Kiram, ini naman ang ginasundan Action boy ni Mr. si Mr. Beliote Kiram, no?
ni Mr. Discotido Rinaldo Jr. na nakakuha ng 505 votes. 505 votes Action Boy. Amo na ang pinaka-latest diri no mga trending na mga candidates para naman sa Barangay 35. May nagasulod man no nga mga dugang nga mga update for Barangay 40 pero gasigi pagyapon ang canvassing diri mismo sa may 18CS 1 Action Boy. Pero may nagsulod lang bago gid lamang for Barangay 35 no. Anyway, ang Barangay Kabug Action Boy may nakasulod diri initial no for precinct 341 and 342. For precinct 341 Action Boy, nakakuha diri sa Barangay Kapitan Hagokoy Junbert 49 votes no. 49 votes. Malayang Pilisano 6 votes. Anom 6 votes. Kay Pintukan Jennifer 173 votes. And then for precinct 342 naman kay Hagokoy Junbert 68 votes. Ang kay Malayang Pilisano naman 19 votes. 19 votes. Kay Pintukan Jennifer for precinct 342 228 votes. 228 votes Action Boy. So paano na pinaka-latest dari no? Nag-augment ka dari sa may Rizal Elementary School. Tapos na pag-isip Action Boy sa Barangay 15, yali kay ma-convene pa ang Board of Canvassers na kasanday Mandria, si Angelo Yasta kag si Jan Paris Action Boy. Sige. Sa area mismo. Okay man ang Barangay 15 kayo man na kontra. Why kontra gani? Amo na tayo diyan kagawad na lang gid no? Kita mo do wala di masyado tao nga nagbantay wala sila gana. Why kontra mo? Pero ang intense diri ang sa Barangay 14 pertikra mo damo tao matsagan mo dubilog barangay ari di Action Boy. Amo ning rason kun nga ano intindihan taman nga ang mga pertahan sa mga canvassing sa mga sulod sa kwarto sa kadak sa counting ginasiradaan. Sarado gid Action Boy pertahan ang bintana sarado man. Kay perti kagalong-galong dubilog barangay ari di. So wala ko nagawang resulta na gano no. Amo na galing rason gali nga hindi ka sulod kay tungod nga kadamo-damo gid tawo. Damo-damo di taong Barangay 14. Ang bako 14 ni labang may katulog oras ari sa tanan. Tapos pinalakpak kaway man resulta nga ginawa no pero may mga trending lagro nga ginabantayan bala. Kaya medyo dikit-dikit man ang away doon sa Barangay 14 Action Boy. Update lang kita karon na may mga development rin sa ating area. It is 123 kag sa Rizal Elementary School. Para sa DSK 2023 ang Action. Action Jan Diaz sa Bacolod Action Radio. Salamat kay Action Jan Diaz. So amo nang dalagan dito sa Barangay 35. Direta sa Barangay 26. Sige, check ko na yung Barangay 26. Sa atong dira nga mga tipon nga balita ang enkwentruhan ay dira is between the incumbent guro no si Orola kag si Benitez. Pa-check ko lang ang Barangay 26 then Barangay Mandalagan makadto kita dugay-dugay sa Barangay Mandalagan. Tapos sa Barangay Mandalagan, siguro ang Barangay Handumanan, abi i-check naman kay daw mainit-init man na yung kwentro. Ang namin ini sa Barangay Mandalagan, kay walo ya ang ilang kandidato dira sa pagka-Barangay Kapitan. Terte, no? So, kinang di si reporter ng tingob-tingob, kung walo sila. Si Action Pia Godines, no? I think on standby siya dira sa Barangay 26. So tapos kay Action Pia, check kita sa Barangay Mandalagan. Paliw ko check sa communication ni Pia da kay adaw unattended siya. We're trying to call her. Dira bagi kay kuan kay Action Dale. Okay, Action Dale lagi.
Okay? O, sige. Pero si Action Pia Godinez ang ma-report, no? Sige, Action Pia, mayang gabi. Maling gabi, Action Boy. Sige, go ahead. Okay. Yari ka subong sa may Lopesina Elementary School. Tag maghahatag kita sang final tag unofficial result sang Barangay 26, 5 out of 5 cluster. Nasugod sa captain, kay Benitez, 285, 285, 285. Kay Orola, 1,111, 1111, 1,111. Pag magasunod ini sa Barangay Kagawad, kay Abbas, 115, 115, 115. Kay Agriam, 297, 297, 297. Kay Aros, 734, 734, 734. Kay Bacalar, 338, 338, 338. Kay Barrientos, 507, 507, 507. Kay Castornievo, 257, 257, 257. De Los Santos, 395, 395, 395. Kay De La Jose, 446, 446, 446. Kay De La Vierna, 602, 602, 602. Kay Jusana, 432, 432, 432. Kay Dole, 289, 289, 289. Kay Espinosa, 123, 123, 123. Kay Go, 245, 245, 245. Kay Herios, 309, 309, 309. Kay Hoxton, 401, 401, 401. Kay Jubero, 139, 139, 139. Kay Leong, 438, 438, 438. Kay Lopez, 183, 183, 183. Kay Magbanwa, 260, 260, 260. Kay Monte Castro, 118, 118, 118. Kay Paber, 266, 266, 266. Kay Plantindo, 595, 595, 595. Kay Salitin, 192, 192, 192. Kay Season, 171, 171, 171. Pag magasunod ini sa aton nga SK Chairman, pagsubudan ta ini sa kay Chong, na may ara 223, 223, 223. Kay Evan, 121, 121, 121. Kay Ferrares, 37, 37, 37. Kay Garcia, 52, 52, 52.
Pag ini magasunod man sa aton nga mga SK kagawad, sugudan naton kay Alorcan, 262, 262, 262. Kay Anapire, 95, 95, 95. Kay Amago, 154, 154, 154. Kay Baldago, 235, 235, 235. Kay Barrientos, 99, 99, 99. Kay De Hosto, 216, 216, 216. Kay Lantin, 91, 91, 91. Kay Malayas, 53, 53, 53. Kay Manalo, 236, 236, 236. Kay Pantaleon, 168, 168, 168. Kay Ramos, 219, 219, 219. Kay Rodriguez, 129, 129, 129. Kay Tayapad, 168, 168, 168. Kay Trogelio, 75, 75, 75. Amo lang to. Action P, ha? Action boy. Leo, yes. Sulit sang kay Kwan, kay De Justo. Kay De Justo, wait lang. Sa diin na sa nga, kaya rin. Kay De Justo, 225, 225, 225. Okay, salamat. Salamat, Action Boy. Para sa BSKA 2023, ini si Action Tia Gudinas sa Bacolod Action Radyo. Okay. Las 8 con las 9:26 kita. Sa aton pagbalik, ano nga aton naka-standby sa pagbalik naton Action Miles? Ano naka-standby tada? Ibalikan tayo, try ko ang Barangay Handumanan sa ang Barangay Mandalagan gali sa pagbalik naton mga action pagkarapos lamang sini.
Tamang pangangampanya para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Mahigpit na ipinagbabawal sa sinumang tao, maging siya man ay botante o hindi botante, kandidato man o hindi kandidato, na mangampanya sa bisperas ng halalan at sa araw ng halalan. Sa panahon naman ng kampanya mula October 19 hanggang 28, 2023, narito ang mga pinagbabawal na election propaganda. Bawal ang kahit anong campaign material, printed man, broadcast o online na walang nakasulat o naririnig na political advertisement paid for na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng kandidato. Bawal din ang walang political advertisement paid by na sinusundan ng tamang pangalan ng kung sino ang nagbayad ng nasabing advertisement. Para sa election propaganda na donated o bigay ng ibang tao, bawal ang walang nakalagay na printed free of charge o airtime for this broadcast was provided free of charge by na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng sinasabing publishing firm o broadcast entity. Magpakita o mag-exhibit sa teatro, television station, mga video sharing site, social media network o kahit anong public forum ng pelikula, sinematografiya, documentary, kasama na ang concert o kahit anong uri ng pagtatanghal tungkol sa buhay ng isang kandidato na ang gaganap ay isa ring kandidato. Para sa anumang pahayagan o publication, radyo, telebisyon, cable television station o ibang entity ng mass media o sino mang taong gumagamit ng mass media na magbenta o magbigay ng libreng print, advertising space o airtime para sa election propaganda ng sino mang kandidato na lampas sa laki, tagal o dalas na pinahihintulutan ng batas. Para sa anumang radyo, telebisyon, cable television station, announcer o broadcaster na payagan ng pag-schedule ng anumang programa o pahintulutan ng sinumang sponsor na hayagang paboran o tutulan ang sinumang kandidato sa pamamagitan ng labis o paulit-ulit na pagtukoy at pagbanggit sa pangalan nito. Mag-post ng kahit na anong campaign material sa labas. Babantayan ang lahat ng bayan para malaman ng lahat ng ating kababayan. Election coverage. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:34 kita mga ka-aksyon. I-check ko ha, ano yung atong sining barangay, handumanan nga mga nga report with Action Eden Aboso. Action Eden, maayong gabi. Yes, Action Boy, Barangay Mandalagan. Ari kita sa may Mandalagan Elementary School. Kundiin, diri sa ila, Gym Action Boy, hulap na lang ang mga taga-COMELEC para man sa official proclamation, pero do medyo madugay-dugay pagid. Kay diri sa may Barangay Mandalagan Elementary School, 32 diri ang polling precincts, cluster precincts, na may 12,253 kabutante. Kag sa Abka sa elementary school, may 7 ka-clustered precincts, kag may 2,474 ka botante. Pero ang canvassing center, Action Boy, diri mismo sa may Mandalagan Elementary School. So, sa 32 polling precincts diri sa Mandalagan Elementary School, duwa pa lang Action Boy na matamat ko tali, no? Kahit 8 ka kapitan, kag 58 tanan ka mga kagawad na nagpapili. So sa initial results, Action Boy, nga nakuha natin sa duha cluster precinct, si Abaw may 79, 79, 79, Anieve 209, 209, Benitez 31, Maximum 10, Montilla 111, 111, Padios 104, 104, Pascual 46, 2 past 2. Sa Kagawad, Action Boy, Abaw 126, 126, Abelio 144, 144, Agena 41, 41, Agsam 52, 52, Alabos 29, 29, Baran 49, 49, Ampil 138, 138, Ariñas 81, 81, Asan 47, 47, Barista 25,
125. Beronio 125, 125. Brillantes 68, 68. Caniendo 14, 14. Canoy 208, 208. Carion Maria Asuncion 74, 74. Carion Zosino 104, 104. Caspe 60, 60. Castor 228, 228. Serticio 24, 24. Chocon 69, 69. Cordova 51, 51. The 22, 22. The Tablan 6. Embajador 174, 174. Estrella 90, 90. Galieto 133, 133. Geduriagaw 30, 30. Gomez 68, 68. Graho 21, 21. Hadulos 44, 44. Hagulino 17, 17. Larida 32, 32. Lentua 45, 45. Lucasan 11. Lumawag 83, 83. Makairan 14, 14. Magay 9. Marquez 24, 24. Medel 66, 66. Molina 11, 11. Montaño 140, 140. Monte 87, 87. Montinola Obero 18, 18. Padios 86, 86. Pastor 298, 298. Russo 30, 30. Shason 81, 81. Tabusares 37, 37. Teruel 42, 42. Tibobos 12. Togores 23, 23. Tuhaw 31, 31. Villanueva 18, 18. Vilodres 26, 26. Yula 30, 30. Action Boy. So far, amo na ang nakuha natin na data diri sa may Barangay Mandalagan Elementary School. Samtang sa data nga ginhatag sa aton Action Boy, sa aton data gatherer dito sa may Barangay Banago, do medyo stricto man to Action Boy kay out of 24 precincts, 3 lang kunong gapasulod. Tatlo pa lang di ka data man. At gikan sa 3 ka data ang ginhatag sa aton, 3 ay need ka clustered precinct. So sa Barangay Banago kay wait lang Action Boy ha. Kay Lacson kay ginapangitaari. Ang sa punong barangay sa Barangay Banago Acevedo sa 3 ni ka precincts 11. Bantigue 4444. Benjamin 7878. Mijares 117, 117. Zero Sipoha. Siporceso 58, 58. Younger 1010. Asa Barangay kay Younger 10? 10. 10, okay. Sa Kagawad Action Boy, again sa 3 out of 24 precincts sa Banago, Acevedo 51, 51. Acevedo Georgina siya. Ang Acevedo Paulino 47, 47. Acevedo Richard 29, 29. 3 sila Acevedo. Aldana 19, 19. Alvarez 17, 17. Arguelles 83, 83. Arib 12, 12. Balbon 15, 15. Benjamin 76, 76. Benjamin Arnito siya. Ang Benjamin Jenica 24, 24. Bernasol 38, 38. Bertuso 134, 134. Bonsato
6767, Borja 7, Braza 98, Castillo 3, Coloso 5, Cordova Mark 91, Cordova Richard 73, Cruz 8, Custodio 31, Badivas 54, De La Cruz 31, Bequilia 31, Donoso 35, Ducay 34, Gantalao 46, Isaac Garcia 14, Jesse Garcia 556, Gonzales 37, Gimabras 8, kag Holigon 11. Action sorry. Sa Banago, amo to may 32 sila ka gapapili bilang barangay kagawad, kag 7 naman sa pagka-barangay kapitan. So far, amo na Action Boy ang latest nga data nga nakuha naton diri sa aton nga area of responsibility, specifically diri sa may Mandalagan kag sa Banago area, Action Boy. So matamat naman itong mga numbered barangays, may mga nakaproclaim naman dagani. Kag ang iban karon nga mga name barangays, Action Boy, ma-feedback lang kami kung may dugang pa na update. Live diri gapon sa Mandalagan Elementary School para sa BSK 2023 ni Action Ida Naboso sa Bacolod Action Radyo. Salamat kay Action Eden Naboso. Sige, kag palayon kita dire no, migo ko da Joseph Tan mga gabi da ano. Kag kay Nonoy Treyes, Underob kag Ruby mga gabi dire sa inyo. Isunod tanay ha, kayong Barangay 5K na na-proclaim na ang ilang barangay officials from Barangay Captain to Barangay Kagawad. Ini final naman din no, na ang SK sang Barangay 5. Matiyan tanay report ni Andrew Galimba from Barangay 5. Parte sa mga SK naman I would presume tapos na ang counting sang mga nagdalaog nga SK officials sang Barangay 5. Ang Barangay Handumanan, palihog ko da. Kag Barangay Tangob, amin, ano na itong natabo ang update na sa Barangay Tangob? Action Radio Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna nga alas 9. Dugay-dugay sige, ang sumag, no? Ready naman ang sumago sa update natin dira sa counting sa Barangay Sumag, no? Ari na si Andrew Galimba from Barangay 5. Action Andrew, please come in. Ngayong gabi, boy. Go ahead. Ari kami subong sa Bonifacio Elementary School kung diin ara ng proclamation of SK Barangay sang Barangay 5. Ang SK chairperson sa Sangguniang Kabataan is si Saldiva Angelica. Members ng Sangguniang Kabataan is Cartagena Cholo, Rivera Luis, Grandeza Angeline, by Queen Tom Ashley, Alia Milky Rose, Buglosa Shin Paul, Cataloga Cristel. Yari subong yung mga results ng amuning election sa Barangay 5. Okay. Naproclaim na sila. Yes, no. Na-proclaim na sila as of now. Ginaulatan naman ng iban nga precinct nga proclamation. Ang iba naman ng barangay. Mm. Sige, okay. Salamat kay Andrew. Action Andrew. Para sa BSK election 2023 coverage, ini si Andrew Galimba para sa Bacolod Action Radio. Salamat kid Action Andrew Galimba. So proclaim na ang mga SK officials sang Barangay 5. Na-proclaim naman ang ilang barangay officials. Tapos na ya ang Barangay 5. Action Radio Philippines Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna nga las 9.
Padayon kita dire ha sa aton nga pangalagad. By the way, sulito nato na sa mga kandidato bala nga na kabaton gina-isyuhan sang COMELEC sang order of o kunining notice bala of suspension of proclamation. Kung may mga kaso dira hindi ka mo maproklamar pa iya kung nakabaton ka muna. Hindi ang kwanto ang Barangay 5 final and official na to kay nakasumpa na to sila eh. Final official na gito sa kay naproklamar na sila eh. No? Final na sa kag official ang Barangay 5, okay? Sino standby? Sa Sumag, Barangay Sumag? Sa Barangay Sumag, si Arnel Montino? Ariel. Si Ariel Montino. I-check ko lang sa Barangay Sumag. Action Ariel, please come in. Yes, good evening, Action Boy. Subong hari na kita sa partial in ang episode 2015 ka polling places diri sa Sumaag Elementary School, no? So pagkasigudan naton sa Barangay Captain. Carmona Road ni Cruz, 1,100. Dalang action Ariel liog yabi pangita ko ang signal nga mayo be kay parang atag ta kay doga ka cutting off ka. Sige Action Boy. Tingan ta ngita ta kung sa diin nga signal dire. Okay. So, okay na. Okay, si pila ka presinto na sa ang report mo? Bali subong may ari pala kung sa total ka 13 polling places or 13 polling precinct, no? Kay ang Sumag Elementary School ginagali Action Boy may ara kita sa total of 26 polling places diri naman iya sa Sumag. Bali do tunga-tunga. Yes, ara pala kita sa tunga-tunga subong gilayong gyapon ang pag-counting, no? Okay, Both sige. sa barangay Ano tipon mo lang da, go ahead. Sige. For Barangay Captain Carmona Rodney de la Cruz, 1,120, 1120, 1,120. Ramos Daniel Amante, 902, 902, 902. Sa pagka-Barangay Kagawad, Aligada Charmay Claridad, 423, 423, 423. Arroyo Rafael Tamon, 138, 138, 138. Aroz Sally Angko, 630, 630, 630. Baha Hector Flor, 553, 553, 553. Berganyo Dominador Jr., 368, 368, 368. Borja Abner Gelisanga, 419, 419, 419. Bontalidad Jenilyn Cuevas, 118, 188 Gele, 188, 188, 188. Callejo Aleli Brillo, 205, 205, 205. Carmona Manuel Jr., 334, 334, 334. Cordova Francis Loren, 490, 490, 490. Flores Mark Atiliano, 357, 357, 357. Ilon Rogelio Jr. Napilan, 570, 570, 570. Halandoni Natalie Guillen, 583, 583, 583. Quezon Chris Paulo Lopez, 519, 519, 519. Hoxon Roque Rodrigo, 545, 545, 545. Medina Joaquin Jr. Rodrigo, 779, 779, 779. Oropel Paulo Ilisanga, 307, 307, 307. Hortales Mariles Lanyada, 292, 292, 292. Palma Zalde Padilla, 603, 603, 603. Ruiz Jose Flores,
476, 476, 476. Tyson Jovito Cesar Cresol, 858, 858, 858. Seva Pellegrino Cebuan, 105, 105, 105. Tragico Janre Tumaro, 219, 219, 219. Villando Anthony Okiana, 221, 221, 221. Action Boy, subong makadto naman kita sa official and unofficial rather and partial result man sang SK naman niya diri sa Barangay Sumaag. Ini isang total tanan ka 5 ka presinto. So pagasugudan naton sa SK Chairman Barayoga Arcel Guanzon, 72, 72, 72. Borda Aldrich Helisanga, 179, 179, 179. Tuganok Eden Joy Laguno, 75, 75, 75. Sa pagka-SK Kagawad, Alfonso Shara Camille Villa, 86, 86, 86. Arquilio John Dave, 109, 109, 100. Baluntong Marjorie, 69, 69, 69. Borhaan Paul Hilito, 164, 164, 164. Diuka Anne-Marie Donasco, 74, 74, 74. Garilao Raymond Sevilla, 86, 86, 86. Ignace Christian Bryce Libres, 42, 42, 42. Javier Michael Jan Canlas, 134, 134, 134. Libuon Marian Calderon, 164, 164, 164. Mongkal Edsel Jade Nino, 30, 30, 30. Oleta Rexy Villa Esther, 88, 88, 88. Ong Rachel Ned Villaruel, 38, 38, 38. Piña Florida Pamela Joy, 51, 51, 51. Piodena Adrian Rosatasa, 106, 106, 106. Ramos John Tate Sapalo, 187, 187, 187. Sumbero Christian Meltor, 89, 89, 89. San Cristel Marie Alvarez, 131, 131, 131. Villaruel Jubel Rain, 40, 40, 40. Kag si Yi Maya Nazaren Nicola, 46, 46, 46. Kag amoy na Action Boy no ang result partial and unofficial result naman iya diri sa Sumaag Elementary School sa SK election. Okay. So, yes, so kaupod mo diri sa Sumaag Elementary School para sa BSKE 2023 coverage. Kaupod mo sa Bacolod, ini si Ariel Montino, Aksyon Radio. Salamat kid Action Ariel Montino. So, ang sunod nato na ay pasunod nato ng ibang nga barangay kay matag ko na isang commercial. Pagkatapos ni magabulos diri sa aton si Action Fred Salanga. Balikay kita liyat yung buwasa. Sige-sige ni aton nga dulong sa inyo sa resulta, ano? Hindi magkabalaka. Sige-sige aton nga result. Ayo lang dire alagad Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Para sa Tamang pangangampanya para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Mahigpit na ipinagbabawal sa sinumang tao, maging siya man ay botante
o hindi botante, kandidato man o hindi kandidato, na mangampanya sa bisperas ng halalan at sa araw ng halalan. Sa panahon naman ng kampanya mula October 19 hanggang 28, 2023, narito ang mga pinagbabawal na election propaganda. Bawal ang kahit anong campaign material, printed man, broadcast o online na walang nakasulat o naririnig na political advertisement paid for na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng kandidato. Bawal din ang walang political advertisement paid by na sinusundan ng tamang pangalan ng kung sino ang nagbayad ng nasabing advertisement. Para sa election propaganda na donated o bigay ng ibang tao, bawal ang walang nakalagay na printed free of charge o airtime for this broadcast was provided free of charge by na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng sinasabing publishing firm o broadcast entity. Magpakita o mag-exhibit sa teatro, television station, mga video sharing site, social media network o kahit anong public forum ng pelikula, sinematografiya, documentary, kasama na ang concert o kahit anong uri ng pagtatanghal tungkol sa buhay ng isang kandidato na ang gaganap ay isa ring kandidato. Para sa anumang pahayagan o publication, radyo, telebisyon, cable television station o ibang entity ng mass media, o sino mang taong gumagamit ng mass media na magbenta o magbigay ng libreng print, advertising space o airtime para sa election propaganda ng sino mang kandidato na lampas sa laki, tagal o dalas na pinahihintulutan ng batas. Para sa anumang radyo, telebisyon, cable television station, announcer o broadcaster na payagan ng pag-schedule ng anumang programa o pahintulutan ng sinumang sponsor na hayagang paboran o tutulan ang sinumang kandidato sa pamamagitan ng labis o paulit-ulit na pagtukoy at pagbanggit sa pangalan nito. Mag-post ng kahit na anong campaign material sa labas ng mga otorisadong common poster area, sa mga pampublikong lugar o sa mga private property ng walang permiso ng may-ari. Mag-print, mag-publish, mag-post, magpakita o mamahagi ng campaign materials na lumalabag sa gender sensitivity, maituturing na malaswa o nakakasakit at lumalabag sa Republic Act No. 9710. Kaya naman maging #responsableng kandidato at sundin ang mga batas alituntunin tungkol sa pangangampanya ngayong BSKE 2023. Para sa higit pang kaalaman at wastong impormasyon tungkol sa halalan, bisitahin kami sa aming official social media accounts. Tamang pangangampanya para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Mahigpit na ipinagbabawal sa sinumang tao, maging siya man ay botante o hindi botante, kandidato man o hindi kandidato, na mangampanya sa bisperas ng halalan at sa araw ng halalan. Sa panahon naman ng kampanya mula October 19 hanggang 28, 2023, narito ang mga pinagbabawal na election propaganda. Bawal ang kahit anong campaign material, printed man, broadcast o online na walang nakasulat o naririnig na political advertisement paid for na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng kandidato. Bawal din ang walang political advertisement paid by na sinusundan ng tamang pangalan ng kung sino ang nagbayad ng nasabing advertisement. Para sa election propaganda na donated o bigay ng ibang tao, bawal ang walang nakalagay na printed free of charge o airtime for this broadcast was provided free of charge by na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng sinasabing publishing firm o broadcast entity. Magpakita o mag-exhibit sa teatro, television station, mga video sharing site, social media network o kahit anong public forum ng pelikula, sinematografiya, documentary, kasama na ang concert o kahit anong uri ng pagtatanghal tungkol sa buhay ng isang kandidato na ang gaganap ay isa ring kandidato. Para sa anumang Standard Time, alas 10:01 na. Nagob na ang kagabihon. Dugay-dugay, ulaton ta na mga final nga resulta. Subong kalabanan ni mga partial, unofficial pa lang nga resulta. Pipila pa lang ka mga barangay ang ginproklamar na. Ang butlingon final na. Kay kon i-proclaim ikaw sang Board of Canvassers, ang butlingon
final official na nga ikaw na ang kandidato sa amo nga barangay. Aber, sugdan ta ang aton arangkada sa mga balita sipad-siparon ta naman. Ang pila ka mga lugar baw, ang Mansilingan, ang Singkang Airport, Kuling, Bata, Pilisa, Handumanan, Tangob, Punta Taytay, Sumag. Amoy na karon ang aton isa-isahon kay madamo na ang luyag makahibalo sang resulta. Kabay pa, dugay-dugay, kalabanan sinimangin final na ang resulta. Diri kita, tukion tanay, ang barangay Singkang sa sining mga tinion, upod kita kay Francine Quisio. Aber, Singkang Airport, Francine, good evening, go ahead. Good evening, Dr. Mahmoud. Action spread. No, so yari sa pagtubong sa Barangay Singkang Airport, kada yari ang partial and unofficial results as of isang gabi diri sa Jose R. Torres Elementary School para sa Barangay Singkang Airport. Sa third pagkabilog na precinct diri, so pang 5 pa lang ang nakahatag sa ilang final result, kada 4 naman sa SK nga result. So, subudan pa sa pagkakapitan, no? Alcala, 281. 281. Distrito sa South Zabala, 738. C, 738. 738. Gonzaludo, Bienvenido, 10. 1-0. Para sa pagka-barangay Kadawad, Adranedo Elton Doriseta, 54-5-4. 54. Aguilar Cecilio Danyoco, 121-1-2-1, 121. Alisbo Mario Senior Gonzaga, 230-2-8-0. Andrade Donald, 408, 408, 408. Antiquera Joselito, 25, 25, 25. Apurada Roy Castro, 161, 161, 161. Baloyo Joselito Lima, 592, 592, 592. Berha Rodin Garcia, 82, 82, 82. Bunda Arian Badro, 141, 141, 141. Cabalo Artemio, 68, 68, 68. Cabiles Rosalinda Fernandez, 77, 7, 7, 77. De La Paz Vivian Sabtabon, 356, 356, 356. Distrito Racimo Zabala, 701, 701. Don Jose Benfico, 108, 108, 108. Escala Edgar Jaime, 186, 186, 186. Espinosa Eduardo Senior, 118, 118, 118. Puerta Teresita Alabanzas, 256, 256, 256. Estores Dimos Talabay, 217, 217, 217. Gonzaga Naval, 75, 75. Hago Romeo Ronto, 164, 164, 164. Manluntak
Claire Gerald, 80, 80. Matos Nicosio Jr., 19, 1, 9. Moya Jose Alistor, 86, 86. Ochavo Irvin Presto, 71, 71. Odango Charles Bailen, 149, 149. Payuma Patrick Moyani, 197, 197. Perma Dennis Castor, 342, 342. Section Jomari, 23, 23. Rojo Charmaine Dais, 15, 1, 5. Salcedo Erwin Lacbanes, 59, 5, 9. Calaban, Sel Paraba, 278, 278. Tanya Moore Arlan Jr. Tandaan, 57, 57. Trabuco Joey Obamos, 14, 1, 4, 14. Bertosa Sheila Rodriguez, 98, 9, 8, 98. Zabala Rolando Jr. Yap, 236, 236. Mulang po action Fred, no, ang nakalap natin ng mga final results sa 5 ka polling precinct, ang number 647, 651, 649, 650, kaga 659. Francine, Yes, ambot silingon, pila pa ka mga presintong nabilin? So, meron sa daling 34 presinto, no? Kada so far, 5 pa lang ang nakuhaan natin sa resulta. Kada 5 pa lang ang nagkasugot na makuha. Kaya, ang iba nga presinto, count pa lang sa final nilang resulta. Okay, sige. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Meron mo kita din yung action spread, no? Sa SK Chairman kag SK Kadawad. Para sa 4 ka presinto, ang 649, 659, 647, kag 654. Okay, Subudan go. natin sa SK Chairman, Agihon, Rubiric, Aragon, 46. 46. Mishina, Misaki, Bailon, 183, 183. Para naman sa SK Kagawat, Agravante, Gemma Payumon, 149, 149. Alegre, Nico Hibala, 102, 102. Atienza, John Paul Panaligan, 106, 106. 106. Banaag Ninyo Adrian Ibuen, 122. 122. 122. Belandres Brian Nucodo, 47. 47. Cantro Christian Ardiles, 59. 59. De La Paz Ashley Faith, 92. 92. Sigit Leonard Young, 36. 36. Doronila Laika Francisco, 75. 75. Espelioco Jeremiah, 27. 27. Grandeza Crisea Marie, 23. 23. Jaime Kaila Lagansoa, 105. 105. 105. Lumangyaw Royce Joshua, 48. 48. Magallanes Shine Blanca, 59. 59. Merienda John Michael, 45.
4545. Napinas Iriz Christian, 67 67 67 67. Pahoylas Joshua, 80 80 80. Panaligan Angela May, 40 40 40. Sobong Banwa Resi, 18 1 8 18. Tupaz Yesrel Trabuco, 26 26 26. Amo lang na action, Fred. Okay, thank you, thank you. Kaupo ninyo diri sa Barangay Sintang Airport para sa BSK 2023 coverage extension Kasalos Tabacolan Action Radio. Okay, salamat gid. Ang report sa Singkang sos sa kadamo nga presinto, 5 pa lang ang aton sini nga nasulod sa balita. Mo silingon malawig-lawig pa ini nga iskotinyo. Basi malabutan ini aga kag maproklamar sa mga Board of Canvassers. Amo silingon kung iproklamahon ka na dira sa Board of Canvassers, nagapakilala ikaw na ang bag-o nga barangay kapitan kagawad subong man sa SK President. Okay, dire kita. Sailuhan naton ang handumanan. Kamusta ang handumanan? Dire, upod kita kay aksyon, Lia Barcelona. Lia, good evening. Please go ahead. Mayong gabi, action boy, yari ang final result na precinct 0598P, 0598B, 0590B, 0592A, 0607P1, 0599A, 0602A, diri sa Handumanan Elementary School 1 sa Barangay Handumanan. Kagyari ang kapaton mga punong barangay, si Danoy 180 180 180, Heponia 83 83 83, Legazpi 396 396 396, Malagsik 124 124, Abisillas 152 152 152, Aguilion 108 108, Alponga 41 41 41, Arcangel 29 29 29, Baya 180 180, Busico 78 78 78, Kadimas 103 103 103, Kandar 81 81, Kanto 190 190 190, Danoy Mark 122 122 122, De La Torre 78 78, De La Raga 30 30 30, Depa 209 209 209, Exanes 179 179
179. Fernandez, 55. 55. 55. Ferrer, 26. 26. 26. Wu, 115. 115. Gavilagin, 38. 38. 38. Gilim, 64. 64. Gerona, 68. 68. Gonol, 8. 8. Gregorio, 64. 64. 64. Jolito, 112. 112. 112. Lariosa, 66. 66. 66. Linda, 108. 108. 108. Magalona, 20. 2020. Malacat, 172. 172. 172. Montelibano, 111. 111. 111. Palma, 53. 53. Palaez, 155. 155. 155. Perote, 88. 88. 88. Pituan, 92. 92. Sablaon, 180. 180. Kalana, 207. 207. Sasi, 59. 59. Sigora, 79. 79. Sia, 100. 100. 100. Tuay, 180. 180. 180. Tanarion, 162. 162. 162. Tapa, 16. 16. Villanueva, 7. Vista, 90. 90. Iyawan, 99. Kagsubong, Action Fed, magakadto naman kita sa aton nga SK Chairman, Kusyo, 56. 56. 56. Ramos, 102. 102. Tukilyo, 45. 45. Yunabia, 34. Lia? 4. Lia? Sir? Dason gani, medyo escape presidente tanay, no? Para nga daw medyo dasig ang aton pagsulod. Karon, kung daw medyo may ligwa-ligwa na kita, arangkada kita sa tanan nga mga kagawad sa guniang kabataan. Subong escape president lang anay. Okay, Lia? Yes, sir. Okay, go ahead. Para sa... Go. Para sa... Yes, sir. Go ahead. Para sa BSKE 2023 coverage, ini si Action Lea Barcelona sa Bacolod, Action Radyo. Pagabay lang anay, no? Ang mag-report ang aton kini barangay kapitan, ang kagawad, plus ang escape president. Karon kung magligwa-ligwa na, ang tanan-tanan isulod ta para kulukumplito ang aton pagdulong sa mga impormasyon sa aton mga tagpalabati. Nagob na ang kagabihon, alas 10:21 na. Hasta magagay ni, nga waswasanay, tub-tub, makumplito naton
ang tanan-tanan nga kabaranggayan dire sa syudad sa Bacolod plus ang pagsulod sa nagkalain-lain man nga kabanwanan kag kasyudaran. Dire kita balbalon ta ang report dugay-dugay ni Aksyon John Diaz kon ready na siya sa barangay 38. Ang report daw final na ang mga nagasulod nga balita. Magluwas lamang sa dalagko nga mga kabaranggayan katulad sang Mansilingan, Singkang Airport, Takuling, Pilisa, Barangay Bata, dalagko ini Barangay Sumag, dalagko ini nga mga kabaranggayan nga nakinahanglan pa sa nga nagakaigo nga pag-record agod nga makulo kumplito ang aton sini balita para sa nagapulaw karon nga gabi. Ang tanan-tanan may kursunada makaibalo kung sino ang mga nagdalaog. Dire na kita, Barangay 38, upod kay Aksyon John Diaz. Aksyon John! Action Fed, may gabi sa totoong mga ka-action. Live kita diapo, no, diri sa may ETCF number 2 naman kita sa yung gabi. Pero actually, bago rin natapos, ang barangay 34, sila canvassing, no? Sa tanan na nga mga presinto, wala pa rin convene ang ilang board of canvassers. Pero diri kita, nais na may barangay 38 na data, no? Action Fred. Sa pinaka-latest ring update, nagyan palambot sa to, no? Sa to nga natipon nga data sa pagkapunong barangay captain for barangay 38, Agpalo Hiner, nakakuha ini sang 508 votes. 508. Reyes Soseroy, 292. Reyes Soseroy, 292. Sa pagkabarangay Kagawad, Alagao K. Mark Anthony, 224 votes. 224. Apresyo Reynan King, 302. 302. Austria Samuel, 211. 211. Austria Samuel, 211. Claver J. Gier, 445. 445. Claver J. Gier, 445. Heroche Mercedes, 487. 487. Jodilia Alejandro, 250. 250. Labios Victor Jr., 357. Redaction for that kay doon nadulato ng lista. And then si Mr. Mendoza Manuel Jr., 412. 412. Okshanas Rosemary, 405. 405. Pilayo Portia, 267. 267. Solinap Corazon Gonzalez, 324. 324. Torbanos Verley, 365. 365. Viray Ricardo, 518. 518. And you Helen, 293. 293. Ang sa may barangay 38, no? Action Lloyd nga rin sa details sa barangay 34. Initial action Fred, no? For barangay 30, final and unofficial result. Again, final and unofficial result
sa mga taga-barangay 34 na bago lang natapos. Ang pinaka-last dari is ang precinct 0448. Precinct 0448, 046B, tag 2448. Pagka-barangay captain, barangay 34, Dihemino George, 284, 284, 284. Yulo Tudoro, 535, 535, 535. Sa taga-barangay Kagawad, ang kabugusan ng resulta for barangay 34, Baguna Eugene, 224, 224, 224. Barco Zerlin, 44, 44. Behemino Rene Mark, 296, 296, 296. Buenaflor Gemma Santillan, 150, 150, 150. Cabanyog Cecil, 255, 255, 255. Caceres Mary Grace, 259, 259, 259. Kanyada Angelica, 155, 155, 155. Claveras Noel, 192, 192, 192. De La Peña Sally, 279, 279, 279. De Roque Maila, 68, 68, 68. Destua Rosalie, 215, 215, 215. Guanzon Rafael, 241, 241, 241. Hidalgo Droselina, 31, 31, 31. Puson Jerry, 145, 145, 145. Labordo Rizal, 155, 155, 155. Malata Ruel, 257, 257, 257. Falcon Eduardo, 145, 145, 145. Punzalan Dino, 82, 82. Kinko Christian, 351, 351, 351. Zazon Arlene, 291, 291, 291. Silpao Perlita, 97, 97. Si Tolero Paul, 290, 290, 290. Oreta Rene, 176, 176. Veles Federic, 141, 141. Vergara Ike Francis, 384, 384, 384. Villegas Gina, 173, 173. Ang manakson na no, for barangay 34. Tapos sa aksyon na Lloyd, sa iya naman nga resulta, wala lang barangay 35 na lang kita nabilihin dari sa ETCS 2 aksyon na Fred, no? Para balanta karon ang update development. Ang barangay 40, natapos naman aksyon Fred ang barangay 40 sa ETCS 1. So tapos na gid siya
ang duha ka mga polling precincts. Kung duha ka mga barangay diri sa ETCS1 action na Fred, no? Update kami dito kaya. Basta may final tally na ang sabay naman sa barangay 39 action na Fred. Sa gihapon para sa DSK 2023 ang action ni Action John Diaz sa Bacolod Action Radio. Thank you again kay Action John Diaz. Alas 10:32 na. Padayon kita sa pagdulong sa inyo sa mga resulta. Angan-anganan nyo lang ang iban gadali kung ano nga barangay ang luyag nila nga aton ini ipalayag sa kanginan. Malabutan tagid ina ang inyo ginapangabay. Relax lang. Dire kita sa report sang barangay Punta Taytay. Ang signal okay na? Ang barangay Punta Taytay naka-standby na sa sining mga tinion. Opdan kita ni Dodge Salazar. Dodge, good evening. Please go ahead. Yes, mayong gabi, Action Fred. Ari kita sa bong sa Barangay Patataytay nga sabihin maghatag kita sang partial and unofficial report sa polling station at Flores Elementary School na may nag-gather na kita nga 7 cluster as of 10:32 sang gabi. So, para sa pagka-barangay captain, Alcala Rufino, 187, 187, 187. Bilo Santos Idi, 221, 221, 221. Palma Cliff, 219, 219, 219. Palma Leia, 99, 99, 99. Action third para sa mga pagkakagawad. Alcala June, 169. 169, 169. Alila Magdaleno Jr., 105. 105, 105. Alma Yvonne, 135. 135, 135. Andas GC Chris, 118. 118, 118. Arisgado Noel, 41. 41, 41. Arlos Antea, 172. 172, 172. Alfred Daniel Mar, 101, 101, 101. Balani Adeline, 226. 226, 226. Deliesa Neil, 112, 112, 112. Burata Philip, 125, 125, 125. Carmona Jose, 28, 28. Katapang James, 61, 61, 61. Chua, 44, 44, 44. Coronia Marieta, 186, 186, 186. Kulanay Zami, 78, 78, 78. Espada Horizon, 51, 51, 51. Fernandez Ramon, 61, 61, 61. Flores Efren, 66, 66, 66. Flores Lani, 162, 162, 162. Fuentes Pina Rocky, 83, 83, 83. Gino Meridian, 52, 52. Galienda Gilberto, 70, 70, 70.
Giliergan Annalisa, 111 or 111, 111. Gontalida Joel, 106, 106, 106. Gostilo Rodel, 103, 103, 103. Liboan Binya, 76, 76, 76. Malakad Manuel, 41, 41. Malan Marilyn, 191, 191, 191. Manga Pablo Jr., 218, 218, 218. Medina Rochelle, 81, 81. Milyaris Randy, 16, 16, 16. Moniz John, 267 or 267, 267. Morales Grace, 124, 124, 124. Navarro Gladys, 60. Zig 60. Pateo Glenmark, 182. 182, 182. Purotistad Zosimar, 116, 116, 116. Ramos Piwi, 45, 45, 45. Tansing Chino, 113, 113, 113. Toledo Joyce, 204, 204, 204. Trinidad Luzon, 138, 138, 138. Tuarcon Ramero, 67, 67, 67. At ang pinakala sa action Fed, si Villarosa Monalin, 66, 66, 66. Okay, para sa BSK 2023, ini si Action Dud Salazar sa Bacolod, Action Radio. Resulta'y nasa ang barangay Punta Taytay. Upod kay Dodge Salazar. Bantayan ang amon pagbalik. Dugang nga mga resulta pagkatapos ini. Palakasin ang ating immune system. Bangsa Tamang pangangampanya para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Mahigpit na ipinagbabawal sa sinumang tao, maging siya man ay botante o hindi botante, kandidato man o hindi kandidato, na mangampanya sa bisperas ng halalan at sa araw ng halalan. Sa panahon naman ng kampanya mula October 19 hanggang 28, 2023, narito ang mga pinagbabawal na election propaganda. Bawal ang kahit anong campaign material, printed man, broadcast o online na walang nakasulat o naririnig na political advertisement paid for na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng kandidato. Bawal din ang walang political advertisement paid by na sinusundan ng tamang pangalan ng kung sino ang nagbayad ng nasabing advertisement. Para sa election propaganda na donated o bigay ng ibang tao, bawal ang walang nakalagay na printed free of charge o airtime for this broadcast was provided free of charge by na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng sinasabing publishing firm o broadcast entity. Magpakita o mag-exhibit sa teatro, television station, mga video sharing site, social media network o kahit anong public forum ng pelikula, sinematografiya, documentary, kasama na ang concert o kahit anong uri ng pagtatanghal tungkol sa buhay ng isang kandidato na ang gaganap ay isa ring kandidato. Para sa anumang pahayagan o publication, radyo, telebisyon, cable television station o ibang entity ng mass media o sinumang taong gumagamit ng mass media na magbenta o magbigay ng libreng print,
advertising space o airtime para sa election propaganda ng sino mang kandidato na lampas sa laki, tagal o dalas na pinahihintulutan ng batas. Para sa anumang radyo, telebisyon, cable television station, announcer o broadcaster na payagan ng pag-schedule ng anumang programa o pahintulutan ng sinumang sponsor na hayagang paboran o tutulan ang sinumang kandidato sa pamamagitan ng labis o paulit-ulit na pagtukoy at pagbanggit sa pangalan nito. Mag-post ng kahit na anong campaign material sa labas ng mga otorisadong common poster area, sa mga pampublikong lugar o sa mga private property ng walang permiso ng may-ari. Mag-print, mag-publish, mag-post, magpakita o mamahagi ng campaign materials na lumalabag sa gender sensitivity, maituturing na malaswa o nakakasakit at lumalabag sa Republic Act No. 9710. Kaya naman maging #responsableng kandidato at sundin ang mga batas alituntunin tungkol sa pangangampanya ngayong BSKE 2023. Para sa higit pang kaalaman at wastong impormasyon tungkol sa halalan, bisitahin kami sa aming official social media accounts. Tamang pangangampanya para sa barangay at sangguniang kabataan elections 2023. Alas 10:43 na. Oy, sa aton mga kauturan, ready na kamo, arangkada naman kita ang eskutinyo nagapadayon sa pila kadalagko nga mga kabaranggayan. Ang kapangabay dire, nya palihog abi sa barangay Tangob, dugay-dugay, tagaan tay na igtalupangod ang inyo sinipangabay. Mandalagan ga pangabay man, ang barangay Sumag ga pangabay man, kadamo sa nagapangabay, malabutan tagid ina karon dugay-dugay. Sa sini nga mga tinion pasudlon ta ang barangay 28. Okay na? Ang barangay 28, si Cristia Ardiente. Okay. Zay, good evening. Sir, good evening sa Action, sir. Hari ka Subong sa Latazain na Elementary School. Kundi makita natin ang final unofficial result pa sa Barangay 28, 5/5 na classes. Kita natin ang Kapitan, Sarpio, 518, 518, 518. Ilon, 759, 759, 759. Panes, 38, 38, 38. Sa Barangay Tagawad, Adela, 471, 471. Algara, 403, 403. Aro, 108, 108, 108. Aros, 450, 450, 450. Asoy, 215, 215, 215. Batitlaong, 517, 517, 517. Borromeo, 431, 431, 431. Camelot, 354, 354, 354. Carpio, 552, 552, 552. Chocon, 427, 427, 427. Batoon, 363, 363, 363. Fernandez, 457, 457, 457. Fuentes, 311, 311, 311. Gardamano, 408, 408, 408. Gutierrez, 580, 580,
580. Secol, 489. 489. 489. Toxon, 93. 93. 93. Mimisako, 252. 252. 252. Militante, 259. 259. 259. Muiko, 419. 419. 419. Pula, 181. 181. 181. Sabandan, 117. 117. 117. Katukal, 344. 344. 344. Sa action code, pa lang ni ang sa kapitan, sa barangay Pagdawad, and final and unofficial na report. Para ini sa 2023 election coverage, ako si Action Jao Argente. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radyo. Areglado alas 10:48 na. Medyo sulusadyahon tani kay dugay-dugay kaagahon na kinanglan medyo pulupagsik na ang inyong mga report para nga gari nagumbabla makwa ang katuyo. Galing kay man hindi man naton mapaiway kung daw medyo perdido kagaluya giman ang lawas mo pero amo ginaya ang eleksyon daw panahor na may daog may pierde man. Diri kita sa Barangay Mandalagan. Ang ginapangabay nyo nga Barangay Mandalagan, arena. Opod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good evening. Good evening. Purti ka. No. Practice na ko Damayo man. Sa November. Kalain. Okay? Nagakuha na di Action Fred. Nagaulan, gidyo sang tubig, ulan. Kagaulan, at ng mga supporters, yahalin Action Fred, kagina, tapos nila puli. Support. Kaya amat-amat na mo nga matapos na ni ginamat-amat nga matapos isip ang diri sa Barangay Mandalagan. Pero Action Fred sa diri sa Barangay Mandalagan elementary school pa lang ya 32 diri ka polling precincts. May 12,253 ka registered voters. Pero as of now, wala pa takamalo kung pila gitang nag-vote. Kaya sa Abcasa Elementary School, na sakop man diri sa may Barangay Mandalagan, may 7 ka polling precincts man, na may 2,474 ka mga botante. So, silingan Action Fred, masobra 14,000 gid ang botante diri sa may Barangay Mandalagan. Pero then again, ang Abcasa, ang ilang canvassing center diri sa may barangay sa may Mandalagan Elementary School. So out of 32 Action Fred na precinct diri sa may barangay Mandalagan, anom pagid lang nakuhaan ko sang data kaya ang iban sige paisip Action Fred, ang iban naga-break pa, nagapanyapon kag gina kompleto pa nila ang ginatali pa nila bala sa Mayo kung ang election returns kung balota gasanto man kag ang iban naga-amon Action Fred as I've said nagapahuway pa pero subong sa anom niya anom out of 32 ang para sa pagka-barangay kapitan si Abaw may ara sang 214 na votes. Si Anieve, 538
538. Benitez, 6868. Maxilum, 2424. Montilla, 175. 175. Padios, 197. 197. Pascual, 6969. Tupas, 8. Action Fred. Para naman sa pagka-barangay Kagawad, si Abaw may 313. 313. Kaboto, Abelio, 394. 394. Agena, 37. Agsam, 137. 137. Alabos, 54. Kay Alvaran, dali na siyempre kay ang akon yung sinulatan, hindi ko naman sinsan. Alvaran, 138. 138. Si Ampil, 243. 243. Arinyas, 209. 209. Asan, 91. 91. Barista, 51. 51. Beronio, 311. 311. Brillantes, 153. 153. Caniendo, 44. Canoy, 532. 532. Carion Maria Assumpcion, 124. 124. Carion Zosimo, 252. 152. Caspe, 86. 86. Castor, 430. 430. Sertico, 5050. Shocon, 133. 133. Cordova, 130. 130. David, 72. 72. Detablan, 20. 20. Embajador, 226. 226. Estrella, 128. 128. Galieto, 279. 279. Giriugao, 4949. Goles, 9090. Graho, 4141. Hadulos, 131. 131. Hagolino, Orlando, 3939. Hagolino Rodel, 8181. Larida, 66. 66. Lentua, 7676. Lucasan, 22. 22. Lumawag, 123. 123. Makairan, 41. 41. Si Magay, 2626. 59. Marquez, 5959. Si Medel, 145. 145. Molina, 27. 27. Montaño, 287. 287. Monte, 105. 105. Montinola, 1717. Obero, 2727. Padios, 8383. Pastor, 255. 255. Pruso, 5252. Shason, 109. 109. Tabusares, 6969. Teruel, 4343. Tibobos, 3434. Togores, 5757. Tuhao, 8181. Villanueva, 4646. Villanueva, 4747. Villodres, 4040. Tag Yula, 6161. Action Fred. So far, amo na di mga update diri sa Barangay Mandalagan. Ni Actually, din, pa. Action Fred. Pila ka presinto siling mo anom? Ang sa anom pa lang ni. Ano pa lang? Ang kabilugan pila ka presinto? 32 sa Mandalagan Elementary School. May 7 sa Abgasa, Action Fred. Aha. So, Nagangan pag-id, daw medyo, ang iban, hindi ko na mag-get sa Action Fred, no? Kaya nga, ito mga data gadirers, pamangkot man gani. Kaya ang iban ng mga
electoral boards, nagapasugot man yung magsulod, kag magpicture, magkuha sang partial unofficial result. Ang iba niya gapanarangka, gid. That's why nga hindi ta makuha no ang dugang pag ito mga detalye kay Abak Moction Fred sa Bandalagan Elementary School alone masobra 12,000 ang botante dire, pero sa voting nato nare pa lang kita sa 300 plus given nga anom pa lang kapresinto ang ato nakuhaan sang detalye. Pero sige lang, hindi ni sa kumabasan gid man ti ari lang tagyapon kay kadamo sa nagahulat, kadamo gani Action Fred sang mga supporters bala nga ari na sa gym sang Mandalagan Elementary School para maghulak na kag mag-witness sang proclamation nga ipatuman karon kung makompleto na ang tanan nga mga votes action, Fred. So far, amo na di ang detalye kag balita nga mahatag naton diri sa norte nga bahin sa siyudad sang Bacolod. For more updates karon na Fred, mabalik lang kita report dira sa imo updates. Lagdi gyapon sa Mandalagan BSKE 2 Action, Eden Aboso sa Bacolod, Action Radio. Di aksyon na Eden Abuso. Okay ba? Sa pagdamo-damo pa sang aton nga iskotinyohon. Ariglado balbal lang gihapon. Pamati lang diri sa Aksyon Radio, padayon kami sa pagdulong sa inyo sang resulta sang barangay kag sangguniang kabataan nga eleksyon. Walang tulugay. Balbalang para sa benepisyo sang aton mga kabaranggayan nga luyag makaibalo sang resulta sang eleksyon nga ginhiwat karon nga adlaw. Diri kita ang resulta naman sa barangay barangay 18, no? Barangay 18 upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, good evening. Yes, Action Fred, mayong gabi para sa dugang natin nga resulta sa eleksyon para sa barangay 18 diri sa may siyudad sang Bacolod, Action Fred. Yung election ginconduct sa may Apolinary Mabini Elementary School. 4 out of 4 clusters Action Fred. So, kompleto na siya ang datos natin sa may report sa buong nga gabi para sa mga kandidato sa may barangay 18 sa may siyudad sang Bacolod, Action Fred. Sa pagkapunong barangay, si Cecilia Coloso. May asang 359 votes, 359 votes. Si incumbent Kapitan Madeline Diaz, meron sang 520 votes, 520 votes. Sa mga nagkakapili sa pagka-barangay Kagawad sa may barangay 18, si Rose Jean Bautista, meron sang 307 votes, 307. Si Elmar Bayan, meron sang 273 votes, 273. Si Therese Cabales, meron sang 292 votes, 292 votes. Si Ricardo Catinoy, may atong 594 votes, 594. Si incumbent Kagawad, Jonathan Diaz Jr., may atong 785 votes, 785 votes. Sunod si Noel Vinagracia Jonio, may atong 129 votes, 129. Si Elizalde Dublar, may 165 votes, 165. Si Wheeler Factor, may atong 273 votes, 273. Si Annabelle Jorian, may atong 640 votes, 640 Action Fred. Si Joanna Codilla, 265 votes, 265. Si Ruel Morales, 334 votes, 334. Si Renato Plomeda, may atong 304 votes, 304. Si June G. Prologo, 264 votes, 264. Si Encarnacion Rodriguez, may 484 votes, 484. Si Herman Sarviano, may 651 votes, 651 votes. Si Jennifer Valdivieso, may 534 votes,
534 votes. So sa Action Fred, kompleto na niya ang data for Barangay 18 ng mga kandidato. 4 out of 4 clusters diri sa conduct sa may Apolinario Mabini Elementary School Action Fred. So far, maning report na madulong naton recordly sa may Apolinario Mabini Elementary School para sa BSK 2023 coverage. Action din sa Lazar sa Bacolod Action Rad. Si Elmar Bayan, ba't ako tungal? Pilatong buto ni Elal. No, nagdalagan sa gali. Pusipos ka lang. Alas 11:02 na sa kapupudan na sang Pilipinas. Padayon kamo nagamonitor sa Aksyon Radyo Bacolod, Barangay Sangguniang Kabataan. Ang aton sini ginatagaan igtalupangod ang iskutinyo it resulta na sang piniliay. Dire kita, Barangay 40 kita, upod kita kay okay, magsinyas gani si Guapa. Do topic impursen man, no? Do ang ngayon man kung magsulusin niya. Sige, pag sinyas ka ara na, no problemo. Sige. Diri kita sa Barangay 40 upod kay Rogel Lobaton. Roger, good evening. Please go ahead. Mayong gabi Action Fred, yari ito diri subong sa gihapon sa EPCS 1 sa pagbantay sa pag-unisipay sang boto para sa Barangay 37 at Barangay 40. Para sa Barangay 40, sa pagkapunong barangay, Vargas Marlon, 592. 592. Villanueva Elmer Toreno, 1,148. 1148. 1,148. Para sa pagkabarangay Kagawad, Atsura Jenalyn, 724. 724. 724. Balazuela Ruperto, 400. 400. 400. Bombio Jimmy, 820. 820. 820. Cadelinia Inezalde, 673. 673. Casiano Maria Teresa, 412. 412. 412. Cuerpo Niño, 148. 148. 148. David Eufinio, 978. 978. Dinurog Julius, 712. 712. 712. Elarmo Rogelio, 666. 666. 666. Encero Jetty, 621. 621. 621. Florentino Gia, 397. 397. 397. Gomez Romeo, 793. 793. 793. Laguda Danray, 500. 500. 500. Panisali Kenny, 765. 765. 765. Parar Rolly, 720. 720. 720. Soberano Marilu, 744. 744. 744. Tanhusay Carl, 91. 91. 91. Tumamak Christopher, 56. 56. 56. Kagpara naman sa pagka-SK Chairman,
Gan Anet, 242. 242. 242. Tumanak Shan Jan, 212. 212. Para sa pagka-SK Kagawad. Rogel, ang mga kagawad sa SK pakarunan talaga, no? Medyo barangay kapitan kagawad kag SK president lang anay. Karon nagob-nagob na gid ang kaagahon ilargada tinatanan, no? Rogel? Sige, Action Fred. Go. Kagamuinit ang update list sa ETCS1 para sa Barangay 37 at Barangay 40. Para sa BSKE 2023 coverage, initi Action Rogel Lubaton. Sa Bacolod, Action Radyo. Salamat gid kay Rogel, no? Sa aton lang nagahatag sa mga resulta ang kagawad sa guniang kabataan pakarunan tana pagkulo kumpleto na nga mag-aarang ka na ang tanan-tanan tapos na kag maproklamar na sang Board of Canvassers renagumba na kita halin sa barangay kapitan kagawad SK President Padalom balbal kita karon dugay-dugay. Meantime, medyo SK President lang anay. Pwede? Alas 11:08 na ang Barangay Bata. Naga-standby. Aber, ara na ang Barangay Bata. Basta magsinya sa aton enforcer di. Okay dayon na. Si CJ Canoy, naga-standby. CJ, good evening. Please go ahead. Mayang gabi, Action Fred. Sa Jericho Subong sa Barangay Bata Elementary School 1, no? Sa may present 317. Okon present 317. I mean cluster 317. Abaring sa pagkapitan. Abaring Angelito 82 82 82. Abaring Remos 190 190 190. Tambuson Joel 15 15. Sa Barangay Kagawad, Abaring Edmer 81 84 84 84. Abaring Flora 142 142. Abdon Emily 53 53 53. Adlaon 35 35. Agapay 99 99 99. Alayon Ian 31 31 31. Aujero Joel 8. Batog Leo 135 135 135. Batik-Batik Cyrus 140 140. Bennett 32 3. Anyal 10. Carrion 4. Casas 52 52 52. 5 Jolly 87 87 87. Diopita 117 17 17 17. Discutido Vilma 78 78 78. Enema Arlene 23 23 23. Espilogo 27 27 27. Esquilla 28 28. Estrada 23 23. Gargaseran 27 27 27. Gregas Marian 28 28 28. Isidro Juna 33 33 33. Coach Carlos 21 21 21.
Lumangyao Randy, 114. 114. Pablo, 3. Posadas Ramonito, 32. 32. 32. Quintilla Hector, 53. 53. 53. Senrillos, 2. Sevillo, 30. 30. 30. Talaver, 88. 88. Vizcaya, 11. 11. 11. Vistar, 18. 18. Kagad to Action Fred ang result sa sa cluster 317 diri sa Barangay Bata Elementary School. Para sa BASK 2023. Inisi aksyon, CJ Canoy. Itama ang boto. Iboto ang tama. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Naman na ay may pulupwersa. Medyo pulupwersahan nyo kay dugay-dugay. Kaagaho na! Pabalhas na kita, balbal na. Ang iban wala pa makatulog. Ang iban gahuragok na. Ang iban nga mga nagdalaog. Porte na no? Amo na ya kon nagdaog kami medyo enjoy ikaw. Sa mga nagkalalutos, hindi magdula paglaom. May masunod pa nga mga tinuig. Sila yung isang migo ko sa mga eleksyon gani, basta sa pungsod Pilipinas, supot kadamo kwarta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:13 na. Barangay 32 kita. Upod kita kay BJ Apasible. BJ? Ara kada? Okay. Ang aton enforcer gasinyas pa? Okay. Ara na. Action BJ, please go ahead. Good evening, Action Fred. Official na nga ginproklamar sa Commission on Elections ang mga nagdaog sa Barangay 32 as of this time. Action Fred, no? Sa pagkakapitan, wala na siya sang kasumpong si Yap Jan Nico, nakakuha sang 524 total votes. 524 Action Fred. Sa pagkabarangay Kagawad, nagapanguna diri si Yap Ernesto na Action nakakuha. BJ. Action Fred. Dali gid lang. Siling mo na ginprokamar sa kumilik ang Board of Canvassers o kung kumilik? Board of Canvassers Action Fed, let me stand corrected. Klarohon No? talang, oh. Oo. Sa pagkagawad Action Fed, daliwato naton, nagapanguna diri si Yap Ernesto for 453, 453. Nagapangaduha diri si Garcia Joe, 375, 375. Nagapangtatlo diri si Gordilio Miriam, 360, 360. Nagapang-apat diri si Fernandez John nga may 307 nga total votes. Nagapang-lima diri si Bakong Pablito nga may 304, 304, 304. Nagapang-anom diri si Dondonay Nelly nga may 303 total votes, 303. Kay kapito, no, si Tiduyko Tidoko Vilma nga may 280 votes, 280 votes. Action Fred. Now sa iluhan naton ang bahin sang Barangay Tangub. No, as of this time, partial pa lang ni Action Fred kay ongoing pa ang pagtali, no. Pero anyway, sa duha ka mga clustered precinct, ang result, no, sa pagkabarangay Kapitan, Arca 198, 198, 198, Yolohio 4, Hico 12, Montaño 7, Osmare Mentiria 3, kag Villarosa nga nakakuha sang 315, 315. Sa pagkabarangay Kagawad Action Fred, si Albunian may ara sang 65, si Alvarez may ara sang 29, si Amadeo may ara sang 42,
Si Amadeo Jesse may ara sang 47 total votes. Si Arca may ara sang 127 Action Fred. Si Atienza may ara sang 225 total votes, Action Fred, or 225. Si wait lang, Action Fred. Si Banjola nakakuha sang 67. Si Batilir may ara sang 134. 134. Si Cabalhin may ara sang 84. Si Caballero may ara sang 20. Si Caceres may ara sang 35. 35. Si Kadapan may ara sang 16. 16. Si Cañada may ara sang 89. 89. Si Cardenas may ara sang 31. Action Fred. Kag si De La Peña may ara sang 35. Action Fred. So far, amo pa lang ni ang narabutan sa aton nga natali, no? Action Fred nga partial and unofficial result sa may Barangay Tangub. Action Fred as of this time, no? 11:15 p.m. Action Fred. So far, amo ni ang pila sa mga natipo naton nga mga unofficial and partial result. Nagikan diri sa sur nga bahin sang Bacolod para sa BSKE 2023 ini si Aksyon VJ Apasible. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat kay Aksyon BJ sa iya sini-report. Bago gilang ang pagproklamar bala sang mga Board of Canvassers pagsiling opisyal ng ila sini nga deklarar na bangod representante ina sila sa COMELEC. So kung proklamahon ikaw sang Board of Canvassers, daw pareho lang nga ginproklamar man ikaw sang COMELEC. Sa nasiling tana, representante ina sila sang COMELEC. Las 11:19 na, pasiplatan ta naman ang Barangay Pahanukoy. Ate okay, abi ko na ang aton traffic enforcer ko. O sige, diri kita kay Owen Matawhay. Owen, good evening. Please go ahead. Good evening, Action Fred. For aton final and unofficial results sa aton kapitan, Noble, 4,388. 4,388. Para kay Pabiona, 1,934. 1,934. Sa ato naman niya kagawad. Sa kagawad ni Action Fred, ang 8 na lang ako nang gingkwa. Okay, so ang aton niya Silibuon, 3,399. Nuble, 3,655. 3,655. Olivar, 2,739. 2,739. Cabalo, 2,030. 2,030. Burgos, 3,369. 3,369. Magbanwa, 2,133. 2,133. 2,133. Valderrama, 988. 988. 988. Roque, 2,204. 2,204. Sa aton naman yung SK Chairman, ang aton partial and unofficial results out of 11 clusters. Sigilaran, 310. SK President, secondly, Action Fed. Sigilaran Liwat, 310. 310. Manderico, 170. 170. Ramos, 314. 314. Tanalgo, 35. 35.
amo lang ang information sa buong action, Fred. Okay, sige. Go. Bali, para sa BSK 2023 coverage, ini si Owen Mataway, sa Bacolod, Action Radio. Alas 11:22 na. Daw medyo malinong-linong na, matamat na, matapos iniguro kaagahon. Kaya dalag ko nga mga kabaranggayan, uy, pila palang ka presinto, pareho sang Mansilingan, ang Singkang Airport, ang Takuling, ang Barangay Bata, ang Handumanan. Oh, pila palang ka porsyento ang nagsulod, ngagin escrutinyo, padayon pa. Sambot silingon, medyo madugay-dugayan pa ini, ang tali kag makakuha kita sang sumat total sang resulta sa dalagko nga mga kabaranggayan. Hindi mo ni madali-dali mo, porte sa kadamo sa mga butante, porte sa pagkadamo sang mga kapurukan. Kamusta na ang aton eleksyon sa barangay kag iske sa bilog nga Pungsod, Pilipinas? Ang report ni Comelec Chairman George Garcia, silinya daw matulutaway. May pilagi man ka mga gulugumunta nga nagluntad, pero may ara man nga mga nagkalamatay. May mga samaron sa mga disgrasya nga nagluntad. Pero kung ikumparar sumatotal sa bilog nga Pungsod, Pilipinas, matawhay ang pagsaulog sang barangay kag sangguniang kabataan nga eleksyon. Mayo man niya. Bisan paano ang aton mga kauturan nagpartisipar man. Ti lantawon tala na sa masunod nga mga inadlaw kay bangod, may mga report man. Subong ya ang aton ibalita, resulta lang anay. Kung anano ang nagkalatabo sa likod, sining pinili ay paiway ta na sa masunod ta ina nga inadlaw kung magtulutawhay na ang mga nagkalatabo sa likod sining eleksyon sang barangay kag sangguniang kabataan. Daw hindi gimamalipod. Basta gani nga may mga eleksyon, may mga nagakatabo ginman. Pero kabay pa nga hindi lang tuman kabayolente, hindi lang tuman kamakasiligni, inabalang mga pitsi-pitsi lang. O galing may patay gid. Arangkahon tala na sa proper na naton nga mga programa pagkatapos ang aton sining coverage sa barangay kag sangguniang kabataan nga eleksyon. Si BJ ini mabalik siya sa diin ini Mansilingan. Mayo ni kay may report na kita sa Mansilingan. Isa ini sang pinakadako man nga barangay dire sa siyudad sang Bacolod. Aber ang pila ka mga detalye sini upod kay BJ Apasible. Balik nga pagpangalagad. BJ, go ahead. Action, Fred, as of 11:24, sining nga gabi yaring partial kag unofficial result sang eleksyon sa barangay Mansilingan. Sa pagka-barangay Kapitan, Anhaw, may ara sang 429, 429. Santander, may ara sang 77, 77. Shongko, France, may ara sang 418, 418. Action, Fred, no? Villaforte, may ara sang 14. Villa Rosa, may ara sang 30. Action, Fred. Sa pagka-barangay Kagawad, may si Albayda, may ara sang 75, 75. Si Almaiz, First, may ara sang 479, 479. Si Amador, may ara sang 286, 286. Si Apeliedo, may ara sang 164, 164. Si Rivas, may ara sang 109, 109.
Samtang si Aribas Nilo may ara sang 260, 260. Si Arroyo may ara sang 271, 271. Si Bantog Jr. may ara sang 176, 176, 176. Samtang si Bantog Jr. or si Bilario Action Fred, no? May ara sang 51, 51. Si Catalan Paul may ara sang 441, 441. Si Cathedral may ara sang 177, 177. Si Clarito may ara sang 75, 75. Si Diaz Ruel may ara sang 257, 257. Si Dignadis or Dignadise may ara sang 506, 506. Si Diwatin may ara sang 68 Action Fred or 638 Action Fred, no? Si Donesa may ara sang 57. Si Flores may ara sang 97, 97. Si Flores may ara sang 372, 372. Si Guzon may ara sang alright Action Fred, no? Si Flores may ara sang 97, 97. Si Gozon may ara sang 372, no? 372. Si Hidoria may ara sang 71, 71. Si Giduspan may ara sang 42, 40. Si Gonzales may ara sang 129, 129. Si Guevara Action Fred ang may ara sang 348, 348. Samtang si Importante may ara sang 319, 319. Si Inventor nakakuha sang 140, 140, 140. Si Jacinto nakakuha sang 36, 36. Samtang si Jaime nakakuha naman sang 255, 255. Si Magaliona nakakuha sang 157, no? 157, 157. Si Panisa Ernie nakakuha sang 150, no? 150. Samtang si Panisa Jo Marie ang may ara sang 96 Action Fred. So far, amo ni ang nakuha naton nga information sa pagka-barangay Kagawad Action Fred kag nagdugang diri, no? Si Parenio Emmanuel nakakuha sang 181, 181. Si Pico Rodolfo nakakuha sang 527, 527. Si Pisuenya Randy may ara sang 115, 115. Si Santander may ara sang 159, 159. Si Shoko Christopher may ara sang 83, 83. Samtang si Swansing naman nakakuha sang boto nga 692, 692. Si Torres may ara sang boto nga 46, 46. Si Torres Vilma may 91, 91. Kag the last but not the least, si Villanueva Maricris nga may 118, 118 Action Fred. Action BJ. Action Fred. Sino subong ang nagapangunada sa mga barangay kapitan? Sa pagka-barangay kapitan, Action Fred, sa kung natin kainang mga information, ang nagapangunagid na mo ni si Villarosa Noli, Action Fred. Kamanti, humalin pa kaina, asa ni ang leading, kumbaga Action Fred, no? That is why nga ginabantayan man naton, kay hindi pa man final Action Fred, no? Ang mga nagasunod naton. Din ang report mo ni, Tagob? No Action Fred, no? Barangay... Bilarusa sa Tangob niya. Let me clear Action Fred, no? Mansilingan. Yes, Bilarusa Tangob. Sa Barangay Mansilingan, ang nagapahuna diri si Anhao, Action Fred, no? Let me stand corrected. Si Anhao Carlos Jr., Action Fred, nga may 429
ka votes, Action Fred. This is 429 sa Barangay Mansilingan, Action Fred. Okay. So far, amo ni ang aton madulong nga pinakaulihing nga mga partial kag official results para sa BSKE 2023 ini si Aksyon VJ Apacible sa Bacolod Action Radyo. Si Dugay-Dugay Okay, dali lang. Pasudlon tanay ni ho kung may mga balita kita nasyonal, no? Si Aksyonan, ari ho. Ayo, Aksyonan, okay pa? Wala pa gahuloy ang mata. Oh, sige. Pasudlon. Dali lang. Ang Okay. Sige, Action Fred. Ang isa pa gindi. Dire. Okay. Lagi. Dali lang Tawguntan lang si karon sound of silence ini ko. Oh, sige na. Okay na da. Ang imo okay na da. Oh, reglado. Sige. Yes, Action Fred. Loud and clear na kita. Anyway, Action Fred, sa aton mga balita wala sa national. Kay humalin kay ina, hasta sang hapon-hapon, do kadamo gid sa mga recorded bala action na Fred nga mga insidente, which is may pila ka mga napatay, kag may ara pa yang mga issue man sang pagsumbaganay sa pila ka lugar no sa Pilipinas tungod man in connection sa election, Action Fred. So gin-check naton kung ano man ang mga statement no ginpagwa sa Commission on Election angon sa siniya nga mga related incidents or election related incidents no. So ginakabig diri ni Commission on Election or COMELEC Chairman George Garcia nga api sa mga nagkalatabo nga mga insidente sa gihapon kadalagan para sa ila ini nga pagtakop sa BSKE or Barangay kag Sangguniang Kabataan Elections 2023 kay suro kay Garcia Action na Fred, wala man kuno sang eleksyon nga perfect. Umalin sang una, no? Kay base sa ilang record, kung isipon Action Fred, may ara sang 92 milyones ka mga botante. And sa 92 milyones ka mga botante, rehistrado ini, may ara man sang 202,000 ka mga presinto. So, if halimbawa may 2,000 kuno ka mga presinto nga naka-record abi sa mga incidents or mga related election related incidents, but may bilin pa man, no? So meaning hindi gid nga siling totally affected. Kaya may nabilin pa nga 200,000 no ka mga presinto nga sa gihapon magapadayon ang pagboto no sa mga registered voters. So, Malo ka aksyonan na experience be nagliligad nga mga tinuig. Wala iya sang eleksyon lokal ka man, nasyonal ka man, barangay ka man nga wala sa mga insidente kag aksidente nga nagakatabo. Yes. Abot silingon paabuton mo ginaya. Basta gani may eleksyon damo na ang mga malam sunan niya basta sige-siging brownout niya lapit na lang eleksyon. Mga hamo-hamo bla na. Sa una niya sa mga malam na nga pananawan mo, niya basta sumako ang brownout, may palabuton nga eleksyon. Para may eleksyon, labi na gid kay magamo ini ang barangay ka nagakinitanay, adlaw-adlaw nga tanan rally kag diin pa, iban parintihanay nagakatabo. May latong nagliga tong isa to kasi subaganay lang. Ang subaganay bukol na iya, pero may patay gid nga iban. May ara gid Action Fred nga patay. Ining napatay is natabo ini sa bahin sang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Action Fred. Kag sa bahin sang Abra, Baulinibo gid Action Fred ka mga ka mga manunudlo sakon nga pagka-check kay ina mga 2,500 teachers ang nag-back out tungod sa kahadlok nila sa nagakatabo nga syempre may nagakapatay which is amo mismong nagapapili kag amo na nga nag-decide sila dire man gani nagkadismaya mismo si Garcia ginsumppaanan ni nila tapos nag-back out sila on the day mismo.
Walang problema nila subong Action Fred. Pero anyway, at least nakapreparar man ang Philippine National Police. May ara sila sa nga kapin 3,000 ka mga hanas man. No? Kaya na-anticipate na ginman nila nga may ma-back out gid, no? Nga mga teachers. Isa pa sa aton nga balita Action Fred, ining ang pangabay bala Action Fred, no? Ni Senator Francis Tolentino sa Commission on Election kung COMELEC kag Department of Interior and Local Government nga magpatuman sang husto yang transition para sa mga mapilian, no? Nga mga bag-o nga mga barangay kag sangguniang kabataan officials. Ini ang na-mentionar ni Tolentino sa kay COMELEC Chairman George Garcia kag sunod sa iya dapat may ara sang information drive o kung bukas dapat, no, ang DILG kag COMELEC para sinayang mahibaluan bala, no, ang ining ginatawag nga transition bisan isa lang kasimana, no. Tungod syempre may ara pangadaan kita ginapaabot man Action Fred, may piyesta minatay pa, di ba? So una ngayon pahayag ni Garcia nga kung maproklamar karon ang mga nagdaog nga kandidato dapat buwas sugod ng ilang termino. Dapat amo nang ambal sa COMELEC. Amo nang ambal sa Nga COMELEC. paglaog mo subong, automatic pungko ka dayon Gani. sa pwesto mo. So, ang appeal niya nila, kain nyo man 1 week nga transition period. Kaya syempre may mga kung kaisa, halimbawa, biko nagapungko, kasubong kag kung nadimalasan, na pierde ka. So, ara ka pa sa period man nga. O sa bagay gani, ang dapat sina sa Nobyembre pa mo. Oo. Amo pa ng pagpungko sa nga bago. Galing may ruling nga bago nga pagdaog mo pungko kadayon. Oo, amo na nila subong nga mandate sa Pero COMELEC. kinalam papreparahon mo man, manghimos ba da na pirde mo na bala mga bagay-bagay. Nati pagkagabi buwas pungko dayon anong guwas na. Gani no, di ba? Pahimusi-musa man danay. Mas bayo man nga pag halin nimo. Oo, inablang paghimos siya tapos medyo patuluan niya paluha. Subo man mo. Gani man. Picharabla ka pila ipuspo ng barangay eleksyon. Di kundi dugay ka na sa pwesto mo. Sakit man na yan pagkaga manghimos kay mo da. Medyo May evacuate ka na tayo. sulog na danay kalong isa siran mo pirtahan. Ibubunot ka na. May emote ka danay mga 5 minutes pwede na nagoro. Hindi mga sa kuras. Isa Patubural ka oras. pataluwa mo na mo. Oo, amo na gani Action Fred. Pero tika ba'y mahatagan ni sang ligwa or i-allowan bala Action Fred? Kaya tuod kaluoy man sa mga halimbawa mga mapyerde bala nga tinagapungko subong. Kay hindi man agad-agad mo. Daw pa pareho man bala sa love. Anyway, Action Fred, amo na nga aton nga mga natipon nga balita no sa national naton iya nga mga information sa subong man nga gabi. Para sa BSK 2023 ni Section on Defense Radisaya. Sa Bacolod, Action Radio. Reglado, thank you gid. Mga pila naton ka mga national nga mga balita. Amo gina, basta may eleksyon, wala pa ko yan na ka-eksperyensya sang eleksyon nga wala pinatyanay, wala mga insidente, kag aksidente. No? Amo gina, pimi nagkakatabo baw. Ati dito ya sa Mindanao, palaban-laban na to ya. Ang ila to ya, porte to ya, pagsulod sa presinto, lutangan na dayon. Nablang daw wala pasensya. Daling dito sila sa Mindanao kuno, ang armas kuno, daw asawa nila, ginahulid pa. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:40 na. Padayon kita sa aton report, Barangay 4 kita. Ang report ni Action Eden Aboso. Action Eden! Yes, good evening, Action Fred, no? Good evening, po, nakairas 11:39 pa lang, dire sa akong area sa Abes 1, ikaduhani nga barangay ang Manog Proclaim na Barangay 4, pero nalawag na Action Fred, nga may sa Barangay 4, may 1,709 ka registered voters, pero 1,407 na nakaboto, kag 302 ang wala nakavote. Sa aton sining punong barangay Action Fred,
ang ginlawag na nagdaog si Ong 5 nga nakakuha sang 567 ka votes. Si Pastrana may 464, kag si Salanga may 343. Sa karon ginatali pa ang 1 to 7 nga kagawad. Pero kung punta di karon, ang incumbent man nga kapitan sa Barangay 4, si Kap Ong 5 Kap. Good evening, live ka sa action po. House the ceiling. No house the ceiling. Pero hambal mo na lang ka pa sa pumuluyos ng Barangay 4. So, ano ito na lang gabi, no? Hindi ka pamati, especially salamat with Edwin. Pagkakag mo sa akin kung kayo yan, pagtambihan sa akin constituent sa Barangay 4. Actually, I promise to do better or my best in my next term. At pasalamat ko sa supporter kong natalo, fishing ko siguro naglaban sa akin, akin na upod ko naman kasi sa barangay, we always made us. Siguro kung mga kukul nga nagdaog ko, because katanda dito yung hambal ni Mayor Alvin, kaya kung naubra ka nga sa barangay, kung maayong pananaw sa tao sa inyo, at kung ka na kubuhatan sa barangay yung maayo, hindi ko natin ang lamag ng pagya. Ang tao din din ka nalamad ng ugka, hindi ko ng sorry. So siguro, amo na guro tayo sa akin, sigurado ko nga, white hindi ka bayan ang barangay. Yes, kasi siguro hindi ka daily. Pero expected mo na ni na sa gihapon ikaw ang padaog bilang kapitan. Bakit lang sa salban sa Mayor Alvin. Of course, all odds are against me. Kasi wala yung supporter na congressman, wala yung supporter na mayor. Ang ako niya, arang sinuha sa likod ko, para makonstitute. Siguro, na-expect mo ko na mag-aib ko liwat, kutunod na damot mo ko na obran sa barangay. Ka-plus ang mahambal mo na lang sa pumuluyos sa barangay. Ang mga po, isang profession sa barangay, kita ba ko, this is a collegial effort and everybody must do their job para makuha natin mga vision ng mission nito. Siguro wala na politika. We always work at one. Ang politika ay agil. Thank you. Thank you so much. Yes, Action Fred, salamat. Action Fred, si Kap Antonio Ong 5 sa Barangay 4, dugay ibayaw na din ang kamot nila, Action Fred, no? Kaya ginasigurado lang wala sang may mag-tay sa kagawad. Kay actually, ang hambal di kagina sang Board of Canvassers, nga kung may ara gani, hinali, may ara sang magpata, pito, by November 6, ma-convene pa sila Action Fred sa may COMELEC para may balaan kung anong dapat himuon. Kasi pito lang kakagawad ang kuhaon. Kaga so far sa nabatian naton nga final kaga official result wala man siyang may gatali, pero amo pa na subong ginahulat na lang ang barangay kagawad subong man ang para sa SK chairman kag sa SK kagawad man Action Fred. So far diri sa amon area sa may Abyss 1 ang barangay 5 ang una nakaproklamar kagina, subong rin naman ang barangay 4. Kag ginahulat naman namon so far ang barangay 8 nagaisip naman sang SK nila para makapatigayo naman sang proclamation Action Fred. Live diri gyapon sa Abyss 1 para sa DSKE 2023 Action Ida Naboso sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time. Las 11:45 na, naganagob na ang gabi, amat-amat na, nga magatungang gabi. Dugay-dugay ang lagko nga mga barangay, sidingon ta naman. Para nga gadalom ang gabi, nagadako man ang inisipay sa mga butante. Importante ni ining mansilingan, ining singkang airport, takuling, Pilisa, Handumanan, lagko nga mga barangay ni. Tayutay pala nga presinto ang na-report. So relax ka mo da, balikan ta kamo pagkatapos ini. Sa mga ginapatungkol
Tamang pangangampanya para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Mahigpit na ipinagbabawal sa sinumang tao, maging siya man ay botante o hindi botante, kandidato man o hindi kandidato, na mangampanya sa bisperas ng halalan at sa araw ng halalan. Sa panahon naman ng kampanya mula October 19 hanggang 28, 2023, narito ang mga pinagbabawal na election propaganda. Bawal ang kahit anong campaign material, printed man, broadcast o online na walang nakasulat o naririnig na political advertisement paid for na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng kandidato. Bawal din ang walang political advertisement paid by na sinusundan ng tamang pangalan ng kung sino ang nagbayad ng nasabing advertisement. Para sa election propaganda na donated o bigay ng ibang tao, bawal ang walang nakalagay na printed free of charge o airtime for this broadcast was provided free of charge by na sinusundan ng tamang pangalan at tirahan ng sinasabing publishing firm o broadcast entity. Magpakita o mag-exhibit sa teatro, television station, mga video sharing site, social media network o kahit anong public forum ng pelikula, sinematografiya, documentary, kasama na ang concert o kahit anong uri ng pagtatanghal tungkol sa buhay ng isang kandidato na ang gaganap ay isa ring kandidato. Para sa anumang pahayagan o publication, radyo, telebisyon, cable television station o ibang entity ng mass media o sino mang taong gumagamit ng mass media na magbenta o magbigay ng libreng print, advertising space o airtime para sa election propaganda ng sino mang kandidato na lampas sa laki, tagal o dalas na pinahihintulutan ng batas. Para sa anumang radyo, telebisyon, cable television station, announcer o broadcaster na payagan ng pag-schedule ng anumang programa o pahintulutan ng sinumang sponsor na hayagang paboran o tutulan ang sinumang kandidato sa pamamagitan ng labis o paulit-ulit na pagtukoy at pagbanggit sa pangalan nito. Mag-post ng kahit na anong campaign material sa labas ng mga otorisadong common poster area, sa mga pampublikong lugar o sa mga private property ng walang permiso ng may-ari. Mag-print, mag-publish, mag-post, magpakita o mamahagi ng campaign materials na lumalabag sa gender sensitivity, maituturing na malaswa o nakakasakit at lumalabag sa Republic Act No. 9710. Kaya naman maging #responsableng kandidato at sundin ang mga batas alituntunin tungkol sa pangangampanya ngayong BSKE 2023. Para sa higit pang kaalaman at wastong impormasyon tungkol sa halalan, bisitahin kami sa aming official social media accounts. Tamang pangangampanya para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2023. Mahigpit na ipinagbabawal. Taon-tang singkang ni ang barangay Pilisa bala daw wala ko ka baton sang report. May barangay Pilisa tano? 35 lang ang report ni John. Oh. So 35 lang ang report ni Action John. O sige. Action John, please go ahead. May gabi Action Fred ka to drama Action. Ari kita diri sa may final and unofficial result para naman sa barangay 35 na tapos na. Pinagaling ni Kapising Colin 163 no to 169 dumapito Kapising Action na 17 do almost 17 na mapresent pero ti class 3 in Action Fred. Ang sa barangay 35, this is final and unofficial. Pagkapulong barangay, Alejandrino Reynaldo Jr., 423, 423, 423. Miranda Ruben James, 1933, 1933, 1933. Yellow Marianito, 1,753, 1753, 1,753. Almost 180 ang abansi action na Fred, no? Sa pagkabarangay Kagawad, Albao Roni,
1,300. 1300. Arceo Rodrigo. 304. 304. Baker Herbert. 1,829. 1829. 1,829. Baligwat Rolando. 606. 606. Bilyote Kiram. 1,141. 1141. Kadapan Halog Guanzon. 2,187. 2187. 2,187. Kobita Leia. 898. 898. De la Cruz Mark Charles. 887. 887. De la Peña Roberto. 1670. 1,670. 1670. Discotido Rinaldo. 1,093. 1093. 1,093. Doria Joel. 1,570. 1,570. 1570. Fernandez Fernando. 803. 803. 803. Gaboya Laika Rose. 739. 739. 739. Galve Jennifer. 877. 877. 877. Guadagna Hill. 795. 795. 795. And si Guanzon Antonieto. 731. 731. 731. Herdon Rolando. 341. 341. 341. Ligada Ruperto. 1,055. 1055. 1,055. Lodor Glenda. 242. 242. Moreno Esther Hilado. 746. 746. Olaira Ernesto. 260. 260. 260. Ramos Bobby Jr. 913. 913. 913. Raya Noel. 332. 332. 332. Salas Aladin. 941. 941. 941. Sapa Romel. 1,107. 117. Ang manakson na Fred for Barangay 35 nga area. Actually, kami sa Barangay Mansilingan will give update na in a short while kung ano ang resulta at reaksyon na Fred, no? Sa area naman sa Barangay Singkang Airport. Sa karon, may ang Barangay 39, may final results naman, no? Aksyon na Fred. Ginawlat-lat na lang, no, nga makapadalasang pinaka-latest na update for SK Chairman dito mismo kay Barangay sa Barangay 39. Update kami naman karon diri sa Japon sa area sa Barangay Singkang basta yung mga ano na kay na meron kita resulta for Barangay level action Fred. Sa Barangay Teresa gina-update na to, no, pero ang pinaka latest na to nga information nga nabaton gikan sa field action Fred for Barangay Pilisa
nagapanguna no ang kasumpong ni incoming barangay captain Ramon Hardin. Amo ning si Mr. Hilado Action Fred. Dong pinaka-latest update about si masulusobra 200 kaboto ining si Mr. Hilado. Para sa BSK 2023, ang ka-aksyon. Aksyon John Diaz, una sa brito na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Munang dalagko nga mga barangay subong nga ginaangan naton kay Purti ni ang pusdakanay sa dalagko nga barangay. Oh, barangay 27 si Pia Godines. Pia, good evening. Please go ahead. Okay. From Barangay 27, final and other special results from 5 to 5 clusters. Okay, magsusugot kita sa Captain Madalag, 788, 788, 788. Obligar, 648, 648, 648. Agdiris kita sa masunod na barangay Kagawad, Sigura natin sa Ibelo, 346, 346, 346. Pia. Yes, sir. Break anay. Ano gani nga barangay? Barangay 27. Barangay 27. Okay, sa puno. Sa puno. Okay. Barangay Captain Madalag, 788. 788. 788. Obligar, 648. 648. 648. Pag magasunod ini sa mga barangay Kagawad, magasugod kita kay Belo, na may 346, 346, 346. Blam, 284, 284, 284. Blases, 500, 500, 500. Panoy, 186, 186, 186. Katoliko, 274, 274, 274. Haidislate, 284, 284, 284. Kay Katoliko May, 419, 419, 419. Dormendo, 451, 451, 451. Kay Efren, 160, 160, 160. Esporas, 515, 515, 515. Ramillo, 227, 227, 227. Punsay, 87. Ay, ginanamin ko dali, 86. 86, 86. Lenchoco, 376, 376, 376. Mahinay, 530, 530, 530. Mondihar, 165, 165, 165. Obligar, 456, 456, 456. Ogava, 119, 119, 119. Palma, 361, 361, 361. Parandas,
190, 190, 190. Pipino, 541, 541, 541. Pipe, 277, 277, 277. Sixar, 326, 326, 326. Valderrama, 641, 641, 641. Verdiholo, 360, 360, 360. Villanueva, 234, 234, 234. Wala na ang active balita there is Barangay 27, Action Fred. Okay. Mhm. Para sa DSKE 2023, ini si Pia Godinez sa Bacolod, Action Radio. Thank you, Gid Pia, sa report sa Barangay 27. So, ang dalagko karon nga mga barangay, anganon ta, no? Ang dalagko nga mga kabarangayan, katulad sang Mansilingan, ang Takuling, ang Singkang Airport, ang Handumanan, amo nang dalagko nga mga barangay, ang tagaan naton Igtalupangod, karon daw alas 12:03 na, bukadasig sang Inuras. Dugay-dugay, ahay, may ara na kapi-kapi para nga masudlan ang sulok-sulok ta. Padayon kita sa pag-arangkag, sa pagdulong sa inyo sang mga balita. Kursunada gid sang aton mga kauturan basta eleksyon gani, wala man na sila nagakatulog. Kay hulaton Manila ang resulta sang ila sinikilala paryente nga nagpapili sa barangay kag sangguniang kabataan. Hulatan nyo ang sangguniang kabataan kag ang iya sini mga kagawad nga tagaan naton Igtalupangod. Ang panahon malawig pa hasta pa inibuwas ang aton pagpangalagad, so no problem gid, no? Ang pila ka mga report sang resulta sang eleksyon karon nga adlaw. Ang aton sini opisyal nga report na. Opisyal na nga resulta sang piniliay. Ang iba na proklamar na ang dalagko nga mga barangay, pero base ikagahon pa niya. Kung hindi ko, bulubanta ko guro, masigahan lang ni sang adlaw, hindi pa matapos ang iskotinyo sa pila naton ka mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod kag bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aber, report ni Action Eden Aboso. Action Eden, good morning. Uy, bingaga na gala. Panyagaman, pamahaw. Mayong aga na Action Fred. Ari kita gyapon di sa may polling precinct sa Barangay 4. Kay naglawag kanila ang SK. SK naman Action Fred bare diri sa akon nga area ang barangay diri sa Abas 1 ang barangay 429. Ang natapos na ang barangay 4 para lang sa barangay tubong padayon pang ilawag duwi-dugay ang SK. Barangay 5 tapos ng barangay kag SK. Ongoing naman ang barangay 6, barangay 7, barangay 8, barangay 9 na counting. Pero natingala, lagi ko Action Fred ang sa Abisto nga sa area kuman volunteer to ga sige kuha video kay mga tao ga ginamok. Ngaman. Hasta subong Action Fred wala gyapon ni natapos ang counting. Sige pa. Mga gagmay lang na Action Fred nga barangay. Kay ang sa barangay 1 actually based sa aton data halin sa COMELEC ang barangay 1 pulo lang na ka-clustered precinct. May 3,700 kabutante. Ang barangay 2 walo lang nakapresinto pag may masobra 3,000
nga botante. Kag ang barangay 3 may 7 ka clustered precinct ka may 2,600 ka botante. Oh. Pero alin kag action Fred alas 3, nag-umpisa man sila sa sa pag-isip sang vote. Alas 12 na, wala gyapon natapos. Ambot ko ang Kadamo sa reklamo? May mga problema siguro. May mga reklamo. May mga kadamo lang kung action thread, kung mga dito ka-peers, kadamo lang sa mga pasayod May mga Mga loyalista. mga nagapanyaga, mga wala. Damo gali paway. Punta na. May mga naga-CR danay. Amo na da. Pero ang kagina action thread, wala tagali na lawag ang ang barangay Kagawad para sa barangay 4. Ang number 1 gidi si Jonah Ongpinko, si Ayon sang nagdaugman nga barangay kapitan. Si Ongpinko Jonah nakakuha sang 579. Ikaduha nga barangay Kagawad si Clarice Castillo na may 496 ka votes. Si Ronnie Villanueva ang ika-tatlo na may 473 votes. Si Romel Binya ang ika-4 na may 463 votes. Ika-5 si Freddy Vargas na may 438 votes. Sonny Ateliaga, ika-6 na may 435 votes. Kag Charles Silva na may 427 ka boto. Ako na Fred. So, amo na siya ang official result ng barangay 4. Ginahulak-hulak ko na lang ni Action Fred ang para naman sa SK naton. Ang sa SK sang barangay 4 hindi aton, basta mambal sila aton. Ang pila ka mga numbered barangay nga rada, wala pa matapos sa subong? Ay, wala pa yung Action Fred. Sige na, gananos lada. Ambot. Hamak walin alas 3, Action Fred. 95. No? Pila lang kabilog ang butante na sobra lang sa kalibos, ta subong wala matapos? Oo, matukat na ni alas 3, dugay-dugay, wala kaya po natapos. Naklain. Kaya ang nabilin diyan sa best 1 ko di Action Fred, 4 pa lang natapos. May 1,700 kabutante. Ang barangay 5, 495. Ang barangay 6, 1,900 lang man Action Fred, kabutante. Pero hindi pa natanan, guaranteed yung nagboto ha. Ang barangay 7, wala man sang kontra ang kapitan, pero may 2,362 ka total registered voter, pero sa subong halin alas 3, wala pagyapon. Tapos, ang barangay 8, apat na ka-cluster precinct na may 1,300 ka registered voter, wala pa man gyapon katapos. Ang barangay 6, wala ka resulta? Wala pa. Ay. Wala pa Action Fred, kay sige pa counting sa 5 ka-clustered precinct. Pero 1,900 lang ang registered voter. Pero wala pa sa kabalo kung pila ang turnout dito ng votes. Ang pinakadamo di actually sa area ko after sa barangay 3, amo ni ang barangay 7 mo 2,362, pero given niya kay ang kapitan wala niya sang kontra. Ang Kagawad na lang ding hulat-hulaton naton kag ang SK Abi nga may 621. Ang barangay 8 may 1,344 ka registered voters kag 1,025 sa barangay 9. Pero dululukan man tanan sila kag inaction Fred pull out sa mga balot sa ballot boxes. Pero wala pag-give katapos hasta subong. Given Action Fred ng numbered barangays lang na how much more ang mga dalag mga barangays. Yung mga magsilingan, no? Singkang report, akuling, bata, bilisa, daw, pipila pa lang ka mga presentong natapos. Amo nang ganyan, bal ko, basi magsukat po nila stress. Kasi magtabo to. Pero are lang nabigyan po ng Action Fred. Kag para sa dugang karon nga update, kung may ara pa sang dugang mandiga proclamation diri sa Abis 1, mabalik report lang kami dira sa imo Action Fred. Live diri gyapon sa Abis 1 para sa BSKE 2023 Action Eden Aposo sa Bacolod Action Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:11 na. Dutay lang ang mga butante, pero hasta subong, wala matapos.
Anong natabo? May mga reklamo, tanan-tanan niya pati ang pamahaw, panyaga, si ang personal ni si Thea, babayaan mo lang na. Kay natural lang ina. Pabuton tadugay-dugay ang dalagko nga mga balita sa dalagko nga mga kabaranggayan. Labi na gid ang barangay Mansilingan. Damo nagaayo sa barangay Mansilingan ang Singkang Airport kay na may partial na to nga report. Ang Pilisa, ang Handumanan, ang barangay Punta Taytay kag barangay Sumag ginaangan-angan man nato na nga base kon makasulod ang report. Importante man nga mga barangay, dagko nga mga kabaranggayan, no? Ang init nga isyuhan na gid sa barangay nga daw ginabantayan gid sa taga Bacolod, amo ini ang barangay Mansilingan, ang Singkang Airport, ang Takuling. Amo ni nga dalagko nga mga barangay nga ginabantayan sa taga Bacolod kung sino ang magama dinalagon. Aber, basi dugay-dugay, sumulod man ang ila mga balita. Diri kita na sa News Center, upo naton si Action Wilma Sugaton. Yes, mayong Action Fred, updates inihalin sa Barangay Estefania na as of 1, hindi, una 4 na. Update gikan sa Barangay Estefania sa pagka-barangay kapitan, Kadagat Ben, may 3,388, 3388, Tingson Jerry Perez, may 5,374, 5374, 5,374. Sa pagkabarangay Kagawad, Amihan Herman, 2,105, 2105, 2,105. Balyados Antonio Jr., 2,094, 2094, 2,094. Bradas Annalyn, 1,418, 1418, 1,418. Chang Gerson, 1,843, 1843. Doromal Norman, 1,543, 1543, 1,543. Ichaus Gary, 2,029, 2929, 2,929. Estrella Romeo, 1,442, 1442, 1,442. Hofelinia Jesse, 1,420, 1420, 1,420. Magbanwa Raymond, 1,411, 1411, 1,411. Pagunsan Leonardo, 1,975, 1975, 1,975. Saison Eduardo, 2,490, 2490, 2,490. Kag Tomaro Mario, 2,618, 2618, 2,618. So for Action Fred, amo palang inang nakuha na itong gikan sa Barangay Estefania sa dugang update bantayan. Para sa BSKA coverage, gikan sa News Center, Action Wilma Sugaton nag-report sa Bacolod Action Radio. Matabaton tala niya. Bisan paano amat-amat hasta malaputan ta karon ang dalagko nga mga kabaranggayan, no? Kay porte kainit kayo sang medyo ribalay dira sa mga barangay sang Mansilingan. Amo ning ginapaabot sang kalabanan gid ang barangay Mansilingan. Ang Singkang Airport
mga distrito to kaina ang nagapanguna. Dira sa Takuling, porte man, no? Ang engkwentro dira. Sa Tangob, Subuman, sa Handumanan, ang barangay Sumag, kag Punta Taytay, porte man sa Punta Taytay, duwa ka palma mo, ang naga-iningkwentuhan ay madamo man sa mga binites, no? Nga nagpapili sining eleksyon, no? May ara sa Takuling, daw may ara man sa Mandalagan, mo. Ang ako na balaan daw 3 kabinites ang naglagan sining eleksyon sa barangay kag Sangguniang Kabataan. Bisan paano ang mga utod naton maluyagon magserbisyo sa barangay kag Sangguniang Kabataan. Basta husto lang nga pagserbisyo, no problem gid, no? Basta husto nga pagserbisyo. Galing ang pila naton ka mga uton nya ba o kabudlay, no? Kung ang eleksyon gali, halin pa sang una, kinanglan may pundo ka. Kung wala ka pundo, disgrasya ka. Inasigahom na to na, dugay-dugay, dalagko na ni, nga mga barangay ang masulod para nga bisan paano may ulo ideya na. Ang ginahulat malang sang aton sini mga kauturan, ang dalagko nga mga barangay mo, ang sumpungan ay sandalagko nga mga kabaranggayan. May pila ka mga mensahe dire nga nagasulod. Sorry lang ang mensahe ninyo, hindi ta ina mabasa, no? Patapusan nyo anay ang eleksyon, ang proklamasyon antes ining mga reklamo. Iniya, wala pa niya sang ginatawag na tondo, initanan nga mga reklamo ninyo, aligasyon ini, no? So, hindi naton ina mapalayag. Bangod, mga aligasyon ina. Wala man kita sang pamatuod. Kanya, doon nyo do portigid. Ang ano gan? No. Amo gina. Hindi ana nato nila matandog, sorry gid, no? Kay man wala man kita gid sang nagakaigo nga ebidensya. Kung may ebidensya kamo iplastar nyo sa Comelec, no? Sa Comelec nyo diretso kung may mga ebidensya, no? Dito ya sa Comelec sila na yang magadesisyon. Kami ya hindi makadesisyon. Kag hindi man kami makapalayag sina kay bangod ina lunsay pa lang mga aligasyon. Diri anay kitawa. Sa barangay Tangob, si Tricia Camarimes, ano ni? Camarimes? Sige. Si Tricia Camarimes, may ara siya idulong nga impormasyon angot gyapon. Camarines, gid. Inang katulad sa Camarinesor. Amo gina. Si Tricia Camarines. Tricia, good morning. Tricia? Uy, lumay gatig abda. Ang signalan ay, no? Medyo iplastar na yung signal ni Tricia para matahom ang imo signal nga pamatian sa aton tagpalamati. Tricia, okay ka na? Wala ka na. Okay. Angan nun ta. Abi, itama ang signal mo. Okay na? Ariglado. Tricia, good morning. Good morning, Action. Okay, go ahead. Good morning. Good morning, Action Fred. Yan, si Diri Subong sa Barangay Tangob. Ang istilahan nga Roberto A. Middle Senior Elementary School. Ang resulta, makikita diri ng partial result and unofficial. Sa pagkakapitan, 598. 598. Eulogio, 12. 1, 2. Chico, 24. 2, 4. Montaño, 64. 6, 4. Omarimenteria, 3.
Villarosa, 1,010. 1010. Sa Barangay Kagawad, Albunian, 228, 228. Alvarez, 103, 103. Amadeo, 206, 276. Amadeo Jesse, 90, 90. Arca, 513, 513. Atienza, 767, 767. Bandiola, 159, 159. Batilier, 293, 293. Kabalhin, 353, 353. Caballero, 83, 83. Caceres, 103, 103. Kadapan, 47, 47. Cañada, 310, 310. Cardenas, 49, 49. De la Peña, 30, 30. De Leomes, 111, 111. De Naga, 81, 81. Diaz, 165, 165. Domadiego, 240, 240. Eres, 18, 18. Escaran, 15. Espinosa, 94, 94. Eulogio, 80, 80. Francisco, 35, 35. Gargal, 321, 321. Helovea, 425, 425. Gonzaga, 124, 124. Hondana, 118, 118. Halbuena, 21, 21. Yuguan, 130, 130. Laganya, 261, 261. Labadia, 208, 208. Magallanes, 549, 549. Maki, 31, 31. Montaño Erwin, 567, 567. Montaño Kenan, 102, 102. Montaño Rodolfo, 218, 218. Noble, 137, 137. Odon, 64, 64. Oray, 38, 38. Pauyon, 157, 157. Paguntalan, 29, 29. Panaligan, 29, 29. Panila, 44, 44. Pendon, 367, 367. Pineda, 31, 31. Policarpio, 13, 1-3. Polinio, 62,
2. Potestad, 137. 137. Proximo, 64. 64. Prudente, 196. 196. Rojas, 41. 41. Sales, 95. 95. Sanchez, 619. 619. Saison, 45. 45. Sonota Katrina, 541. Uy, 86. 86. Vargas, 22. 22. Vinson, 21. 21. Yap, 291. 291. Yusay, 142. 142. Zamora, 66. 66. Para sa DSKE 2023 election, ini si Tricia Camarines sa Action Radio, Bacolod. Salamat gid kay Tricia sa report dira sa Barangay Tangob. Gamatamat na taga daw kitao na ang resulta sa piniliay sa barangay kag iske. Areglado na ni ang sa masunod naton nga pasudlon ang inisipay didto sa barangay 30. Aber, i-confirm na kung ara na si Cristia Ardiente sa barangay 30. Pasudlon ta ang iya sini report. Wala pagid ka sulod ang bata. Ang bata kina sumulod na no. Ara ng bata no. Ang singkang i-report kay na may partial man. Ang mansilingan may partial man nga report. Dugay-dugay urot-urot na gini siya. Hindi gini magahan kag makumplito naton ang report. Pero alas 12:29 siguro matapos ng inisipay siguro kagahon ay. Alas 4, alas 5, hasta alas 6 magyan yan ikon. Sige-sige pa. Kay kadamo sa mga reklamo, kung may reklamo, untat naman ang isip. Kung may nagaprotesta, untat naman ang isip. Bawa. Ang iban nga mga magagmay gani nga porte kadyutay, wala pa matapos. Labi nining mga mansilingan nga porte sa pagkadako nga mga barangay. Ang singkang airport perte man sa pagkadako nga barangay. Ang takuling kaga subong man ang handumanan. Amoy na mga barangay nga porte sa pagkanabudamo sa nga butante. Pero mind you, ang iban lang nga mga butante da, kuni kalabanan da mga relocate na nga pumuluyo. Ang ila sina nga pagbutar didto pa sa ginhalinan nila nga barangay. Wala pa sila magsaylo dira sa mga barangay sa diin may mga relocation site. Amo na nga gabalik pa ina sila sa mga barangay nga ila ginhalinan kay didto pa ina sila gabutar. Ti kalabanan sa nga aton diri mga relocation site kung ihalinon ka sa imo barangay. Wala pa sila ka pakambyo sa ila residensya. That's why nga matingala kamo nga sa timpo sang eleksyon, mabalik na to sila sa ila ginalinan nga barangay. Kay wala pa sila makaparehistro bago. Di mabalik na sila sa ginalinan nila nga barangay. Las 12:30 na ho, abaw kadasig sang Inoras. O, dire na kita sa report sa Barangay 30 ni Cristia Ardiente sa Barangay 30. Good morning. Good morning, Captain Fred. Ariang Barangay 30 nga final and unofficial result and 7 out of 7 na cluster. Sa Kapitan, si Gutierrez,
1062, 1062, 1062. Tana, 839, 839, 839. Sa mga barangay Tagawad, Adkilan, 517, 517. Carillo, 280, 280, 280. Danoy, 895, 895, 895. De Leon, 396, 396, 396. De Jole, 522, 522, 722. De La Peña, 724, 534, 734. Du, 448, 448, 448. Bumabong, 710, 710, 710. Ibanez, 313, 313, 313. Lamit, 395, 395, 395. Maat, 1,702, 1072, 1,072. Manaay, 713, 713, 713. Marino, 406, 406, 406. Cohalde, 348, 348, 348. Orense, 543, 543, 543. Paguntan, 768, 568, 768. Olivario, 920, 920, 920. Ponce, 338, 338, 338. Realino, 287, 287, 287. Ruiz, 347, 347, 347. Pen, 269, 269, 269. Chodoso, 731, 731, 731. Valderrama, 342, 342, 342. Venus, 151, 151, 151. Ka-action thread, amo pa lang ang aton na mga resulta sa kapitan kag sa barangay Tagawad. Para ini sa 2023 election coverage, ini si action by Argento, una sa balita, una sa aksyon, sa aksyon. Sige lang, abante lang. Oy, alas 12:35 na. Gamat-amat na kipot atong kalimutaw. Sige lang, arangka lang. Butangan tani karon ko ano butangan ko niyo, tukuran ko mata ko para nga daw hindi magkipot. Padayon kita, dire naman kita. Barangay Bata, mayo kay may barangay Bata na Pag sinyas nyo, okay na yun. Kung hindi magsinyas ang aton enforcer, medyo relax man kita dire, no? Ang barangay Bata, dugay-dugay, mayo, no? Magamo na, okay. Si Pate Palumo, ara na sa linya. Pate, good morning. Good morning, Sir Fred. So, yari ko doon subong sa barangay Bata. Kung sabihin na nagapadayan kapon ang counting, but sa siningatiin, no, ng pamatihan natin ang boto ngayara sa percent 295 or cluster
295. Sa Kapitan, Abaring Angelito, 107, 107, 107. Abaring Rimos, 150, 150, 150. Tambason or Tambuson, 123, 123. Sa mga barangay kagawad naman, Abaring Edmer, 70, 70, 70. Abaring Flora, 97, 97. Abdon, 118, 118, 118. Adlaon, 45, 45. Agapay, 49, 49, 49. Alayon, 31, 31, 31. Auhero, 0, 0. Batog, 109, 109, 109. Batik-batik, 177, 177, 177. Binit, 44, 44, 44. Kanyal, 16, 16, 16. Caryon, 13, 13, 13. Casas, 40, 40, 40. 5, 49, 49, 49. Yokita, 29, 29, 29. Discodido, 76, 76, 76. Enima, 18, 18, 18. Espiliego, 38, 38, 38. Esquilia, 8, 8. Kay Gargaseran, 69, 69, 69. Kay Gregas, 35, 35, 35. Isidto, 2, 2. Kay Coach, 99, 99, 99. Lumongyaw or Lumangyaw, 39, 39, 39. Pablo, 78, 78, 78. Pusadas, 57, 57, 57. Quintila, 2, 2. Sinerillos, 18, 18, 18. Civilio, 48, 48, 48. Talaver, 23, 23, 23. Vizcaya, 22, 22. Vistar, 0. Para sa BSK coverage 2023, Inisipate Romely M. Palomo sa Bacolod. Action, Radyo. Action Radio Philippine Standard Time. Las 12:40 na. Barangay Sumag kita. Pag signal karon sang aton dire enforcer. Sigurado na naga-standby ang Barangay Sumag. Ang Barangay Sumag dako man ni nga barangay no. Porte man ni. Kadamo-damo man ni sang mga butante sang Barangay Sumag. Magabot ka sa Barangay Sumag, liko ka patuo, Barangay Punta Taytay na. Kamusta ng Barangay Punta Taytay? Kamusta na ang Barangay Punta Taytay? Oho, dugay-dugay. So'y awon ta naman ang Barangay Punta Taytay.
So yawon taman ang pila ka mga report sa Singkang Airport. Kung ara kamo dira isulod ta na ang report naton para bisan paano matayuyon ta ini. Baw sila kay diyo di makalma. MBC DYRS kilalang bilang Radio Broadcaster of the Year Porte. Okay, diri kita sa Barangay Sumag upod kay Ariel Montino. Ariel, good morning. Please go ahead. Yes, good morning, Captain Fred. Flag naman ka sa Sumag School. So far, sa sa area, sa tama na kaya sa Ariel, paliyog ane ang signal mo, paliyog. Medyo pangita kada maayo gawa nga signal nga mauluatag para maatag nga aton pagdulong sa aton report. Klaro? Sige, sir. Sir, okay. Sige. Nakaplastar ka na da, arangkada da yon para nga daw tahom bala ang signal naton, no? Arana, Ariel, okay na? Okay na. Go ahead. Yes, Action Fred. So, ginahaba ko din no? May harapan lang yan sa 12 sa mga cluster precinct ang nakarin. Sila diya sa result sa canvassing area. So, 12 out of 32 ka-cluster precinct ini Action Fred. So, pagkasigudan natin spong sa barangay kapitan. Carmona Rodney de la Cruz, may haras ang total votes na 1,942, 1,942, 1,942. Ramos Daniel Amante, 1,553, 1,553, 1,553. Sa pagkabarangay Kitawad, Aligada Charme Claridad, 655, 655, 655. Arroyo Rafael Tamon, 253, 256, 253. Aroz Sally Angko, 958, 958, 958. Baha Hector Flor, 1,048, 1048, 1,048. Berganyo Dominador Jr., 631, 631, 631. Borja Abner Hilisanga, 736, 736, 736. Buntalidad Jeneline Cuevas, 775, 775, 775. Callejo Adeli Brillo, 342, 342, 342. Carmona Manuel Jr., 649, 649, 649. Cordova Francis Loren, 1,176, 1176, 1,176. Flores Mark Antiliano, 369, 369, 369. Elon Rogelio Jr. Napilan, 618, 618, 618. Alandoni Natalie Guillen, 1,112, 1112, 1,112. Quezon Chris Paulo Lopez, 721, 721, 721. Tucson Roque Rodrigo, 958, 958, 958. Medina Joaquin Jr. Rodrigo, 1,060, 1060, 1,060. Orapel Paulo Hilisanga, 1,247, 1247, 1,247. Hortales Mariles Lanada, 671, 671, 671. Palma Zalde Padilla, 1,095, 1095, 1,095. Ruiz Jose Flores, 927,
927-927. Saison Jovito Cesar Crisol, 1,745. 1745-1745. Seva Peregrino Cebuan, 229, 229, 229. Tregico John Ray Tumaro, 586, 586, 586. Villando Anthony Okiana, 341, 341, 341. So far, amo pala ng information nga may-ari kita subong action, Fred. Again, amo pala na ang official result ya sa total ka 12 tanan ka cluster precinct out kang 32. So may ara pagid ko ta ginahulat nga sa report sa ilang official result as of this time. Okay. Yes, kaupod mo diri sa Sumag Elementary School para sa BSKE 2023 coverage. Ini si Ariel Montino sa Bacolod. Aksyon Radio. Las 12:47 na. Dugay-dugay. Barangay 39 naman kag barangay 36. Signalan ang ginahulat. Pulo pangatsin na kita sang katugnaw sang panahon. Okay na? Largada na kita? O sige. Gasta pa siya mo niya stop pa. Red light pa. So, pag siling stop, okay. O dugay-dugay. Marangka na si Aksyon dyan. Barangay 39 kag barangay 36. Kagaho na. Mag-arangka na ang mga kabaranggayan na bulugtaw paning iban kay hindi matulugan kay naga-monitor man basta may kandidato kang manugdaog daw hindi ka na matulugan kung hindi pa matapos ang inisipay. Barangay 39, go na. O sige, si Aksyon John Diaz. Action Jan, good morning! Action na Fred, ini ang final and unofficial result para naman sa barangay 39. Para sa pagkabunong barangay, Danoy, Dante, Salosada, 774. 774. Salosada, Jude, 712. 712. 712. Pagkakagawad, Alit Milagros, 536, 536. Barrios Ritzel, 378, 378. Camarite Alan, 520, 520. Kanuday Hore, 276, 276, 276. Caracena Marilu, 172, 172, 172. Carmelo Jesril, 261, 261, 261. De La Vega Vilma, 236, 236, 236. Diaz Maria Rizalina, 720, 720. Paltiquera Rogelio, 393, 393. Fernandez Christopher, 181, 181. Galigao Jane, 81, 81, 81. Gallego Alfredo, 510, 510, 510. Generoso Jose Beverly, 285, 285, 285. Jimenez Robert,
Jimenez Robert, 349. 349. Consay Denicil, 190. 190. Again, i-clarify ko, Action Fred, no? Ang sa Consay, this is not 190, 120. 120. 120. Lambating Christie. 284. 284. Lopez Victor Miguel. 464. 464. Magbanwa Dema. 351. 351. Marañon Manuel III. 161. 161. 161. Sabornay Warlito. 71. 71. Salosada Catalino Jr. 131. 131. Sevillano Paulino Alolor. 487. 487. San Enoch Israel. 223. 223. Swala Edwin. 355. 355. Taokta Sane. 38. 38. Tang Mary Ann. 552. 552. Tanondra Randi. 313. 313. Valderrama Soren. 129. 129. 129. Villanueva Ephraim. 221. 221. Villareza Ruben. 17. 17. Ang Action Fred, resulta sa barangay 39 nga barangay kag Sangguniang Kabataan ako sa barangay elections. Again base mamangkot Action Fred sa kapitan ni si Danoy Dante. Ang iya initial o kumidor initial sa Lusada. Ang iya enkwentro, apelyido naman niya sa Lusada Good. Amo ni siyang incumbent nga barangay captain sa barangay 39. Para sa BSK 2023 ang ka-aksyon nyo, John Diaz sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:54. Hoy, may barangay Punta Taytay. Aber, pamatian tanay ni. Daw kursunada ko ning barangay Punta Taytay, no? Pamatian ta kung anong resulta sa barangay Punta Taytay. Balokang halos tanan gagapapili daw, halos kilala ko ang barangay Punta Taytay. So, pamatian ta ang resulta sini sa barangay Punta Taytay. Okay na? Sige, diri kita. Sa barangay Punta Taytay, upod kay Dodge Salazar. Dodge, good morning. Please go ahead. Yes, Action Fred, mayong aga na. So, hari tagi ako sa barangay Punta Taytay. Of course, polling place FR Flores Elementary, partial and official result as of 12:54 in the morning, Sangguniang Kabataan. So, una-una ton, ang SQ Chairman. 5 plus 30 sa Action Fred ang ato na nga natipon. Okay. Adelia Cyrus, 110. 110. 110. Elio Agan G. Robert, 33. 33. Fiodena Carlagin Ruiz, 95. 95. 95.
Okay, kay Jetson Sai, 133. 133. Okay, action pa sa SK Kagawad, Alvarez Nicole, 86. 86. 86. Anime or Anime, H Boy, 71. 71. 71. Atieda Prince, 59. 59. 59. Ayala Alan Luis, 101. 101. 101. Bautista Andrea, 42. 42. 42. Del Destry Nicole, 40. 40. 40. Coladelia Charles William, 42. 42. 42. De Los Santos Spencer, 131. 131. 131. Divino Dave, 145. 145. 145. Dr. Sel Loren, 37. 37. 37. Donggory Jane May, 25. 25. 25. Elfie Lawrence, 97. 97. 97. Israel Charles Philip, 98. 98. 98. Fernandez Ludiza Kisha, 64. 64. 64. Lopez Ayelia May, 69. 69. 69. Dontayo Razel, 67. 67. 67. Martinez Justin Dale, 146. 146. 146. Matyong Ella, 85. 85. 85. Montaño John Lloyd, 95. 95. 95. Morales Christine, 103. 103. 103. Ramos Hero Ken, 84. 84. 84. John Van Joliot, 100. 100. 100. Topas Chris Paulo, 57. 57. 57. Bilya Lester, 86. 86. 86. Para sa DSTA 2023, Ines Action Group Salazar sa Bacolod, Action Radio. Ang mga ginikanan sa kabataan. Mga kilala ko ng mga ginikanan sa kabataan. No? So, ang mga barangay officials naman, barangay kapitan sa barangay Punta Taytay, itugyan ta na kay Aksyon Rex Cantong. No? Kay dugay-dugay, on minuto na lang mapangot na kita sa takna alauna. So, ang masunod nga maghatag sang impormasyon, lakip na pagbaton sang inyo sini mga report sa halos tanan nga mga presinto sa syudad sa Bacolod plus kung magsulod ang iban nga kabanwahanan kag kasyudaran. Wala untat ini, largada kita hasta mag-aga. Okay na? Alauna gid. Standby na. Kay Aksyon Rex Cantong, magabulo siya sa dili gid lang badugay base kon nagapahuway-huway it nakakatulog abi palihog ko kuhit kay daw iya na ini panahon subong. Tamang pangangampanya para sa barangay at sangguniang kabataan elections 2023. Mahigpit na ipinagbabawal sa sinumang tao, maging siya man ay botante o hindi botante,
kandidato man o hindi kandidato, na mangampanya sa bisperas ng halalan at sa araw ng halalan. Sa panahon naman ng kampanya mula October 19 hanggang 28, 2023, narito ang mga pinagbabawal na election propaganda. Bawal ang kahit anong campaign material, printed man, broadcast. Laman ng lahat ng ating kababayan, wala ng awat. Dahil hindi rin magpapaawat ang mga balita. Nakatutok na ang lahat ng himpilan ng MBC Manila Broadcasting Company, DZRH Radio Nationwide, DZRH TV Nationwide, Aksyon Radio Network, Radyo Natin Network, Love Radio, Yes the Best, at Easy Rock Networks. Kapag may bagong balita, agad-agad naka-broadcast, naka-live agad, on-air at online. MBC Election Coverage. Ang pinakakomprehensibo kapag doon sa balita at impormasyon. Bisan para sa isarat ako, mga buwag niya po, mas tinir ko yan mo, ano ang nakatapos ko, sa ako ng pagluto. At least I have done my obligation. Ang pinakabadasig na pagdulong sa resulta sa Barangay kag Sangguniang Kabataan Elections 2023. Siplatan kang partial and official na resulta sa mga kandidato. Election records na na-download. Kasi inaulang ko lang na semanan. Pero sa mundo, wala pang nabinay nakita na mga kandidato o nagpapili na ari na direct sa area. Kasi kabalo man sila mga medyo delay-delay. Ang BSKE 2023 igadulong sa bilog na puwersa sa Aksyon Radyo Bacolod News and Social Media Team BSKE 2023. Itama ang boto. Boto ang tama ni Aksyon Radyo Bacolod Special Election Coverage. Itama ang boto. Boto ang tama ni Aksyon Radyo Bacolod Special Election Coverage. Mayong aga sa aton sining nga mga kaaksyon na tubtub kita sa tagnalas 4 sining nga aga. Welcome diri sa aton sining nga bantay isipay sa sining mga inuras sa mga kaaksyon ta nga nagabugtaw na. Ang iban nakatulog na, ang iban sini wala pagid katulog, no? Sige, magapangalagad kita tubtub nga matapos ang aton sining nga binutuhay kag isipay sang buto naton mga kakson. Good luck sa mga may mga feedbacks na blang nagdala og congratulations sa inyo kag sa mga way magdaog hindi magdula sang pag-asa, no? Paglaom kay sa sunod naman kung malarga kita gihapon sa aton nga kandidatura sa next election na naman mga kaaksyon, no? Parang siguradong sigurado Itama ang boto. Boto ang tama ni Aksyon Radyo Bacolod Special Election Coverage. Katuanta si Aksyon na Zel Minardo sa aton sining sa area sa sang Barangay Granada. Lantawon ta dito ang area subong sining mga inuras, mga dalagko na nga mga barangays ang halos way pa matapos-tapos, no? Pero ang iban sining nga may mga makinarya siya kay na pa nag-congratulate kag ang iban nag-concede na. Ay, puwerte. O, sige, kantuan ta si Aksyon Zel Minardo, direkta sa Barangay Granada. Aksyon Zel. Action Rex, good morning. Kag sa aton mandra ng mga suki nga tagpalamati, ng mga kagapitanda, kag mga kagawad, bugtaw pa. Bugtaw pa nagdalaog ya, sigurado. Ang nagdalaog ni subong di na magtulog ya. Pero ang nagklapirde, ate nagtulog-tulog na, nagpaway-huway na gawa. Amo gid Action Rex, no kaya wala ko gin palad subong. So te na na, pate pa lang Dodua man lang ni katuig lang pagpungko nila mo, duwa no? Amo gid no retreat, no surrender kami Action Rex.
Daso naman. Na-retret na surrender. No, pero sa mga gaisip, Trisubong, kahit sa may barangay Granada, Action Rex, no, pila ka mga classrooms, recon polling centers, pati kayo pa sa gyapon, no, sa isip sa mga votes, no, sa mga ballots sa Action Rex. Damo No, pa? pero damo, pating iban. No, ang halin sa may Patricia Holmes Elementary School, ay iban sila nga mga ballots, kani bag-o lang nakaabot, which is diri sa may Asuncion Lizares Elementary School, may arasang 31 no ka-voting precinct. Ang sa may Patricia Holmes is anom. So tikotan isipon no ara sa 37, no 37. Pero sa buong aparsya nga nakuha ta kay hindi kita to maka-penetrate no sa may canvassing. Hindi gid makasulod to? Hindi, may baral sila nga kalat Action Rex. Sigari sila sa gym yan, nag-canvassing sa Asuncion Lizares Elementary School. Nabali tatlo sa buong kapresinto. Sini, amo ini ang number 434, precinct number 426, kaga precinct number 424. No, so dara sa mga nagabantay sa resulta, no, sa iladra nga mga manok na Action Rex. No, ilaragata na ni Action Rex no, sa pagkakapitan. Ramos Dindo, 241. 241. Vito Armando, 546. 546. Sa pagkabarangay Kagawad, Agravio Dindo, 202. 202. Alabia Nole, 292. 292. Alunan Raymond, 274. 274. Amador Raymond, 34. Balsera Alkin, 183. 183. Carpen Corazon, 311. 311. Quaicong Rosale, 422. 422. Jackson William, 206. 206. Marine Alien, 104. 104. Montilibanos Sotero, 248. 248. Navarra Odi, 296. 296. Nietes Gerson, 206. 206. Ogatis Marios, 129. 129. Panagsagan Jerry, 175. 175. Parlan Hazaelo, 158. 158. Ramos Geraldine, 232. 232. Ramos Leonardo, 71. 71. Rivera Randy, 105. 105. Salem Jero, 5. Salmurin Jose Benji, 6. Saron Roger, 5. Saison Jose Jr., 176. 176. Silvestre Edelberto, 8. Sombilia Jessup, 173. 173. Talimudao Alvijan, 273. 273. Torre John Bryant Nueva, 72. 72. Ubay Francis Kenneth, 54. 54. Viver